Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon mga boxing fans, sportsman. Dito po para dalhin sa inyong ang isang uh, napakainit na bakbakan ngayong araw ng Martes, uh, ikalabing tatlo ng uh, buwan ng uh, Pebrero. Nako, medyo uh, mga volume dito mga idol at uh, syempre ad ang uh, bakbakan na ito ang headline po. Ang main event ay walang iba kundi po ang kasalukuyang WBO Oriental uh, Bantamweight Champion na si Raymart Gabalio at ang kanyang makakalaban eh ang veteranong veteranong ha, si Five Farob. At ang ating co-main event will be etong si KJ Kataraha against uh, June Blazo. So we have nine fights uh, dito sa event uh, sa event na to and this fight is happening right now uh, dito sa uh, Midas Hotel and Casino sa Pasay. I was supposed to go there kaya lang medyo naging busy tayo mga idol at marami tayong mga ginagawa pero definitely still still, dadalhin natin itong laban na to. So the fight will begin with uh, Randy Tanodra versus uh, Marvin Malunes. Uh, meron tayong mga may kitang undefeated fighters dito. Like uh, I, uh, we have uh, itong si David Santisima, isa sa mga uh, fighting uh, family to. No, David Santisima. Uh, mga idol bukod pa rito. No? Since this fight is happening dito sa Pilipinas, meron pa rin po tayong kababayan na lumalaban sa labas ng bansa. You know? At uh, ito po ay walang iba kundi si Ali Kanyega against Mikyu Watarai. Ito pong laban na to ay ginaganap po at nanagaganap ngayon sa Japan. Although nahirapan lang po tayo makakita kung saan natin mapapanood ang bakbakan. But Ali Kanyega, uh, 10-0 with one draw. Pero meron din ding itong uh, mabigat-bigat na knockout win. Ano, 10-0 with six knockouts, isang draw. Ang kanyang makakalaban ay itong si Mikey Watanabe, uh, this guy is still undefeated, 4 and 0 with two victories by knockout at sana wag naman po mahulog sa kamay ng Hapon itong si Ali Canyega, Ali Canyega this is of course from uh San uh, from Elorde mga idol hindi na lang. Nagsisimula na po at ating ring announcer is etong si Silver Voice mga idol pero bago natin mag bago tayo magpatuloy bago natin dalhin yung mga unang uh, mga laban mo muna, shoutout muna tayo. Uh, thanks, sana umabot-abot yan. Kasi kabog, uh, kayo si Gabali dyan, round 8. Well, mamaya pag-uusapan natin, ihimayin natin kung ano ba yung maaring maging resulta dito sa bakbakan na to. ha ah. uh, Gasol, brother, kamusta? Ayos na ayos lang. Brother Nilo Falyaria, nandito na yung ating mga kaibigan. Good evening, everyone. Uh, watching Sports Manda, maraming salamat brother Nilo Falyaria. Prediction ko tatagal ang laban matitibay mga Thailander. Agree naman na brother pero I don't think Natatagal yung laban na to no? and i think this fight will end via knockout. Uh Alan Cecilia good evening brother Sportsmana watching from Saipan USA. Musta po kayo brother? Sana palagi po kayong good health. Sana manalo si Gabalio. O nga mga idol maraming salamat Alan Cecilia at uh, nawa'y ganun din po iyo kayo at ang iyong pamilya always in good health at uh, laging uh, subaybayan ng ating Panginoon mga idol ano. Magandang hapon pa di, Joseph Albia brother. Kamusta kamusta? Edison Diaz inaabangan ni uh, si Idol Manda, good day bossing, magandang araw, magandang hapon, na uh, Edison Diaz So karamihan sa ating mga tropa ngayon, malamang eh, bumabiyahin na pa uwi kung kayo man po pumapa, pumasok mga idol. Pero bago lahat, nakalimutan ko kung hey Fat Choi, uh, Chinese New Year, eh, naga na po nung nakaraang uh, Sabado mga idol. Pero ito, uh, dire-diretso na, Malunes versus Randy Tanodra, magsisimula na uh, USA, uh, so U.S. up uh, up uh, Uh, Pro-boxing debut po nitong si Randy Tanodra, mga idol. Jose Cabo, good afternoon. Uh, nice to be with you. Maraming salamat. Have a blessed Tuesday po. Maraming salamat, brother Jose Cabo. Uh, shout-out sa iyo dyan, brother Alan Sicilia, at sa kasama mo sa work na si Elmer Delara at engineer Gio Australia. oy mga tropa natin dyan, shout sa inyo. Uh, Renz Marion uh, kianses. sana manalo mga Pinoy. Mananalo mga Pinoy dito definitely dahil karamihan po dito ng lalaban e eh, mga Pilipino ang uh, isa lang pong dalawa lamang po yung uh, Pinoy na hindi na hindi Pinoy dito no I mean uh, itong si Yes uh, Yes si Human Yes Imuhan si Yerken eh, alaga po ito ng Sanman at itong si Five Farob naman yung makakalaban ni Raymart Gabalio uh, Mary Jane Mosqueda ano oras laban ni Gabalio according po di ba sabi sa maglalive po mamaya ang One Sports ng around 7 pm 7 pm po Idol, uh, marere ako mo din kaya laban ni Ali Kanyega. O nga eh, inagahanap ako Brother Ferocious Gaming kung saan ko, ko makikita eh. Uh, hopefully, no, makakita tayo, makahanap tayo. Uh, Reigns, Marion Kianse, shoutout sa iyo at sa kasama mo dyan sa Munting Lupa. Sa Acero Munting Lupa at kasama si, si Dines. Maraming in intro we trust, brother. Uh, good evening, brother. Good afternoon. Uh, Pinoy Boxing, let's go. Ito, simula na po yung unang laban at mainit ang panimula rito nitong si Tanodra, mga idol. Uh, Dexter Cam Cam, magandang hapon na idol and shout out sa'yo. Inaabang ako lagi live mo. Maraming salamat bro. Uh, God bless Richie Ray Mercader. Brother, kamusta? Uh, Abel Reyes, idol ko pa naman si Gabalio. Sana mananalo. Manalo yan brother, mananalo. At uh, kumbaga parang ang laban na to, no? uh, this is a stay uh, busy fight para kay Gabalio. Knowing that itong si Gabalio, eh parang siya na po ang napipisil. Nasusunod na challenge dito kay Jason Maloney. Jason Maloney is the current uh, WBO bantamweight champion at numero uno naman po sa rankings etong si sa WBO etong si uh, Raymart Gabalio. So maganda-ganda ang uh, kinabukasan ng ating mga Filipino fighters knowing na eto na babawi na tayo at babangon na tayo mga idol. Maayong hapon sportsman manda watching here in Mandawi City Cebu si Brother Frankie Calio, Brother Kamusta Richie. Shoutout sa Brother Richie Ray Mercader. Mula sa tabang goleite. Jack Moniero, gusto ko sana manalo si Jack. Kaso yung style ng suntok niya palaging gano'n. Madaling mabasa ng kalaban. Oh. Uh, di ma uh, sana di maruno. Well, idol. 40 years na po itong si Fai Farob. 40 years old na si Fai Farob. And nagpahinga ito na mahaba-haba. Parang nag-semi-retired ito noong 2016. I think, hindi ko lang sigurado kung naglaro sa Muay Thai. 2016, nagpahinga sa pagbo-boxing at bumalik lang po noong 2023 Ayun po yung istorya nitong si Five Farob mga idol 2016 nagpahinga February 26 ang huling laban niya bumalik ng June 2023 at kumuha ng limang sunod-sunod na laban sa nung last year lang 2023 pero sa kanyang uh, limang laban dalawang beses po siyang natalo doon at uh, isang unanimous decision isang technical knockout Ayun nagkape ako nagkape nagkape para aktibo tayo at buhay na buhay mga idol So yun ang storya nito si Five Farob, mga idol although this guy eh masasabi natin na hindi naman hindi naman katigasan nito and also lamang sa height at reach advantage itong si Raymart Gabalio. Mas bata rin po itong si Gabalio. And we are expecting a, a stoppage dito sa laban. Sa ka po nanonood ng laban Pilipinas Live? Uh, Jun Gahob, shout out Raymart Gabalio. Good luck watching from Cebu City. Brother Jun Gahob, kamusta? Paners TV, Paners TV brother, kamusta? At let's go, uh, shout out from uh, Dagupan, Pangasinan. Maraming salamat bro. Isa mo nang malupit na like mga tropa Pips. Maraming salamat si brother uh, in Thor we trust. Parang nagawa ako na bang ano si... Ah, okay. Maraming salamat guys. So, huwag kalimutan na ilike po yung ating live stream. Hindi na po rin po ako nag... Uh, so, hindi ko na rin to sinabay sa ano? Sa Facebook. Uh, Ferocious Gaming. Ay, tanong ko lang uh, kung para uh, para sa'yo sino manana sa laban ni Coriel at Nonchinga. 2. ang gandang laban yan mga idol. And I think ano... Yung nangyari sa laban na yon, medyo naging kaki, medyo naging overconfident itong Sinon Chinga at inabot siya ng isang kanan. Alam natin yung mga style ng mga Mexican fighter, come forward fighter, gusto niyan action, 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 uh, atake, lulusob, babatuhin ka ng mga suntok kahit tinatamaan yan. And that's what happened. Medyo naging overconfident itong Sinon Chinga and he got caught by Coriel. He got dropped in the second round badly immediately parang nagkaroon siya ng few seconds na nawala ng malay mga idol so that is why the referee immediately stopped it pero definitely sa laban na to sa kanilang paghaharap on February 17 mga idol I think nun Chinga, mag-iiba na ng kanyang estilo estilo magiging maingat na to at sa tingin ko mas mataas ang porsyento niyang makuha ang kampiyonato this time. Chris Penaso ay mayong apon uh, sa Tanandian. Maraming sana, sana makabawi tayo, makakabawi tayo. Generous Mabeza, shout out sa iyo. Egay Mabeza sa Daet. Ay, mga padiyo natin duman dyan sa Daet. Shout out sa Indong Gabos. Uh, Romer Retuya, mayong hapon idol mo na sa Bukid non. Predictions of rounds, of, uh, I think siguro um, para sa akin, idol, ha ah? Jose Cabog, under 7, under 7. Alex Alcantara, good afternoon sa iyo, Idol. Nanonood kami ng helper ko habang nagmamaneho. Ingat, brother, sa pagmamaneho, ha? Uh, pangalis ng stress sa traffic. O nga, Idol, kahit saan ka magpunta ngayon, brother, ma-traffic, lalong-lalo lalo na ang EDS. <laughs> Iwasan nyo yan. God bless you, Idol. From Jag Cruz Logistic uh, Tracking Company. Ingat kayo, mga Idol. Panalo na yan. Pinoy sa kalam. Maraming salamat, Dennis Landagan. Uh, Chris Pinaso, tok tok. Uh, <laughs> Oo, oh, oh, gabalyo for the win, sabi ni Engineer uh, Jave. Jave. Uh, 16, maraming salamat Frankie Calio, maganda Idol Maloney, Ver oh, yes, idol Ayun ang inaantay natin, RJ Samson Brother, kamusta, magandang hapon, Kevin TV Channel Boxing, live po na laban nila Yes po, uh, Dexter Camcam Cam, Shoutout sa'yo, at kay uh, Roberto Leonida, maraming salamat Brother Roberto Leonida, shoutout sa'yo Nards Dominguez, shoutout brother Joseph Albia, pa rin nagsimula, nagsisimula na po, first fight 4 uh, rounder bout po ito uh, Between Randy Tanodra and Marvin Malunes Move on na tayo para bukas. Agree, brother. <laughs> oh nga, boss. Uh, mukha official na si Suarez. Oo nga, idol. para meron ako nabalitaan, ano? Mamaya, babalikan ko yan. Sa dami na aking ginagawa, hindi ko na masyadong uh, nahihimay, eh. Oi, shoutout kay Pading Dennis Landagan, duman sa Iriga. Uh, Kamsur, maraming salamat pa, di. Jun Gahob. Salamat sa live mo, idol. Good luck sa pinsa namin, sa Raymart Gabalio. Maraming salamat, brother. Sigurado na yan. Ilista mo na kay Brother Gabalio. Abel Reyes, shout out sa iyo at sa mga taga kaibigan natin taga Abra. Uh, Ramon Navarro, Samba lalaban idol? Dito lang sa Maidas uh, Hotel and Casino sa Pasay. Nerd official vlog, shout out sa iyo idol. Sana panalo si Gabalio, definitely. Uh, sa mo pa mapapanood Boss Manda, BM Solid Vlogs. Shout out sa iyo Brother Batang Mindanao. Isa sa mga nakilala at nakausap natin to si Brother BM Solid Vlogs. Maraming salamat Batang Mindanao. Idol, kung gusto niyo mapanood ng live, i-download nyo lamang po Pilipinas App Live. Magre-register lang po kayo. Nagsisimula na yung laban doon, mga idol. Pero ito, upcoming boxing fight. Upcoming boxing fight. Napaka-importante na to, no? So, hindi lang natin, hindi ko lang nadala. Hindi ko alam kung saan ko napin uh, yung laban ni Ali Kanyega. Pero, pero, eto, February 16, February 16, Jason Mama lalaban against Ricardo Sandoval. Undercard po sila, undercard po sila ng bakbakan uh, sa pagitan po nitong si Joseph Diaz at Jesus uh, Perez Campos. So, ang laban po ay Webes ng gabi sa Estados Unidos. Golden Boy Promotions po ang magdadala. Pero February 17 sa atin, di uh, February 16 sa atin, Biyernes ng umaga. Suportahan po natin si Jason Mama. Suportahan po natin 'yung ating kababayan si Jason Mama. And according po sa odds, times 8 Jason Mamarito. So ang tingin nila, parang talunan na agad yung ating kababayan against dito sa kanyang makakalaban na si uh, Ricardo Sandoval. Ricardo Sandoval, veterano, 23 wins, meron ng dalawang talo. Pero ang knockout nito mga idol, meron itong 16 uh, knockouts So medyo mabigat-bigat para sa ating kababayan pero suporta lang tayo. Uh, uh Jun Gahob, oh, nga, shoutout kay San Jose del Monte Bulacan, sa, yung, sa mga biyanan ni brother Jun Gahob. Prediction mo kay Bernard Torres, babalikan natin yung brother. Uh, Sally Broman, uh, Frelan Sedia, shoutout sa iyo. Uh, kay Alan Barbershop, dyan sa may Batasan Hills, Quezon City, Jenny ma mabesa. Idol Forum sa Bay Hindi, ano yan? Um, 10 rounds, 10 rounds. Hindi ko na ilista, no? 10 rounds po yan. Pes Pinaso, shout sa Pinaso family dyan sa Bohol. Maayong hapon kay Kanin Judy, ha? Uh, Antonio Ilan, maray na hapon, idol. Maray na hapon pa di. Virgil Valencia, AJ Joshua versus Francis. Boss, ang gandang laban yan. Magandang laban yan. At uh, sabi nga po ni uh, Francis Ingano, hindi niya na po hahayaan na mapunta pa sa kamay ng hurado ang laban na to. So, from those words alone, eh, hindi lang indirectly, I mean, indirectly sinabi nitong si uh, Francis Ingano na pababagsakin ng patutulugin niya si Joshua. Rolando Yepes, shout out sa iyo mula sa Tacloban. Uh, Marion Kianse, Gabalio versus Moloni, 100% may pag-asa. Agree, brother. Good PM Boss Manda, Marcelino Brosas, shout out sa iyo. Mandaluyong, maraming salamat, sir. Awi, let's go, Gabalio. Uh, Uh, Gian Zidcoma, good luck Kabalyo, Virgil Valencia, yung kasparin ni Magsayo Boss, may laban. Oo, oh, oh, si ano, uh, Idol may laban. Yeah, may laban si Kataraha ngayon. Ang kalaban dapat ni Kataraha was uh, si J.R. Rakinil, ano, sa Japan dapat gaganapin yun, kaso hindi na tulo'y Pero eto, lalaban, etong si KJ, Kevin James, James Kataraha against Jun Blazo. Maganda-gandang bakbakan din to. Nag-umpisa na ba Idol? Yes po, nag-umpisa na po yung unang laban. At a uh, four-rounder bout lang to uh, between uh, Randy Tanodra and Marvin Malunes. Randy Tanodra hawak po ni Coach Michael Domingo, ang coach din po ni Melvin Jerusalem. Melvin Jerusalem, RR Andales, lalaban po sa kampiyonato sa katapusan ng Marso against the Shigeoka brothers. Uh, Ron, Ronnie Pangu Junior, pwedeng man manood dito sa YouTube. Hindi ko alam Idol kung meron sa YouTube pero kung wala wala magpapalabas niya sa YouTube unless yung channel mismo no yung One Sports Kuya anong oras alas 7 ang sinabi nila pero baka hindi boss ito tinalo ni Martinez Badate hindi sino brother si ang kaas yung Tinalo ni Martinez eh. when did uh, an, an on sa oras sugod dol nagsisimula na brother uh, uh, when did uh, dinagit kaya lang eh, mga preliminaries pa lang Ricardo Sandoval po ba Americanos o Mexican? Ah, that's a good question. Pero uh, American, brother. Amerikano to. Ang uh, talo nito was against David Jimenez na talo siya via majority decision at uh, against Alonso Cejada. Ah, that was way back pa nung pasimula yung career niya. J. Cool TV, kamusta, brother? At shoutout sa Navarro family mula sa Bicol Camsur, Renante Eliorimo. Uh, good PM, shoutout sa El El Yorimo family from Ilang-Ilang Tagig City. Jo Joel Sabilio brother, idol sino na ang Ilyamado? Uh, si Gabalio? May live po ba sa TV? Mamaya ata sa One Sports brother, alas 7. Uh, Nards Dominguez, 4 to 6 rounds lang. Yung madali si Awa. Uh, Sigurado uh, dadali niya si Remark. Ah uh, boss, ano? At siyang kahas uh, maging... ya uh, yeah, yeah. Ay, tama yan, tama yan, idol. Ganyan ang kwentahan. Sa si Jason Mama, times 8. Si Jason Mama, idol eh sa samligas magandang gandang hapon sa iyo brother kamusta rain uh, roniel lagronio shoutout sa iyo mula sa antipolo brother Ay, iko rin japan shoutout thank you very much for tuning in Goldline boy tv idol tanong lang uh, ano lahi ng kalaban ni jason mama americano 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 pero sa tingin uh, pure american kasi yung nakita ko sa sa dito uh, pinanganak ito sa Montclair, Montclair, california pero basis sa parang may halo, 'di ba? Kasi Sandoval eh. Hindi ko lang ma kung anong bloodline. Shoutout kay uh, Rosita uh, Rosita Bros uh, Rosita Brosas, Happy Valentine sayo. Um, uh, Rosita Brosas mula kay Marcelino Brosas. Uh, idol Maayong hapon uh, Ryan and the Fur Babies TV brother, kamusta? At uh, Nilovalyare, ito ang gusto ko sa live uh, idol kahit may ginagawa ako, patuloy ang pakikinig. Maraming salamat brother Nilovalyare. Inarapanes, shout out sa iyo mula sa Iloilo. Ito, no mo matatapos yung round number ano rito? Round 4. Four. four rounders ito. At guys, babalikan ko lang ano yung mga laban na naitanong dito ni uh, Sally Broman, si Bernard Torres. Dahil nga po si Bernard Torres after ng laban ni Jason Mama on February 16, February 17 naman po si Bernard Angelo Torres against Bruce Carrington. Bruce Carrington undefeated 10-0 with 6 knockouts. Kung napanood nyo po yung vlog na ginawa ko uh, highlights para counting makilala natin uh, etong si Bruce Carrington at maikumpara yung laruan ni Bruce Carrington at etong si Bernard Angelo Torres. Hindi nakakapagtaka na dehado tayo. Dehado tayo mga idol. Now If you take a look at that numbers sa usapan na yan, Asa na ba? Yan, ito mga idol. Ang ads, ang ads kay Bernard Torres times 10. times 10.7. Ganun po kalaki. So, from that alone mas tumaas pa po yung porsyento. Parang ang ibinibigay na lamang po nilang porsyento dito kay Bernard Angelo Torres para manalo eh mas mababa pa sa siyam na porsyento against Bruce Carrington. So this is a step up game para kay Bernard Angelo Torres undercard po yan ng bakbakan ni Oshaki Foster versus Abraham Nova. De depensa ni Oshaki Foster yung kanyang uh, WBC Super Featherweight title. Undercard po sila. Part po sila ng main card ng laban. Now, hindi ko lang alam kung papalabas po yan ng libre sa top rank. Mabigat-bigat na kalaban. Oo, delikado tayo. Delikado, mga idol. And I think tama yung sinasabi ng ads na dehadong-dehado tayo. Pagdating sa height at reach, hawak-hawak lahat ni Bruce Carrington. Bruce Shushu Carrington ang advantage. Idol, mas magaling ka pa eh, brother, uh, idol natin yan si Pau Kastche, yung pinaka-ugat eh. Pero maraming salamat, brother, sa pag-recognize. Uh, ginagawa talaga natin yung lahat ng ating uh, magagawa at syempre, uh, kaibigan natin din si, kaibigan natin at tropa natin yan si Pau. Hindi lang nag si Pau kasi nasa Maydas Hotel yan, nanonood at na, na, syempre nakakasama din uh, yung mga fighters na nandoron na lumalaban. Joseph Albia, pade, may panalo na ba na Pinoy? Yeah, so far, puro Pilipino naman dito, pade. At ang unang laban, uh, hindi ko pa nakikita kung ano ang magiging desisyon. But base sa mga glimpse na nakita ko, eh, mukhang mananalo itong si Randy Tanodra. Idol, wag lang mabody chat si Gabalyo kasi yun ang kahinaan niya. Oo nga, imagine yung kumbaga ay yung butas na inexpose uh, ni Champ uh, Nonito Donaire Jr. Body shot yung nakapagpatupi kay Raymar Gabalio. Well, sa isang banda, hindi natin masise kasi medyo nag-star. Na, mas baka maaari na na-starstruck itong si uh, Raymart Gabalio. Masyado niyang nirespeto uh, rin itong si Champ Nonito Donaire but definitely natuto. At uh, nag, ibaden yung laro nitong si si Raymond Gabalio now marami po ang uh, marami po ang bumatiko sa kanyang performance when uh, he fought Michael Bravo diyan sa Ilorde. but there was a problem uh, dito kay Gabalio. meron po siyang injury that time and uh, he, he tried everything ano at uh, masasabi natin it was a great fight. It was a, it was a good test for him. Michael Bravo is Michael Bravo. Napakatigas, napakasolid. Binigyan niya ng magandang rounds etong si um uh, etong si Raymond Gabalio. Idol, anong oras pong ang laban? Nagsisimula na. So papunta na tayo sa round number two. Abu Bakarianon versus Marsolo Pandian, parehas na undefeated. Sila na po yung susunod na laban. Thank you Idol sa info. Welcome anytime. Magtanong lang po kayo. Shoot some question i-highlight po natin yan. Idol Manda, kanino, ka po, uh, kanino po ba maganda tumalpak sa Adrian Correa at si Venati at kay Ray Vargas at Nick Ball? I will go with, ano uh, brother, ha, uh, si Venati Nochinga dito. I will go with si Venati Nochinga. Pero yung kay Ray Vargas against sa uh, Nick Ball, hindi ko pa masyadong nahihimay. Hindi ko pa masyadong nahihimay. Good evening, Nana Nanay! What time uh, ba ni Kabayan Kabalyo? God bless always. Ang sabe mag-start yung main card Uh, bang around 7. So let's say 7 or 8, mga ganun. Uh, Boss Jun TV, shoutout sa sa'yo. Uh, at uh, kay Manoy Benjamin Nogot Sr., maraming salamat brother. Uh, persona ng grata. Idol, anong oras laban ni Kabalyo? Mga 7pm. O, oh, 7pm. Uh, magla ang One Sports. Boss Jun TV present, Manoy. Maraming salamat pa de. Renny Oblad. Pang ilan na po, Idol? Pangalawang laban pa lang. Pangalawang laban pa lang. Support lagi tayo. Support talaga tayo. Mga Idol, ah dejado yung ating uh, mga dalawang kababayan na lalaban lalaban on uh, 16 and 17 ngayong February. Tapos afternoon ang susulod na na Pilipinong lalaban is none other than Dave Apolinario, Dave Apolinario high praise dito etong si Timothy Desert Storm Bradley. Dal na niya that Dave Apolinario is one of those guys na sinasabi ng sinasabi ni Tim Bradley na champion in the making. Nakikita niya IQ level, yung yung power uh, nitong si Dave Apolinario at kung papaanong lumaro. Papaanong lumaro and uh, may laban ito on February 22, Dave Apolinario against Stanis Ongjunta sa Japan po gaganapin yan. Isa lang commentary channel natin sa Mindanao, Cagayan de Oro City, Sports Manda lang. Uh, talaga hindi na magbabagay. Maraming salamat, brother Ryan, the fur babies. Persona ng grata. Shoutout sa iyo dyan, brother. At uh, yung mga kaibigan natin dyan sa Iligan City. Uh, <laughs> Tinakoy Ay! Tatay Jerry, kamusta? Hindi bro, mas, binan, uh, mas, binan uh, mas binantayan niya ang left hook to the head. Kaya, ah, okay. Maraming salamat. Yeah, oo. Kasi kahit saan naman, Tatay Jerry, Tatay Jerry is in the house. Uh, kahit ano naman san tumama talaga no masyadong nag-ingat itong si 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 Raymond Gabalio doon sa left hook hindi ko masyadong napanood hindi ko pa rin masyadong na-review but thank you very much Tatay Jerry nabantayan na mabuti nitong si Raymond Gabalio yung left hook to the head at sa jo unfortunately left hook to the body yung tumama maraming salamat Tatay Jerry Jolas Quinta, hello po Idol, kamusta? Roniel Lagroño, Idol, bakit di ka na noon sa mismong venue sa laban ni Lagavalio? Medyo naging busy ako, Idol. Medyo busy, ang dami kong ginagawa ngayon. Salamat sa reply, Idol. Welcome po, nana nanay. Idol, talaga kita pagdating sa commentary. Very clear mag-discuss. Maraming salamat, sir. Captain Daniel Duarte Duarte, good afternoon sa'yo, brother. Watching from Thailand. Anti Marukoy Academy, salot, sir Manda. Maraming salamat. Si Kuya Nemuel, uh, taga City o ka Idol, taga Mandaluyong, Mandaluyong ako Manila. So ito. Ah, si John John Estrada na yung sumunod na laban, ano? John John Estrada na yung lalaban against Alvin Medura. So, John John Estrada, last sin action ito was uh, dun sa Ilorde last year. Renny Oblad, may nanalo na pong Pinoy Idol. Yes, Idol, kasi since Pinoy versus Pinoy pa yung mga naglalaban. So, yung may natalong Pinoy, pero may nanalong Pinoy. So, eto, John, John Estrada, uh, niya, makakalaban niya itong si Alvin Medura. Itong si John John Estrada is isa sa mga naging ka-sparring partner ito ni, um, ni Marlon Tapalis in preparation kay na Oya Inoue at yung kanyang huling laban against John Himino, uh, sa Paranaque. Eh, that was way back December of 2018. Kasama po doon sa fight card is Carl James Martinez. Ang main card don is si Esnet Domingo. At natalo siya dun against Jan Jimeno. Oh, uh, mas maganda kung pumunta ka to kayo. Oo oh, nga eh. Medyo eto brother. Medyo naging busy. Uh, medyo naging busy lang. Kaya eto na lang ang ginawa natin. <laughs> Maraming salamat Pogi for life. Ha? Isa sa mga kaibigan din natin. Brother, kamusta? Esmael Fedelino. Tapos na ba yung laban ni... Hindi pa. Mamaya pa yung laban ni Gabalio. Later pa. Uh, idol, yan si Idol Malino at uh, sa lahat, lalo na sa kanyang comment. Maraming salamat, sir. Uh, brother, uh, nanananay. nana brother tuloy. Nasanay na. Joseph Achacoso, Good PM Idol. Pang ilan si Gabalio? So far, pangalawang laban pa lang to. Hindi ko lang madetermine kung merong mga uh, na na fight. Kasi supposedly, etong laban ni Jan Jan Estrada eh pang-apat ito pero naging pangalawa na no. Pero kukuha tayo ng mga karagdagang detalye at impormasyon about it. Ah. Don't worry. Uh, idol ilang Pinoy lalaban, Roniel lagronyo puro Pilipino idol ang lalaban dito kasi sa Maida Hotel and Casino ginaganap yung laban and of course uh, this bout eh dinadala po ito nang Viva Promotions, Knuckleheads uh, Boxing Promotions, Sanman Promotions, according po yan sa BoxRec. Right? Idol Bisaya po kayo, Jolas Quintas. As, dito na ako sa Manila, brother eh. Dito na ako sa Manila, ipinanganak. Eh, marunong lang ako magsalita ng Bicol, pero hindi pa ako marunong magsalita ng Bisaya. Kailangan magkita ka tayo bro pag uwi namin bago last week of March. Oh, sure. Sige, Tatay Jerry. O, oh, kita tayo, kita tayo. Uh, sa March. Uh, maraming salamat. Kita tayo pag-uwi mo. Uh, saan pwede mapanood dito sa Amerika ba? Wala akong downloads. Ah, Naruto Pelonye, ang pinakamagandang option is kung makakakuha ka, makakadownload ka ng uh, virtual private network o ang sinasabing VPN na may capability para mapili mo ang uh, location sa Pilipinas, that is the best way. That is the best way. Download ka ng VPN and then change yung uh, IP address mo from US to the Philippines. It will definitely give you the option to download po yung Pilipinas Live app at mapanood yung laban. Naruto Pelonye, ayun po ang magandang option. Happy Rose TV, Good PM, shoutout sa lahat ng mga taga uh, Davao Oriental Gold Company. Uh, Viernes, An-An, uh, Oporto Roslin, and Rose Looc from Kang Asasikihor thanks idol Amping kayo dyan maraming salamat happy rose tv uh, sir jerry shout out eto na yung mga kaibigan natin at uh, henry handayan brother kamusta shout out kay rolando sayongan sa armex oy mga kaibigan natin niya sa armex kamusta uh, boss tanong ko lang bakit bira ang hapon na nakakalaban ni fardo ang sabi bulong-bulungan iniiwasan nila si Fajardo kasi regardless kung lalong-lalo na yung mga possible, mga let's say mga 6 and 0, 7 and 0, 8 and 0, pag si Fajardo ang kalaban mo, alam mo na, ilista mo na. Ilista mo na. So, iniiwasan nila. <laughs> medyo ilag sila, medyo ilag sila. No? So, kung titingnan mo yung mga ibang mga nalalabanan ng mga kababayan natin na especially sa Japan, ano? Uh, Takuma versus ang kahas. Ang kahas ako, brother. Ang kahas ako, 100% Choi B. Uh, J. Krattur Masong. lots anong oras laban ni Gabalio? Sabi mga alas 7. Pero don't worry, nagsisimula na po yung ating mga preliminaries. sa ah. Dan Batalier, Idol, watching uh, with uh, api, Happy Valentine sa'yo, Mrs. Rose Rosal. Mula kay Dan Batalier. Maraming salamat at ingat kayo, John. adapi uh, happy Valentine's uli sa inyo. Salamat sir sa pagbasa Anong oras po laban ni Gabalio. Alas 7. Alas 7 ang nakalagay uh, sa One Sports pero syempre meron pa yung mga adjustments. Let's say give or take mga mga alas 8. Antay lang natin. Antay lang natin. Ken Viper, brother, kamusta? What up, what up? Sportsman, da, maraming salamat sir. Uh, Kuya Nems, uh, dalhin ko si Bros uh, SM sa West, uh, sa West Eastwood Hub para masubukan naman niya. <laughs> maraming salamat, Tatay Jerry. Huh? Uh, Boboy Pron, shoutout watching from Jeddah. Maraming salamat, brother. RRB24, sino na naglalaban ngayon? Ang naglalaban, supposedly, pang-apat na fight ito is Jan Estrada versus Alvin Medura. Nagkakabigaya na, no? So, this bout is scheduled for six. Six nga ba? Pero tama, six rounds ito. Kapitayo, kapitayo mga idol. Alan Sarmiento, listening from San Diego, California. Good luck, Gabali. It's 2 a.m. dito na madaling araw. Good day, Pilipinas. Maraming salamat. Oo oh, nga, alanganing oras. Ano? Batang G, shout out sa'yo pa di. Josefino, tama ba? Josefino Bitana, tagasan si Farobosing Bossing, taga Thailand. Taga Thailand itong mamang to. Roniel Lagroño, idol pabati naman sa ayon. Happy Valentine's ke Jem Estrada. Mula sa iyong mister na si Roniel Log uh, Logroño. Shoutout sa inyo and happy Valentine's Day sa inyong dalawa. sa sanang date niyo mga idol? Uh, watching from Congo, uh, Africa, si Justin Hardy Ditchison. Uh, thank you, brother. Uh, Ismael Fedelino. Idol tapos may hindi pa. main Main event so medyo matagal-tagal. Ayan, uminom um, lang tayo ng tubig. But in the meantime, eto na po, patuloy ang laban. Itong si Janjan Jan Estrada at itong si Medura. But there was a good right hook landed by uh, by Estrada. Uh, But yung ibang mga pinabato dito ni Estrada, parang mga pa-swing lahat eh. Harabas yung ibang mga binabato dito ni Janjan Jan Estrada. And I can say, that some of those punches are not landing. However, kung tumama ayon, may kalalagyan ito. Mario Dasig, nag-umpisa na po ba laban ni Raymart Gabali? Happy Valentine's Idol, Happy Valentine's Then Brother Mario Dasig, hindi pa, no? Uh, meron tayong siyam na fight cards uh, dito sa event na to sa uh, Midas Hotel and Casino sa Pasay. Pangalawang laban pa lamang po tayo. So mag-expect pa tayo ng anim bago yung laban Uh, nitong si Raymart Gabalyo. Ang ating co-main event is the undefeated KJ Katara uh, versus Jun Blazo. So sila po. Uh, Jing Radan, shoutout sa idol. Tingin ko round to lang yung Thailander. Agree. Kasi kung i-research natin, although we can say na yung mga Thai fighter ang first sport nila is Muay Thai. Eh. Yung kickboxing. So solid na mga matitigas itong mga firefighter, fighter. However, etong si Fai Farob is already 40 years old. 40 na to. Mas mababa. Ibig sabihin, mas matangkad at mas mahaba ang galamay ni Gabalio. At etong si Fai Farob, eh, nagpahinga ito ng matagal. 2016, February ang kanyang huling laban. And then bumalik po ng February of 2023 and then kumuha ng, I think that was five fights noong 2023. Yeah, limang laban noong 2023 after magpahinga. After magpahinga ng may uh, mahigit taon. So, lumaban ng limang beses noong 2023. That was last year kung saan isang beses po siyang na technical knockout against Ryoto Owen sa Kurakuin Hall and then natalo siya via unanimous decision against an undefeated Thai fighter. So, yun po yung istorya nito. However, etong si Fai Farob came off from a knockout, uh, from a first round knockout victory against Akafo na Ngamkiaw. <laughs> yun talaga idol, pasensya. Hindi ko alam kung tama yung pagbigkas ko. Pero uh, ngayon, mabigat-bigat yung haharapin ni Fifa in Raymond Gabalio. And I think, I think siguro kung tapusin agad uh, ni Raymond Gabalio itong si Fifa kailangan na niya mag-isip-isip kung panahon na nga ba para magretiro. Ryan Pesino, maray banggi idol, maray na banggi pa di. O nga pala, na, no? banggi na. Dandy TV, nag-start na ba? Nag-start na po sir. Pangalawang laban na po. Pangalawang laban na po. Rachel ah okay. uh, met Hello Sportsman new subscriber po Ganda itong channel mo Walang toxic, walang mayabang Walang pasigaw-sigaw sa itaas Good uh, luck sa channel Maraming salamat uh, Rachel, we met. Hindi ko alam kung tama ah Yung pagbigkas ko sa sa surname mo ah uh, Rachel, pero thank you very much Low blow po Low blow Dito namimilipit Sasakit itong si Janjan Jan Estrada Nagtatatalon siya rito Mukhang nabasag ang pula Uh, dong Tons, shout out sa iyo at sa Carion family. Happy Valentine sa inyo mga brother. Romnick Boxing Sports, brother, kamusta? Magandang gabi, Idol Sports mga uh, Manda. Magandang gabi din, brother. At magandang gabi sa lahat ng mga kaibigan natin na bumabiyahe ngayon pa uwi. Ano? Araw ng Martes, kung isipin natin, alanganing oras, alanganing araw, pero nandirito tayo. Dahil nga po tayo mga Pilipino, eh, nag-aantay ng susunod na Filipino World Champion. Makikita ba natin sa event na to? May posibilidad. Pero meron pa rin po tayong mga Pilipinong lalaban sa kampiyonato. Good evening, Idol Aga. Happy Valentine's watching from Okinawa, brother. Maraming salamat, Aga. At ingat dyan. Idol, anong bansa kalaban ni Gabalio? From Tagig City. From Thailand, brother. From Thailand. From uh, Thep Sati in Thailand. Pero nakatira na to sa Bangkok. Hindi ko lang alam kung anong round na itong laban ni Janjan -Jan Estrada uh, against dito kay Medura. Zaldo Bartolabak, uh, shoutout sa iyo at kay Oming at Atan watching from San Miguel Leyte o oh, yung mga kaibigan natin dyan sa Leyte. Shoutout sa inyo mga idol. Erwin Galicia, ilang laban pa idol para mag-value? Meron pa tayong anim. Anim pa idol, matagal pa. Pero don't worry kasi yung mga line-up nung mga rounds nito eh puro mga six-rounder bouts lang. Six-rounder bouts lang. So isipin natin kung magkakaroon ng bagsakan baka mas mapabilis. Ito, nagpapagpagpa. Itong si Janjan Jan Estrada. Pang-ilan yung laban nila? Pangalawa pa lang to eh. Arsie Jeff, cherry-pick na match lang to or shall we at uh, some point sa stay busy fight. Stay busy fight. Kasi knowing na itong si Raymart Gabalio is currently ranked number one sa WBO Bantamweight Division. So, next in line na siya sa title fight against dito kay Jason Moloney. Eh, si Jason Moloney, ilan ng Pilipino mga ang dinali nito eh, no? Palagi ka mag-live uh, for sports context, a uh, content. Maraming papasok dito na ganap ng sports channel na hindi mga... Maraming salamat, uh, Rachel. Uh, Jerus Babylonia. Sarap buhay ko, idol. nag iiaw iaw, -iaw Maraming salamat, brother. Uh, Jerus uh, Babylonia. Enjoy, enjoy. Enjoy, enjoy dyan. Kalabag, Will Jones. Uh, pang ilan yung laban nila? Pangalawang laban pa lang to. So, meron pa tayong anim na laban bago kay Gabalio. Carlito Bolo, shout out sa iyo at kay Jose Ibanez. Maraming salamat at magandang gabi sa lahat. Eto, balikan natin tong laban. Wala lang po tayo nakikitang rounds. Kung pang ilan na tong round. At antayin ko na lang na umakyat mamaya yung round girl para makita natin. And uh, also, habang uh, pinanonood ko, ini-scan pa din ng mga mata ko kung sino yung mga kakilala ko na nandirito at nanonood. Baka mamaya meron tayong tropa but definitely maingat sila rito. Mahirap din kumuha ng videos dito kasi sa One Sports ang magdadala. End of, uh, end of the round. And I, uh, will uh, we'll need to wait para makita ako kung anong round na. And uh, nakita, para nakita ko dun si ano Uh, at ta ito sa laban ni Gabalio. Mamaya idol magla-live sila sa One uh, One Plus ano. One Sports ata 'yon. One Sports. Uh, Celso Sanchez, salamat sa live boss. Welcome Celso Sanchez. Marvin Ilagan, Filipino ba 'yung kalaban idol? Yes. As if I farob ni Gabalio, hindi idol. Hindi ko na naman nakita 'yung round kung anong round na. Hindi ko na naman nakita 'yung round. Pero so far, puro mga Filipino dito, no? Ang uh, hindi lang Pilipino na lalaban. Is si at itong si Yesuman Yirken. However, Yesuman Yirken is alaga po ito uh, ng, uh, ng Sanman. Napanood na rin natin na lumaban itong si Yirken doon sa uh, Elorde. RJ, walang babagsak ang mga Thailander, matitigas na yan, sanay sila sa bugbogan. Yeah, RJ, sabihin natin, pero kung i-check natin yung record nitong si Five Farob sa kanyang tatlong talo, he's been stopped twice, so, dalawang bes na po siyang napahinto. Parehas na technical knockout. So may possibility talaga na tapusin din ito ni uh, Raymar Gabalio. Jing Radan, shout out sa iyo mula uh, diyan sa Daraga Albay pa di. Shout sa Indo. O nga, mga idol ha, huwag natin kalimutan magla-live commentary tayo on uh, 16. That will be Friday morning. Uh, Jason Mama, lalabanan po itong si Ricardo Sandoval. Dehado po tayo. And then on February 17, Bernard Angelo Torres versus Bruce Carrington. Dehado pa rin tayo mga idol. Pero on February 22, we have Dave, Dave Apolinario versus Tanis on Junta. Dito, medyo liamado tayo. I believe Dave Apolinario will demolish itong si Tanis on Junta. And on February 24, Gerwin ng Kahas mag attempt na maging kauna-una ang Filipino World Champion ngayon 2024 against Takuma Inoue. Makikita rin natin sa aksyon na yan etong si Jonas Sultan against Rico Masuda. So those are the fights that will happen in February uh, sa laban ng ating mga kababayan. Pero meron pa rin po tayong mga events na dadalhin. Ano? Uh, yung laban ni ni um, itong si Bernard Angelo Torres ang main card nila si Chucky Foster versus sa uh, Ibram Nova and then Uh, Edgar Berlanga, February 24, meron din. Ano? A main event. Umaga naman yon Yung laban ni Angkas ay hapon naman. So, marami talagang mga magagandang laban ngayon. Anong oras ang laban mga idol? Ito na Brother Viva Max promotion actually nag-start na po nag na yung fight. Nag-start na yung fight. Pangalawang laban na to. Uh, mga Thailand. Oo. Oh, uh, Jing I agree po idol. Naging champion na... Uh, yan, that's a good question, Virgil Valencia. I forgot to, uh, ano, no? I-mention yan. Si Fifarob has never been a world champion, never been a title challenger. So, may mga nakuha na rin itong regional belts. Uh, itong si uh, Farob namely, yung WBO Oriental uh, Light Flyweight, Uh, Pan-Asian uh, Light Flyweight. So, yun lamang po yung mga nakuhang titulo nitong si Five Farob. Saan pwede na live? Uh, mamaya, Ferocious Gaming Brothers sa uh, One One Sports. Live nila lang alas 7. Daming laban sa February. Agreed, Yomedes Ramos. Kaya samantalahin natin. Suportahan natin yung ating mga kababayan. Idol, may mga mabibigat bang laban mga Pinoy ngayong taon? So far, um, sila pa lang yung na-check nache kung mabuti, no? Since patapos pa lang yung February. Pero meron pa din. Kasi nga, etong si, etong si Mel Pahardo eh, lalaban ito against tanong sa Simsri matagal-tagal na rin, ano? At uh, those are the fights na medyo madadala natin, ano? Masasabi natin na meron ng kalinawan. Pero marami pa rin tayong opportunity dahil yung mga Filipino fighters natin like Christian Araneta, uh, nagaabang, uh, Carl James Martin, mag-aabang na lang tayo kung sino po yung kanilang makakalaban. But Christian Araneta is nag-aantay na lamang po sa mananalo between si Venatino Chinga at itong si Adrian Coriel. IBF uh, light flyweight po yung kanilang paglalabanan. So kung sino yung manalo doon, sino yung manalo, kakalabanin na po nitong si ano si Christian Araneta. Sam idol, sino -sino sa idol sino-sino mga lalaban sa undercard? Salamat. So far idol, I can say na ang mga familiar names para sa inyo, we have Judy Flores, we have uh, KJ Cataraja, Gene Rodrigo. Sila po yung mga ano, yung masasabi nating kilalang pangalan, ano? Medyo kilala natin. Kasabay laban ng Gilas, o oh, nga, eh, sabay ng laban ng Gilas, Virgil Valencia. Perlito Manggalos, uh, replay mo ba agad? Hindi ko alam, Idol. Pagka One Sports, pag One Sports, ang bilis nila makakapirate ka. ah uh, brother Idol, anong oras laban ni Gabalio, boss? ah uh, bong po Idol. Boss Bong, brother, Agripino uh, ba akong Um, let's say siguro mga 8. Kasi magdedepende pa rin sa bilis yung bilis ng pangyayari dito sa mga labanan eh. Kung puro round 1 lang yung mangyayaring knockout so mabilis lang 'to matatapos. Ang pangit imbis o oh, nga ferocious gaming that's true. Ano nakita natin, Canelo Alvarez will be fighting etong si Jermal Charlo. So gustong biktimahin ni ni Canelo Alvarez and Charlo Brothers after kay Jermel si Jermal naman yung kanyang ka makakalaban at ang usap-usapan na susunod itong si Jaime Munguia imbis na Benavides or uh, uh, ang makakalaban eh wala tayong magagawa eh kanina pa yung intro mo, lipat, oh, uh, walang problema, Idol, perfecto, Murillo, walang problema, hindi ako pwedeng mag, uh, hindi mag-intro na mag-intro dito kasi magtititigyan lang tayo sa mata. Kay Raymond Gabalio, ako maraming salamat, Ramil Baldo. Uh, Jerry Senyel, uh, shoutout sa'yo kay Jerry Boy Senyel from Manjuyod, uh, Negros Oriental. O si Kabog Feb, oh, nga, uh, maganda opportunity talaga to sa mga kababayan natin. Uh, sana talaga, no? March 31, March 31, lalaban po RR Andales uh, versus Ginjiro Shigeoka para sa titulo IBF minimum weight na hawak-hawak ni Ginjiro. And then, etong si Melvin Jerusalem, susubukan niya naman sungkitin yung WBC minimum weight title ni Yudai Shigeoka. So, dalawang Shigeoka brothers yung kakalabanin ng ating Pilipinas. You, is World Flyweight Champion, di po ba? minor belt lang uh, nga lang uh, di ko lang sure hindi na niya hawak brother aga kasi kailangan niyang bitawan yon para umangat yung kanyang rankings sa ibang sanctioning body No, so he let's go he, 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 he let go of that belt team kasi meron may plano pa ating uh, kinakasa pero hindi pa nila nilalabas antayin lang natin idol as soon as uh, the fight has been or has been announced by treasure boxing promotion has been posted on their website has been posted by uh, mainstream media Ia-announce natin yan ano latest na ba alam ko may laban si ano eh, si Reggie Sugano pero i will need to double check so eto na no round number 6 na tayo dito 6th uh, and final round ang huling laban ni Reggie Sugano was uh, uh, November of 2023 no so Baka around May or June, baka makakita tayong laban yan. Dodong Vlog, uh, sir, kumpesa na, sir. Yes, uh, Orlando Prajes, uh, kailan ang laban? Ngayon po ang laban na to. Uh, Jinder Raymond Gabali, syempre, matic na yan. Agree, brother. Dandy TV, kahit natalos ni Munguia si Ryder, hindi pa rin uobra. Hindi talaga uobra, brother. Uh, si KJ Catarazzo, nanalo na ba? co event si KJ Catarazzo against sa June Blazo. So maya-maya pa to. Ito parang nahilo rito si Medura. Si Alvin Medura. Tumama yung isa suntok ni Estrada. Estrada. Ito sinusundan niya si Medura. Pero parehas na harabas yung mga itinatapo na suntok. Salamat sa reply. Sam Duquesa. More power and God bless. At uh, shoutout sa yung misis na si Romilin. Maraming salamat sa uh, Sam and Romilin Duquesa. Virgil Valencia Mendez. Uh, may laban din na uh, sa kapwa uh, boss. O oh, nga. Anong oras laban ni Gabalio Anthony Alhas? Maya-maya pa, idol. Maya-maya pa yung laban ni, ano eh. Ni Gabalio. Kasi pangalawang laban pa lang tayo. But don't worry. Uh, um, as soon as magkakaroon tayo ng malino na update, dadali naman din natin yung mga labanan. At uh, kung mabilisan na matapos yung mga laban dito, definitely, mas mapapaaga tayo. Pero in the meantime, sa mga kaibigan kong uh, mga tropa natin dyan na mga mahilig magkape, eto kape tayo idol. Black coffee lang, walang sugar. Para gising na gising. Baka mamaya ala alauna na ng madaling araw pumipihit-pihit pa tayo at hindi makatulog. But in the meantime, eto na po. Sixth and final round against John Estrada and Alvin Medura. It looks like John Estrada is on the verge of winning. Uh, this bout. Kanina tumama uh, yung low blow na bawasan ng puntos uh, etong si uh, Alvin Medura and he got caught dun sa final seconds, a uh, final minute ng round number 5. Tinamaan ni Estrada itong si Medura, medyo nagtatatakbo, parang sumuray ng bahagya. And right now, these two guys are putting it on, wanted to put up a fight, wanted to put up a show dito sa loob ng mga boxing, ng boxing sa loob ng Maidas hotel and casino sa Paranaque, no? Gusto nila magpakitang gilas sa mga boxing fans na nanonood ng live. And I can see there, nakakita ako na si Brother Pau nandurong umukuha ng uh, video ng clips. Mamaya maglalive na yan. End of the round. Jaja Estrada and Alvin Medura na Gaya band At syempre, this is going to be an interesting one. Ah, uh, Elorde versus Sandman yung bakbakan dito. Nagtit hahanap pa ako kung sino yung mga kakilala natin na nandiritot nanonood. <laughs> But anyway, idol sino na sunod na mong live maglalaban? Ah, okay. Ang susunod kong ilalive live uh, magla-live ako on February 16 and that will be on Friday, dahil Jason Mama magiging undercard po ng bakbakan ni Joseph Diaz at Jesus Antonio Perez, so kasama po sila dyan. and according po sa lineup sila si Jason Mama po uh, versus Sandoval ang magiging coming event dito sa palaro ng Golden Boy Promotions. now magandang opportunity to mapapanood natin ng libre dahil nakita at na sa channel sa YouTube channel ng Golden Boy Promotions that Jason that uh, itong uh, Joseph Diaz versus Jesus Perez ipapalabas nila ng libre. Ipapalabas uh, watch on uh, Golden Boy Fight Night on the Zone pero i-check pa rin natin at sana hindi lang yung preliminaries na hanggang dulo rin. Pero kung kayo naman po ay e subscribe sa The Zone, nakasubscribe, mapapanood nyo rin yung laban na to. Sir Manda, hapunan tayo early para oh, tutuloy-tuloy na Hanggang maraming salamat, Jose Cabog. Maraming salamat, brother. Enjoy, enjoy your uh, hapunan. Oy, nako mga kaibigan, mga tropa natin. Mga naghahanda na at nag-aabag na ng hapunan o mga nagpe-prepara pa lang ng hapunan o nakapaghapunan na at uh, meron ng hawak-hawak na bote na malamig. Nako, saktong-sakto. Brother Christian Oxenia, shoutout sa'yo. At maya-maya uh, pa yung laban ni Gabalio right now. This is the second bout and the ring of the winners will be announced by one of our good friends, Silver Voice. Nakita ko na rin si JM doon. So, message ko lang. Winner by, uh, good evening, Brother Giovanni Rago. Meron ba tayo? Meron, Brother Giovanni Rago. Meron, meron. Panalo si Jan, Jan Estrada as expected. And I remember parang, ito, uh, Brother Giovanni Rago, ah, kailangan mo ng VPN, kailangan mo ng VPN and uh, change your location from your location right now to the Philippines. Basta magkaroon ka ng VPN and then download yung Pilipinas Live app. Mag-register ka lang ng email mo, mapapanood mo na yan ng libre mapapanood mo na ng libre. Okay, so ito, panalo po. Congratulations, Janjan Jan Estrada. That was a good right over the top. Yung pinatama And in an uppercut. Some of the highlights right now are being shown. Eto, ay eto na susunod na laban natin. It uh, will be Judy Flores versus Dennis Gaviola. So, maganda-gandang bakbakan to. Hindi lang uh, accurate yung ating uh, numero. Pero I will check dito sa ano. I-check ko sa Sunman. Facebook page para makita ko yung uh, pagkakasunod-sunod ng lineup nila. Kanina nakita ko eh pero alam ko nilista ko to. Ah uh, Randy. Ah yeah, okay, Judy Flores so tama nga ito pala yung pagkakasunod-sunod ano. Judy Flores and then uh, Dennis Gaviola sila na po yung maglalaban and then Gino Rodrigo Yashuman. Yeah, tama pala, tama pala yung ano, tama pala yung lineup na ginagawa. Mali yun dirito sa fight card na pina na sa ta, sa topology. But in the meantime, according po sa may git ang boto. 86% ang naniniwala na tatapusin ng maaga-aga ni Raymond Gabalio etong si Five Farob At uh, ang chance ni Five Farob para tapusin itong si ah uh, Raymond Gabalio eh 6% lamang po sa mga bumoto ang naniniwala pagdating sa decision 7% ang ibinigay kay Gabalio 2% lamang po kay Fife Rob. So yan po uh, Sir, pabati naman ay Oy, kaibigan, kasama, katoto, ka-miyembro uh, at uh, kasama natin dito sa ating live stream lagi si Brother Johani Rago. Brother Johani Rago Happy birthday sa sa'yo. Uh, naway, pagpalain ka ng puong may kapal at uh, makamtan mo kung ano man ang iyong mithiin sa buhay. Laban lang, suporta lang tayo kung ano ang iyong adikain. So long as wala po tayong tinatapakan at patuloy tayong nagbibigay ng respeto at patuloy tayong nagbibigay ng kasiyahan at kaligayahan sa ating mga mahal sa buhay, pagpapalain tayong dire-direcho. Maraming salamat, brother, at uh, happy birthday! Giovanni Rago, isa sa mga kaibigan natin yan. Maraming salamat, brother, and enjoy your day. Enjoy your day, mga idol. Many more birthdays to come. Idol, ano update kay Bornea? Wala pa so far, ano? Wala pa, wala pa, ano? Wala pa tayong nakukuhang update kay Jade Bornea. Aldrich Aggressor uh, One Manda. Agree, brother. Aldrich Mar Official Aggressor. Eh, was because at some point, So we can say that uh, most of the shots are being landed by by uh Janjan Jan Estrada, Neneta Arendain. Idol lagi ako nakasubaybay sa mga live. Shout out kay ad Shout out kay Eduardo Arendain at Nenita Arendain mula sa bagong baryo Caloocan City. Oy mga kaibigan natin diyan sa bagong baryo, shout out sa inyo at maraming salamat sa pag-tune in dito sa Sports Manda lalong-lalo na kay Ma'am Nineta at uh, Sir Eduardo Arendain. O si Kabog Sir, what uh, on Jason Mama, side fearless prediction po. Thanks. Alam mo Idol, that's a good question. So far, hindi ko pa na-check kung ano yung larong kayang ibigay uh, nitong si yung makakalaban ni Jason Mama na si uh, Ricardo Sandoval. But based on the numbers alone, based on the numbers alone, I can say na mahihirapan manalo itong si Jason Mama. Si Jason Mama, ang huling, kailan bang ba huli? Ito, chinecheck ko lang ah, mga idol ah. Ang huling laban, although let's, maganda pa naman, maganda pa din ang record ni Jason Mama. Meron siyang 19 wins, 10 knockouts, at isang talo. At yung kanyang talo was against Sonny Edwards way back 2021. 2021. At kung makita natin yung mabingis uh, mabangis na version ng uh, ng Jason Mama kung makita natin yung Jason Mama na uhaw ano sa kampyonato malaki ang tsansa na makakuha tayo at mak masilat ni Jason Mama itong si Sandoval sa post ni Coach Ernel Fontanilla nakita ko po si si Ar Coach Ernel Fontanilla nagbi-meets dito kay Jason Mama And hopefully hopefully ah uh, manalo tayo. Salamat sir. Welcome po Sir Giovanni Rago, anytime Nel Brian uh, Retiza. Idol anong laban na? So yung next fight will be uh, ah asan ba? Bigla na wala ako ah. Ito binabalikan ko lang mga idol ah. Uh, Judy Flores versus dito kay Dennis Gaviola. May update na ba sa laban eh? Kasi Casimero? Wala pa Idol eh, wala pa. Generos Mabeza, idol pabati na masasawa ko nang gagamot nang paahabang nanonood sa iyo. Ay, at mama Madam Tess Mnyeza, shout out sa uh, Maraming salamat at uh, ginagamot mo yung family brother. <laughs> shout out sa inyo, Maraming salamat. Ha. Uh, idol, good PM. Uh, shout Oy, mga to tropa nating toda dyan sa Angono Rizal. Uh, solid uh, na tropa natin sa Sportsman. Na maraming salamat. Malaki brother Jolog Salian Gali. Naku, mga ganitong oras. Medyo rush R, uh, lagari talaga sa biyahe pagka ganitong oras, mga idol. Mark J. B. Junisio, Shoutout kay Spike na cheatsu namin. Uh, shoutout sa'yo kay Spike. Malaki uh, Mark J. B. Junisio at uh, Aldrich Mar Fischer. Boss, meron po ba update if meron tayo world title? Ah, okay. Meron, brother. Actually, si, si Jonas Sultan, hindi po siya lalaban sa championship fight. Si Jerwin Angkas po yung lalaban on February 24 against Takuma Inoue. Undercard, undercard, part ng undercard po itong si Jonas Sultan against Rico Masuda. Now, after ng laban na yan, meron pa dalawang Pilipinong lalaban sa kampiyonato at sila po ay sina Uh, Melvin Jerusalem at RR Andales. So lalabanan ng dalawa nating kababayan yung magkapatid na Shigeoka brothers sa Japan, Ginjiro at Yudai Shigeoka. Hawak ni Yudai Shigeoka yung WBC minimum weight. Hawak naman ni Ginjiro Shigeoka yung IBF na nasungkit niya kay Mr. Drama King ano, Daniel Valladares. So mabigat-bigat, parehas pong dehado na naman as usual kasi sa championship fight, etong ating mga kababayan, even even po ito si Jerwin ang kastehado pa din. Choi, sorry. <laughs> Matagal-tagal pa ata 2013. Round 4 knockout yan si Farob Mary Jane Mosqueda. Sa akin nga parang under 7 talaga no. Christopher Dela Torre, uh, shout out sa iyo brother. Mula sa Carmen, Davao del Norte, Gabalio by Technical Knockout. Maraming salamat. Ang kaso pala, sorry. Okay lang po, sir. Good luck Acero kay uh, Kag Melvin. Maraming salamat, Oo oh, Nga Smell Fidelino kay El, uh, kay Gringo at uh, kay Acero. At Bautista. magandang gabi, sir. Uh, uh, Idol Man, maraming salamat at magandang gabi din. Bautista at Arrabautista, God bless sa iyo. Ito papunta na tayo sa ating pangatlong laban. We have Judy Flores versus dito kay Dennis Gaviola uh, at itong laban na to. So, nandoon pala si Sir Sean Gibbons. Round number one between Judy Flores at etong si Dennis Gaviola. So far, ang laki dito ni Judy Flores, mga idol. Ano? A good straight jab coming from uh, Judy Flores. Mukhang maganda tong laban na to. Maganda yung kilusan ng dalawa, no? We have Flores versus Gaviola. Aldri, uh, Aldrich uh, more same time, boss, under uh, alam naman natin ng mga taiba, uh, matitibay din ng chinagri brother. Idol, honest uh, opinion mo, sakali na si Casimero laban, tapos sa uh, ang uh, mga kalaban, sino sa tingin mo malaki chance manalo? Siguro yung uh, kung uh, brother honest opinion ko kung makikita natin yung 100% uh, against uh, kay Tapales, maari maging 50-50 yung laban. Maging maging 50-50 yung laban. Kasi parang kung na natin, ilang taon na rin si si Casimero ano? Ilang taon na rin si Casimero and uh, yung version ng Casimero when he fought uh, Zolani Tete, that was his best eh. That was his best eh. And uh, kung iisipin natin eh, parang wala nang kaya pa naman so long as maganda yung team uh, yung, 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 circle yung hawak uh, dito kay kay Casimero para sa labang kay Tapales but, but I think ano you know, kung maging 100% yung Casimero against kay Tapales maganda-ganda laban yan Uh, good evening uh, brother Sportsmanda. Shout out uh, kay Alan Sisila at sa kasama mo sa work na si Gio Australia at Kevin Bautista ng Saipan, USA na nanonood sila ngayon ng live commentary mo. Maraming salamat brother. Uh, Shout kay Gio Australia at Kevin Bautista. Uh, Special 03 sana manalo si kaso, bugbugin niya nung sa oh, para maiinisinaw, 'di eh, ba? <laughs> Pwede naman. Bababa siya. Sandi ka sa Buena. Maray nabanggit abi noy. Pero about uh, ano pa pa di? Lima pa? Kasi like, kapag Sir Manda, can Jerwin uh, knock out this opponent, what do you think po, Sir? Yeah, may possibility, you no? Know? Pero kilala natin na Takuma Inoue, eh, ang style ng fighting ni Takuma Inoue is parang yung mga napaparad mo sa amateur, puntos-puntos, malikot-malikot-malikot, uh, magalaw itong si si Takuma Inoue, no? Hindi naman powerful yung kanya mga binabatong mga suntok. Hindi naman powerful. Alam natin that Jerwin ang kast. Napakatibay naman dirigman nito. And I don't think that Takuma Inoue has the power to take out itong si Jerwin Angkahas. Then on the other hand, I believe that Jerwin Angkahas has the power to take out itong si si Takuma Inoue. We've seen Takuma Inoue got, got get dropped. Like for example, yung laban niya kay kay I forget the name, kay Bornea, kay Jake Bornea, 'di ba? siya doon. Jake Bornea ba or si ano, si Saludar? I forgot ano. Ilan, uh, taon na po ba si kasi mayro uh, ang Sultan nung naglaban sila na tinalo niya si Sultan Boss? Ah, that's a good question, ano? Hindi ko mabalikan na idol. <laughs> Kung ano. Tapalis first, Casimero. Uh, ako, ako Gagapang yan si Tapalis, Erlin Belian. I think Erlin Belian, ano, yung, yung style na gapang na sinasabi, it's because na nakita natin na bumagsak talaga si Tapalis when he got caught ah uh, dito kay na oya way, but that guy eh i think kung maglalaban sila in all honesty maglaban si Casimero regardless kung 100% kay Casimero i would still go with the i will still go with the palace i, the palace. I, I don't think na ano eh na mahihirapan ng maging 100% muli itong si Casimero tamad si kasi mayro magensay nagpipigyan na lang malapit na laban kaya pagdating sa laban hinihingal agad gloves actually no nakakalungkot kasi ako nakita ko with my own two eyes uh, kinakain na lang nung mama skyflakes agaganahan niya si kasi boss pag alam niya magaling ang kalaban dandi tv regardless na brother kasi ang para sa akin parang ganito yan eh idol eh parang sa akin lang ah idol ah correct me if i'm wrong Uh, Romel Gutierrez, Barangay na Bangay, shoutout sa iyo pa Ano, Idol Anticard si Kataraya, coming event. Brother, kasi ganito, regardless kung sino mga kalaban mo mahina o malakas, you should always prepare 100%. Lalong-lalo na sa larangan nila. Kung yung nga pong mga simpleng sports, like let's say tayo, di ba? Lalaban lang tayo sa interbarangay ng basketball eh. Dapat 100% tayo, di ba? diba? It's always like that. I I don't find it an uh, as an excuse na sasabihin na kailangan lang mag-ensayo -e ng 100% pag uh, magaling yung kalaban, no? Hindi hindi ko kinakagat in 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 real uh, real perspective idol. Ah. Hindi hindi sa akin kumaano yung ganun. Oy, that was a good right landed. bagsak yung kalaban ni Judy Flores ano binilangan dito papasok si si Gaviola I got caught undercard ya ko main event ah boss uh, matibay si Tapales kitang-kita na hirap din sino sa kanya obvious na naman na solid pero imagine 10 round na yon ko ah pwedeng decision yeah pero para sa akin idol i don't think i don't think uh, that the fight will happen uh, para sa akin mas maganda na na yun dalawa sila they will go uh, separate ways para dalawa sila yung may parehas na may chance tsansang lumaban muli sa kampeonato ayun ang naiisip ko diyan na idol and uh, it's not hindi hindi sa akin na ano yun na hindi ko nakikita mangyayari yung laban na yun na idol pero yun lang regardless kung sino makakalaban mo, regardless parang tire rin yan eh, pag mag -e exam ka, pag siyempre, di ba, hindi porket na uh, preliminaris or finals, uh, parehas na performance yung ating ginagawa. Pangalan o oh, wala, ang kalaban mo sabihin mo, hindi ka train na maas yan, kaya ang ginagawa ni Casimero sa kalanong gusto na tayo, pag i na kaya, uh, hinihinga na agad. Uh, as nakaraan eh mahirap kasi pag ganyan eh dapat 3 division ka hindi man nagbamaron pero dapat tumawag sa kanya. Agree mo naman brother, that's true. That's true. Hindi mo kailangan talaga magtipid. Hindi ba talaga kailangan magtipid, ano? And uh, nakita natin, pinaflash nila yung mga mga nabibili na land. Also, parang, teka, bakit mo eh, bakit kayo magtitipid, ano? So, kailangan mo na maayos na nutritionist. Kailangan mo na maayos na strength and conditioning coach. Uh, para, nandron, let's say, 100%. 100%. Ayun talaga yung kailangan. Imagine, uh, like for example, let's say, Coach Ernel Fontanilla. Coach Ernel Fontanilla, sobrang hands-on siya yung coach. And then siya na rin po yung nagpe-prepare ng mga pagkain ni Marlon Tapales. Pero, meron pong separate na strength and uh, uh conditioning coach. Itong si Marlon Tapales, nung maglaban sila ni si Nina Oya Inoue, and that is the, the uh, si Quincy Thatcher. Yung hatcher i think hatcher or uh, tatcher i forgot a uh, sequence si hatcher yung uh, strength and conditioning coach so kailangan talaga ganun professionalism talaga di ako naniniwala na uh, ang kalaban ruti routine uh, you know alam natin na naka na di naka uh, sino makakalaban na hindi challenging na hindi siniseryosa ang mga nakakalaban niya like, nga siya yeah that's true brother that's true kailangan din talaga as professionalism regardless ano now if you ito lang mga idol kung iisipin natin habang nagantay tayo ng laban kwentuhan tayo no habang kung iisipin natin ano yung mga fighters like uh, let's say etong si Naoya Inoue Takuma Inoue yung mga fighters from Japan na uh, current world champion yung mga fighters sa America na mga current world champion. baka kung tutuusin, it's less sila sa ano eh, sa social media. They are more focused sa kanilang training, sa kanilang craft, sa kanilang mga ginagawa, no? So siguro mas mas nakaka mas makakabuti rin para 100% yung focus sa training and all. No less muna yung social media kasi hindi naman natin nakikita. Oh, good body shot landed by Judy Flores and the fight has been stopped by the referee. Oh, umayon na si Gaviola. That was a good body shot. eh. Uh, Ramdel Gayana, grabe laki ng katawan niya, uh, uh, kulang sa gabay talaga. Idol, may rematch pala. Yeah, Idol. Meron po sa so, 17 'yon, 17 'yung uh, rematch ni Coriel at Nunchinga. No Pero definitely mag-iingat na rito si Ninongchinga, mga Idol. Nel Brian Retiza, Idol, uh, but ikaw lang po naka sa laban ni Gabalio Ah, that's a good question. Dahil siguro Idol, ano? Uh, karamihan ng mga nagla-live commentary eh nandrron. Nakita ko si Pau kanina palakad-lakad uh, doon sa ano sa sa loob ng Midas Hotel and Casino. Uh, I was supposed to go there then. Dapat pupunta rin ako. Nakita ko na si JM nandrron uh, at uh, yun nga lang eh, masyado akong maraming ginagawa. Natali na ako sa ginagawa ko rito and uh, so I decided na lang na mag-live commentary. Pero kung sakaling kumuha sila ng yeah. Siguro medyo agree brother kailangan na talaga Brother Dandy TV, kailangan na kailangan na kasi 35 na siya eh. So ilang taon na mag-36 is kita mo si Crawford, 36 na. At Et, eto, ano ngayon yung mga gusto niya? Si Crawford, ang ang kaibahan lang kasi mga idol kasi Crawford still undefeated. He has the voice. He has the capability to call out any opponent for big money fight. So si Crawford, sa tingin ko, a fight isang laban, dalawang laban, so long as malaki yung premyo, baka magri na tong mamang to eh. That is why he kept on calling Canelo Alvarez. Canelo Alvarez siya ang cash cow ngayon sa boxing. is Still, Canelo Alvarez pa rin ang face ng boxing ngayon. So, kaya si Crawford nagaantay na rin. Kita mo nga supposedly, uh, Ennis is nandiyan Ennis has been elevated as, a, uh, the, as the full uh, IBF welterweight champion pero hindi pinapansin ni, ni Crawford, di ba? Because Crawford, nakatingin na rin sa ibang mga boxingero, especially Canelo Alvarez, big money fight. ay ang habol. May na po ba si Magsayo? Wala pa, sir. Wala pa po. Uh, mahirap ikumpara si Casimero sa ibang fighter like Crawford. May A-team, isa pa, may disiplina. Agree din, idol. Agree din. That's true. Iba rin yun. Like Manny should learn uh, yeah, uh, something recovery. Agree, brother. Six-round stoppages parehas tayo, brother Christopher. Basta sa akin, under 7. Uh, all in one si Jason, pati conditioning, uh, ay yung, walang professional strength. Kasi napaka-importante rin mga idol na yung coach mo is someone that you respect para pag sinabi ng coach mo, tara, bangon tayo ng ganitong oras, magti-training tayo. It's always like that. Although hindi ko rin naman alam kung ano yung naging training regimen nila, but based on what we've seen, di ba, nakakapanghinayang. So si Crawford versus Canelo or Crawford versus Jermal that that will be a good uh, good fight a special training yan babalik uh, yan si coach ni naniniwala ako nakaya pa well brother kung alam mo yung naging istorya ah, at i don't think that coach nonoy neri babalik pa diyan no Hari! good evening good evening mahal bat bago yung name mo sa youtube party na <laughs> good evening mahal advance happy valentines Uh, Shoutout kay Gerald Dungguan. Uh, mula sa Rizal, uh, Benny De Leon, brother, kamusta sa akin, idol? Uh, na naiba talaga si Inaway. Agree, brother. Oh, one of the unique fighters na nandirito sa atin ngayon, na nabubuhay sa atin ngayon. So, uh, samantalahin natin yung pagkakataon na makita at mapanood itong mamang ito na lumaban. Ano? Of course, kung nakita natin at na, nalulungkot tayo dahil ina ng Pilipino ang uh, dinali nitong sina Oya Inoue. But in the meantime, if you are really uh, isang tunay na boxing fan, regardless regardless ng ating pinapanigan, ng ating kinakampihan, di ba? Uh, samantalahin natin yung pagkakataon na masabi natin na eh, nandoon tayo sa ira nung nakita natin ang prime na na, na Oya Inoue. Nandoon tayo uh, sa ira na ano po update kay Kataraha Idol Andrew Biasala? Brother, co main event. So medyo matagal-tagal pa. Medyo matagal-tagal pa. So, op pangatlong laban pa lang po, katatapos pa lamang. So meron pa tayong lima. Dapat kahit na walang laban nagtitraining pa din dah, kapag may laban na hita mo nangyari sa last fight wala mang isa strategy ah. ang training na rin mabaklasan ng titulo. Does it mean idol na walang respeto si John Rael kay Jason? Hindi naman sa ganon hindi naman sa ganun, hindi hindi natin alam kung ano yung nangyayari kasi napaka-importante pa rin na, like for example, uh, Jambalaya, hindi ko naman sinabi na walang respeto, pero mas maganda yung pang tipong ganun ang, ang, ano, ang, ang relationship ng coach at saka ng trainer, at saka ng, ng fighter niya. So, uh, sana, <laughs> Aram Delgayana. Next, supportive si Madam Nga eh, Andrew Biasala dandi uh, Dandy TV, kung sino ano yung ang alam ko kasi eh, si Kuya Lods, uh, all in one, pare, tipid lang ang kaltas. Uh, Ramdel Gaya na sana. Uh, sana kita ako, mahirap talunin si Naoya sa totoo. Talaga brother, that's true. Ay, bang, bilis sa pa kay Inoue, iba yung timing ni Inoy Iba yung timing, although nandurun din yung, ah, nandurun, iba, iba rin naman yung power ni Pacquiao. Eh, it was just uh, fortunate lang si Inoy kasi hindi sila nagkasabay doon ni Pacquiao sa Super Bantamweight Division. At uh, kumbaga samantalahin natin. Kumbaga sa ngayon, so far masasabi ko, ang uh, mabigat-bigat na makakalaban lang ni Naoya Inoue sa super Superbantamweight division will be or is no other than itong si Muradion Akmadaliev. Other than that, wala pa. Wala pa ako nakikita pwedeng tumalo. So coming up next will be itong si uh, Rodrigo, Gino Rodrigo and Laurente. Uh, sila yung maglalaba maglalaban 26 years old versus 38 years old so medyo mabigat-bigat. Idol, uh, hindi mabigyan ng pagkakas si meron, ah, oo nga, idol. Kailangan, sa, sa tingin ko, pagka uh, pag uh, nagkaroon ng pagkakataon na mag, ma, may maayos na team, maganda training na kasi meron, a fight or two, babangon yan. Tansky TV official brother, kamusta? Shoutout sa'yo. wag na sumali tipong gano'n. Ano yan? hindi eh, ko alam sinasabi mo, brother. Ah. Gino Rodrigo. Ito na pa pinapakilala. Kalaman TV, brother. Uh, start na po ya. Yeah. Gino Rodrigo uh, versus... Asan na ba yung aking... Ano? Asan na ba yung aking... Uh, details dito. So, pang-apat na laban na tayo, Gino Rodrigo versus Monico Laurente. And then after nito, we have uh, one, two, three, three more fights pa bago yung ating co-main event. So, mabilis-bilis na lamang to. Iwasan na ni Jason na social media hanggang ngayon. Panay pa rin salita sa mga maninang iba. Ramdel Goyena. Kaya nga, napaka-importante is respect. Respect pa rin talaga, idol. ah uh, nga nung ihatag man nila uban ng trabaho, nag-ihatag nila ni Igso on Arman. total, wala pa man sila mapil din mag-train nila kahon. Hindi ko pa pasensya, brother Susan Maulas, ha? Sino panalo? So far ito, magbibigay lang tayo ng update. Randy Tanodra panalo kanina via decision. And then yung pangalawang laban, we have itong uh, si Jan Jan Estrada winning via unanimous decision. Third fight natin dito, Judy Flores panalo via uh, technical knockout. And right now we have Gino Rodrigo versus Monico uh, Laurente. Uh, mag-training kayo ng sarili nyo kapatid. Huwag nyo pakialaman na magkapatid. Hindi ko alam. Wala namang sinasabing nangingi alam dito. We're just giving some uh, options. And besides, hindi ka rin naman namin pinapakialaman na idol. We're talking about kung ano yung mga, yung mga dapat nakikita namin na pwede. Kasi everyone is entitled uh, don sa kanilang opinion so long as it makes sense. Now, if it doesn't make sense, eh, mas magandang hindi na sabihin. Eh, napag-uusapan total boxing po ang pinag-uusapan, Brusele. Ngayon, kung ikaw is, uh, ito mga brother, ah, uh, para sa akin lang. Ah. Uh. If you are a true boxing fan, eh, kung tunay kang boxing fan, hindi ka casual fan. Kasi pag sinasabi natin casual fan, yan lang yung mga fan na sinasabi na porkit uh, naging, naging boxing fan ka lang because dahil sa taong to na nakita mo, na nakilala mo. And then, kung, kung sino yung mga uh, ibang mga fighters eh, hindi mo na nirerespeto hindi mo na binibigyan ng credibility bilang isang boksingero di ba yan ang mga ano yan ang mga casual boxing fans pero yung mga solid na boxing fans regardless po kung sino yan nanduro yung respeto nang yung paggalang uh, maayos naman daw ang training cup at team nila idol di pa naman daw natatalo eh well that's true ang tanong is es uh, ang sabi nila eh mga nag-iibang komento eh nanalo din ba? 'Di ba? Sana matuloy yung Casimero tapales talaga para kung sakali papatumba ni Casimero sa Tapalis, may kumpara natin. Well, I think brother uh, Dandy TV ah, isa to sa mga napakaimportante ah, sa boxing. Hindi po pwede. O oh, para sa akin, hindi ako naniniwala sa triangle theory. Like for example, let's say, Naoya Inoue, tinalo si Marlon Tapales. o oh, sa 10th round, 'di ba? Ngayon, if kunwari maglaban si Casimero and then Tapales, and then talunin ni Casimero si si Tapales in the 4th round. So does that mean na mas magaling si Casimero kay Inoue? Na pag naglaban sila. So hindi po gano'n 'yon, hindi po wala pong triangle theory na gano'n. Ah, uh, talunin niyo muna si Alas. Uh, casual Fanto, naniniwala ako Casual Fanto. Ah, uh, Kalaman TV, bro, ilan na ba yung bongbenta? Uh, event? brother, pangat pangapat apat pa lang 'to. Next fight ni Suarez, idol, medyo mabigat-bigat. Alam ko no, yung yung, yung laban na uh, ni Charlie Suarez. Yung wala pa rin akong nakukuhang ano eh, impormasyon sa ano eh. Kay ano, kay kay ano, ay, ah, ito, nagloko yung, yung ano nila, yung live nila, sorry. Eh, oo, oh, Tepora, kaya kay Kasi marami siyang, ay, agree, brother, on his side. ah uh, maayos naman daw ang training camp nila. <laughs> Hindi na nga pwede. Uh, mga bulag na fans kasi Casimero, mga lahat. <laughs> ah uh, kapapasok lang, what time ang laban ni Idol Gabali? And just vlog. So far, ito pang apat na laban na tayo. No? So meron pa tayong uh, tatlong laban after nito bago yung kay, kay, kay Kataraha. Salamat sa tugon. Maraming salamat, brother. Uh, ang sarap-sarap pag-usapan ng boxing tapos nagsisingin ng negative comment. Yeah, Idol, that's true. That's true, brother. Kasi napaka-importante na malinaw at maayos yung palitan yung healthy conversation natin. Kasi dito sa akin, mga Idol sa totoo lang, like for example, si Kuyang Joseph. Si Kuyang Joseph, dumadalaw rin dito yan at kilala natin si Kuyang Joseph. Kuyang Joseph is masasabi natin kung merong uh, presidente ang mga fans ni Casimero yan ang nangunguna. Pero bumibisita rito and I respect him alat. Nandoon din po ang respeto uh, uh, niya sa akin mga idol which is napaka-importante kasi alam natin alam natin na ang importante rito sa mundo ng boxing lalong-lalong na dito sa Pilipinas ay eh napakaliit lamang po same face ang nakikita natin. Tayo-tayo tayot, kayo-kayo ang magkikita dyan. Siguro, Nards Dominguez, ang main event, let's say, alas 8. Kayo na nga nag-casual dahil uh, wala, walang walang nagsasabi rito na hindi nagrespeto kay Casimero. Walang walang nagsasabi. Ikaw lang nagsasabi niyan. We respect him as a fighter. Ikaw lang yung nagbibigay ng informasyon na hindi, Brosele. Ikaw lang ang hindi, ikaw lang ang nag-iisip niyan. Oo. Oh, oh in as a matter of fact, as a matter of fact, ha, nung laban niya, Brother Bruselas, sasabihin ko lang sa'yo, brother, ha, nung laban niya sa Okada, nandurun na ako, nag-interview pa ako, nanduro na ako sa loob ng room. Nanduro na ako sa loob ng room, ikaw nasa angka. ba? Diba? So, hindi mo pwedeng isingit yung mga ganyang bagay na walang katuturan at walang katotohanan. Oo. Ah, sarado utak ng mga fans, eh, kitang-kita naman ang talent support. Uh, eh? Panalo na nga yan. Itinigil lang ng referee. Ginagamit. Ayoko makipagtalo sa ano, idol. Uh, respeto na sinasabi mo. Oh, wag ka uh, Wala naman po masama magbigay na. Oh, yeah, that's true. Kasi ando na po talaga nagkakaroon talaga ng pagkukulang in terms. sa need talaga ng condition niya. Yeah, that's true. Ito, Brother Bruselli, ah, na-interview at natanong ko pa si Jason Casimero. Ano yung kailangan nilang i-improve after nung laban nila? kay kay Filipo Sinji Tumba. Oh, ano sinagot sa akin ni Jason kasi meron dun sa interview. Sinagot nila, kailangan nilang improve yung kanilang conditioning. Ah. Oh. Yes, Idol, agree din ako sa iyo. Triangle, ya yeah. yung interest na hype lang. Yeah, that, that's true. Pero para sa akin, Idol, mas maganda na wag na silang maglaban para, hindi na silang maglaban para dalawa sila. ah uh, meron silang dalawa yung kakarera doon papunta sa taas eh. Kayo ang casual. <laughs> Ewan ko. <laughs> uh, uh, Nag-start na hindi pa. Ma mabahin TV. Later pa. Oo, pang-apat palaban pa lang tayo. Casual lang talaga. Well, hindi kilala. Oo nga eh. Si Kishan nga. Uh. That's true. Nats uh, Dominguez, shoutout sa iyo idol. Oo nga, parehas tayo. Uh, under seven under ako, brother. Oh, kita mo na yung uh, ganitong litanya oh. Talunin niyo muna bago mag-suggest na palitan si Jason. Sabihin mo yan kay ano, kay Masayuki Ito. <laughs> Sabihin mo kay Masayuki Ito, ang <laughs> prosele. Oh, <Brucelle. laughs> si Masayuki Ito ang promoter ni Casimero. Siya ang uh, mahawak kay Casimero. Siya na rin ang na nagsabi na hindi papalitan ko 'di magdadagdag ng coach. Sige nga, ikaw magsabi. Sa mapapanood ng uh, laban ni Cavallo Jupon vs brother. Uh, nandito ka sa Pilipinas, bro? Kung nandito ka sa Pilipinas, uh, download mo lang yung Pilipinas Live app, mag-register ka lang. Mga haters ni Casimero, mga batayan ni SB. Well, siguro hindi naman din, ano, may mga kanya-kanya rin, pero yung mga negative things na if if uh, between SB and, and Casimero, labas ako doon mga idol. What we're talking about right now is yung boxing in general. Oo nga eh, that's why we shared opinions and give ideas. Yeah, that's true, brother. Totoo yan, no Kabog. Boss, uh, shoutout dyan kay Ronald Masion uh, sa lugar ni Gabalio dyan sa Polo Molok, South Cotabato. Maraming salamat, brother, at uh, good luck sa ating kababayan. Uh, basta na lang kasi mapag-comment yung mga tao na wala naman sa larangan yung mga taong basura. Genial TV. Mayabang kasi si Casimero. Well, brother, Richard Cimina, Casimero um, isa yan sa kanyang ano eh, alter ego niya yan, brother. Alter ego, which means na it's part of his marketing strategy. Ganyan si Casimero. Pero kung makausap mo yan, makasama mo yan, mabait yeah. yan. Maayos kausap yan, brother. And I can say na medyo mas, mas nakaka, ano yan, kesa kay Jason. Naglaban na ba, boss? Noel Deve uh, Vinci uh, Brinyes. So far, pang-apat na laban pa lang to, brother. Bro, i-block mo na lang si Brusele. Puro walang, oh, nga eh. Kaya, <laughs> nga. Ayaan mo na lang, brother. Uh, ganda gabi, idol. Romeo Kudia, brother. kumusta? Ah, uh, At, uh, tapos na ata yung laban. Tapos na yung laban. Talo si Monico Laurente. No? Technical knockout, I think. Okay, uh, okay, Gabalian. O oh, nga, brother, that's true. So, hopefully after nito, no? Yung laban, kung manalo and I think naman talaga mananalo si Raymart Gabalyo, eh ang susunod na sana, eh itong laban niya kay Jason Maloney, Jason Maloney the current WBO Bantamweight Champion at numero uno na, number one siya na po ang nakasunod doon sa tuktok at kumakakalabit-kalabit penge dito kay uh, Jason Maloney para sa kampiyonato at sana within this year uh, naging proof naman idol nga, siningal kayo Guni Uh, singlot singlet po ata yan. O oh, nga, Tansky TV official. Uh, unawaan nyo naman ang damdamin ng magkapatid. Bugbog na si Oguni. Masama ang loob ng magkapatid dahil dinaya sila. Kasi merverse versus Oguni trilogy. Ikaw na kaya ang pumalit. Anong brother, hindi ko hindi ko papalitan yung mga ganyan. Kasi hindi ko naman linyada yan eh. Uh, I'm giving just honest opinion now. Kung hindi mo kaya kung nasasaktan ka, idol, huwag ka na rito. <laughs> we're saying honest opinion. Honest opinion. Pero kung nasasaktan ka at natatapakan ka, huwag ka na dito. Malambot ka masyado. O nga eh. O nga, mamaya. I Agapito, solidad. Bakit pinagtataan ka si Meron Tapalis? O nga, sa tingin ko, hindi naman mangyayari yan, brother. Di mangyayari yan. Hindi mangyayari yan. Mm -hmm. Uh, respect each other's opinion kasi just because we have different way, no, emati, na agad yung kabila, hirap paliwan agad. Yeah, I agree, that's true. Sarado, sarado kasi yung utak, brother. Ano in we trust. ah uh, kapanood ba ng live? ah uh, Arnel Aboy, brother, ang pinaka-best option. Mag-download ka ng ano eh, ng, ng VPN, tapos change it to Philippines, download Filip Philippines live, yun na lang binaka. Utak, -ta uh, ah, uh, I'm sure ang galawang bara-bara, wala kasing alam na techni uh, technical ng mga boxer natin. Kunin sana muli si Memo Heredia kahit hindi na tanggalin si Jason. Antonio Alas, may possibility naman kaya lang kung napanood nyo yung istorya, no? medyo hindi maganda yung relasyon. Uh, parang nag nagkaroon din na galit din itong si Memo Heredia dito sa Casimero, Casimero Brothers. Laban na ba, Idol? Yes po, naglalaban na. So, papunta na tayo sa panglimang laban. At ang ating susunod na laban will be yes, si Muhan Yirkan versus Brian Makamay. Ito po yung kanilang labanan eh, sa 140 pound division. Boss, a shoutout uh, kay Ginnalyn Enar na cellphone sa tabi. oy Madam, uh, Ginnalyn Enar, shoutout sa'yo at uh, happy Valentine's Day daw, sabi ni Ginel TV. <laughs> Asentado naman. Yes, brother, kamusta? Uh, meron pa tayong tatlong laban pa bago yung kay KJ Cataraja and then yung kay Gabalio na. Uh, Ron Lim, nako idol, ang hirap tansyahin ngayon, ano? Kasi ilang rounds ba to? Six, four, six. So that's a total of ten, sixteen rounds. So let's say, siguro mga alas otso, alas otso pasado. Ah, uh, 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 itinigil ang laban ko talo sana idol mo kay Uguni. Mang uh, Bobola TV brother kamusta? Si May Weather tinalo si Aton na mas maraming rounds kumpara kay Pacman pero nung nagarap sila. Agree brother. That's true. Ayun uh, ayun talaga yung uh, sinasabi nating uh, hindi totoo yung mga triangle jury So, kung i-compare natin yung performance ni Pacquiao kay Aton May Weather took 10 uh, rounds, I think, bago tapusin si Aton and uh, Pacquiao dalawang rounds lang pero nang laban sila di ba iba rin uh, Junior dapat pag-usapan si Gabalio agree brother that's true pwede tumaya sa laban Al Al bros parang wala ako makita hindi ko alam hindi kasi ako hindi din ako tumataya eh uh, stories from the bible taga Thailand Thailand daw oh. Thai fighter to Raymond Morada shout sa iyo mula sa Maasin City Southern Leyte brother kamusta uh, pinag Oh, uh, wala naman uh, kayo mapapala dyan. Agree naman, brother. ah uh, magtanim ka lang ng sili. So we trust good vibes lang, mga good vibes lang talaga, mga brother. ah uh, like a Erasmus, aroga ka kaya na po na sa nilambuti na. <laughs> like <I> rest... a Erasmus. <laughs> Ayo pa kaman eh. uh, Miller Mix Vlog, uh, shoutout sa'yo brother at kamusta, kamusta Miller Mix Vlog. Ito, papunta na tayo sa ating ikalimang laban and this is about scheduled for six. Uh, Yesimuhan, year can. Yerkan ang maglalaban at ito po ay hawak ng uh, uh, Sunman Sanman Idol. Ang lupit nitong mamanto na nakita ko na to lumaban at uh, Eric Tolyosa sa Grand Volume. Brian Makamay, maganda laban to. Uh, Shoutout sa Miller Mix Vlog. At uh, uh, brother, ano, Pilipinas Live App. Pilipinas Live App lang. Pero mamaya ilalive ito ng 7 o'clock sa ano sa One Sports sabi nila. Kung ito ni uh, Paul Butler baka matalo pa siya doon. Oo, hindi rin natin masabi kasi ang hirap din magbigay ng prediction ano doon sa laban na 'yon. But anyway, Romeo Mecton ang totoong pagyayabang yung hindi mo nagawa from Bukid Agree brother, that's true. Ba gusto yata ng libre ah. ah. support na lang natin. Agree brother, that's the best thing that we can do. Kahit sino pa yan, lalaban sa ibang bansa kahit na sa puso natin at sa isip natin alam natin na dihadong dihado na malabong manalo pero suporta pa rin tayo ayan ang pusong Pilipino ba diba? support na lang natin na kanya-kanyang style lang kasi yan agree brother nila maraming viewers ngayon press the like button o nga mga idol press the like vote button pero ito yung botohan mahigit almost 800 votes 86% solid ang nagsasabi na tatapusin ni Raymond Gabalio itong si Farob 6% lang ang naniniwala na makakasilat itong si Five Farob pero pagdating sa sa decision ay Raymart Gabali 7% 2% lang kay Five Farob. Wala pa po bang ianon uh, versus pad, pad wala pa. Eh. Wala pa. Susunod pa rito, susunod pa rito. Ah uh, shoutout sayo, uh, shoutout kay Miller Mix Vlog at sa giliano family. Ah uh, idol meron bang live, meron sa Pilipinas live pero magla live din na 7 sa One Sports. Gerardo uh, Leopardas. Uh, welcome, brother, Ginel TV. Uh, Ginel, Ginel TV, no? Jem Artulop, ayun tapos na may laban ni Abu Bakar Rayanon. Hindi pa. Susunod pa lang dito. Uh, idol, kailangan talaga niya Kondisyon yung coach para magbalik ang bagsik niya. Agree, brother. 100% yan. Shout uh, Shoutout kay Marlon Ganzon mula sa Olongapo, po, Irab. Uh, don't think negative ba ba kami if Box. boxing. I should accept all improved. Agree, brother yung mga criticism as as a, as a boxer mas mainam na tanggapin mo yan at himayin mo kasi kumbaga tayo pag tayo nananalamin hindi natin nakikita kung ano yung pagkakamali natin pero yung mga tao na inaabangan tayo at sumusuporta nagmamahal sa atin sila yung nakakakita ng kakulangan natin at pag at uh, pagkakamali natin it's always better to listen kaya nga meron tayong dalawang tenga para dalawang beses tayo makikinig kaysa isang beses lang tayo magsalita di ba Gusto ko mapanood uh, yanon eh uh, Tulog pwede idol pwede download mo lang Pilipinas Live app announcer downloads hindi si Bagay Bosses eh <laughs> uh, Ferminio Thank you idol welcome Miller Mix vlog uh, Eric Balce shout out uh, kay Mama Helen Balce malaki Ericson ah kay, uh, uh, kay Ma'am Helen Balce Enjoy eating po. Maraming salamat. Hindi pa. Hindi pa. Susunod pa rito yung kay Abu Bakar. Filoso po. Kay Farah ba ko ba knockout? Pwede rin, idol. Pwede rin yan. Kaso maliit yung chance para sa akin. 40 na si Fai Farob eh. Ramilito Wagdos. Later pa. Gabal Gabalio versus Mag... <laughs> Joseph Bragat. Idol, bugbog si Kanyega. Ah, si Kanyega. Teka, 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 teka. Sandali at ano na ba ang laban? Abogbog? Ah, sa mo napapanood, brother? Ah, sa Japan, sa Japan ka, no? Ferocious Gaming? At delikado, kanyega, kasi lumalaban to sa ano, brother? Si uh, Kanyega lumalaban po sa Japan ngayon. Ano? Ali Kanyega undefeated 10-0 with 6 knockouts. Kalaban niya po sa Japan ay etong si Mickey Wataray 4 and 0 with two knockouts na ko delikado. Felix Balansag. Ah, uh, shoutout sa idol mula sa Bato, Toledo City si Bu. Maraming salamat. Salamat Felix Balansag Gutib. Ah, Joseph Bragat Gabalio versus Magtata. <laughs> ah, uh, kapag nanalo si Gabalio world title, so far ayun eh, brother uh, Mark Joshua Fernandez ang uh, ang nakikita natin ang na mangyayari. Ah, uh, uh, Vince Battlecock. Uh, Shoutout Idol at kaka ko lang. Busta naman ang laban. Mamaya pa yung laban ni Ay Gabalio. Brother Vince, ha? Uh, Shoutout kay Yorme Ah, uh, wala kay Je Jerry Tuazon. Uh, wow, may tao. Uh, wala sa tayo lang. J. Cole uh, Idol, wala pa parating sa laban pa ba? Wala pa, Idol, eh. Antay-antay lang tayo. Talo na, Idol. Knockout na ako. Knocko, nakakalungkot naman, brother. Knockout si Ali Caniega. Ano nangyari? Undefeated itong mamang... To. Danilo Bautista, full support ako sa ating kababayan. Shoutout eh, kay brother Danilo Bautista mula sa Singapore. Uh, Renz Marion Kianse, kailan laban ni Magic Mike Planya? Idol, katatapos lang. Katatapos lang nitong February. Laban ni Mike Planya no February 8. Natalo si Mike Planya via body shot against Angelo Leo. Renz Marion Kianse, knock out si Planya sa round 2. Ito, uh, round number 1. Yasimuhan Yirken versus Brian Makamay. Ang ganda ng mga combination at ang laki Good body shot coming from uh, Yerken. I'm just uh, checking uh, 20 seconds left here round number 1. And uh, Yerken it looks like he's setting up his straight right ano pero Brian Macamay pinapakita niya na kamay Is giving Yerken a hard time. Pero let's see what's going to happen. Magkakaroon ng adjustments later on. Abner Magbanwa, good evening sir. Sportsman na support lang tayo guys, Pinoy Boxer. Supportahan natin at lalong-lalo na yung ating mga kababayan na lalaban sa kampiyonato. Ari Marbonga, shoutout charot iyo good evening brother. Nako, alas 7 pasado na yung mga kaibigan natin na kung kayo eh, naibit pa sa traffic pero kung kayo naman po eh, nasa bahay na nagpapay nga or nakakapaghapuna na dito po tayo sa Sportsman na mga idol live commentary ng bakbakan Raymart Gabalio versus Five Farob Raymond Gabalio eto na kakatok na kakalabit kalabit susungkit sungkitin na si Sikwat sikwatin na yung shorts nitong si Jason Moloney dal after ng laban ito definitely he is the next in line para sa WBO Bantamweight title and hopefully mangyari yan before the end of the year. Dahil si Jason Maloney, katatapos rin lang po nung laban niya, matindi-tinding laban niya, no? At eto, papunta na tayo sa round number two. Yes, si Muhan Yirken versus Brian Makamay. Parehas na orthodox yung fighters. At uh, we can see how huge Yirken is. Hawak niya definitely yung height and reach advantage. He lands a straight right don Double jab and then right straight. Nakulangan pa kasi nahuli yan at nabantayan ni Brian Makanay. And I think the best thing na gawin dito ni uh, Yurken is to land uh, that left hook uh, doon sa bodega. Subukan cornerin itong si Makamay and then throw combinations doon sa bodega, no? Parang suspect uh, yung bodega nitong si Makamay, mga idol. Manuel Melendres later pa, brother. Idol, shout out kay Julius Sarno at Christian Ignacio mula sa Sukat, Muntinlupa. Anyano Cañete Jr., maraming salamat, brother. Magandang gabi. Maya pa, siguro mga 8.30, let's say. Good evening, sir. Adonis uh, Jaukulan. Uh, Dios Dado Colliado. Maya, maya pa mga 8.30. Good luck sa pambato natin na si Raymart Gabalio. Eto na, no? Yesimuan Yirken is from Sanman, Uh, eto, I'm not sure kung ito si Brian Makamay, pero eto, nag na po Makamay ang nagpe-pressure siya yung umaatakingin at lumulusob. at at some point, I think Makamay believes that he can uh, there was a good ride uh, landed by by Yirken at eto, nagkapalitan sila rito pero nakatama rin doon si Makamay good combination coming from uh, Yirken, nakailag doon si Makamay and right now, Yirken is using his A uh, rich advantage throwing that left jab on the outside at tumama yung kanyang kanan don as we go down to the final minute of round number two Welcome idol! Sana manalo, mananalo yung brother. Nako nakakalungkot ano, natalo po si Ali Canega sa Japan against uh, dito sa Japanese fighter na si Mikyo Watarai, natalo po yung ating kababayan. Another undefeated Filipino po yung natalo sa, sa Japan. But in the meantime, balik po tayo dito sa Bakbakan, sa Midas Hotel and Casino sa Pasay City, Metro Manila. At uh, this bout, of course, has, is presented to us by Brendan Gibbons, Viva Promotions, Knuckleheads sa uh, Boxing Promotions, Sandman Promotions. Sila po yung nagsama-sama para dalhin yung laban na ito. Umaatake dito si Yurken. He tries to land uh, a shot to the body. Ang magiging advantage dito ni Yurken is definitely yung kanyang uh, stamina. Final seconds. End of the round. Maglalagay tayo ng ano. On the other side, look how Manny trained himself. That's the best attitude even in next. Yeah, agree brother. That's true. Hindi natin nakita na out of shape itong si Pacquiao. At 45, still, andurong pa rin yung bilis at mas lalong nandurong pa rin yung power. That was a good right landed by ano kanina? Makamay. Meron, ako Larry manunula. Meron po. Kaya lang kailangan nyo mag ng application Pilipinas Live. Pero sa One Sports, baka live na to. Seven daw sila eh. Seven daw sa One Sports. I'm not sure kung meron na. Thank you, Brother Sportsman. Sa live commentary mo, God bless po sa at sa family mo. Maraming salamat. Alan Cecilia, sa din po sa family din. Marvin Ilagan. As in, sa so tingin mo mananalo, Haney. I will go with Devin Haney, brother. Hey, Devin Haney ako. Uh, Kaabian TV, good evening, idol. At shout out sa lahat ng mga viewers ng Sports Manda. Maraming salamat, brother uh, Kaabian. Ano? Round number three. Here we go. Yesimuan Yurken versus Brian Makamay. Ilalagay ko na nga yung aking uh, ano rito, idol. Aking timer. Open ko na to para magkaroon tayo ng konting buhay. Dito, sasabay ko na lang po sa oras. Medyo napaaga ako, no? 27. Nagbibigay, yung panasuntok yung dalawa, no? Pero so far, lumalaban na rito na sa si Brian Makanay. ITC, brother, kamusta? Brother, ITC, sa mga kaibigan natin yan, na solid na uh, brother. What's up? What's up? What's up? Gabalio, 8 nine ako nga, sa akin nga, brother, under seven. Joshua Toledo, brother, anong oras simula? Baka later pa. Good body landed by Yurken. Pero sumasabay, lumalaban pa rin tong si Brian makama. Hindi natatakot, hindi nagpapasindak. Sa One Sports, habang nakikinig, maraming salamat. So, live na sa One Sports. Present, kapay nga outdoors, brother. Kamusta? At magandang gabi sa'yo. Maganda gabi po, Joshua Toledo. Happy Valentines, Brent Tz, Brent Tz. Uh, talo na naman sa Japan oh nga eh brother talo na naman daw si Ali Caniega bawi sana mga pinay sana lumabali si Tank Davis at uh, Pitbull Cruz o nga idol kaso Pitbull Cruz eh si Rolly Romero na po yung kanyang lalabanan umakyat sa 140 pound division itong si Isaac Pitbull Cruz para i-challenge yung champion that was a good right landed by Makamay nakikipagsabayan pa rin dito samantalang itong si Hirken parang I think nababawasan yung kanyang activity kailangan niya rito bumigay at uh, mag mapaulan ng suntok sa bodega. Just like that. That was a good body shot landed by Yerken. Napilitang pilitang uh, yung si Makamay. Good right coming from uh, Yerken. nag headhunt pa din kasi itong si Yerken from time to time. Palitan sila ng hook. That was a good uppercut. And then another one to the body landed by Yerken. Nakikita natin Itong si Makamay, parang nilalagay niya na yung kanyang kamay doon sa bandang bodega because he got caught. And right now Yurken is on the attack, good body shot and an uppercut. At ito nasa lubid, itong si Makamay as he lands his own body shot. 30 seconds left, Makamay gumagante, retaliating uh, doon sa mga body shot na ibinito kanina ni yearken Ayaw din talaga magpatalo nitong si Makamay against Yerken of Sandman Boxing. Mukhang nakahinga na don So this is the third round. This a uh, good right over the top mula kay Yerken. And then uh, body shot. Ito nagpapalitan sila. Makamay ang tibay din. But there was a good right counter and then a body shot coming from Yerken. Yerken closing strong. And of the round. Ang ganda ng laban. Uh, siguro mga idol mga alas 8 pasado. Dapat quality opponent ang bibigay kay Gabali in preparation for a world title fight. Ginagaya nila yung ginagawa dati ng Ala boxing madalas cherry picking as a world title fight. Well, uh, siguro mga idol ano and I can say uh, parang stay busy fight, stay busy fight pa lang. Magandang laban 'yan. I think babagsak si Romero kay Pitbull. I think the same brother, yun din yung naiisip ko. Pero mabigat din manuntok itong si ano si Rolly Romero. Papunta na tayo sa round number 4. Hindi pa idol, hindi pa. So far, ito yung mga susunod na laban. Ha? After ng bakbakan na to, we have abo versus Marsolo Pandian, David Santisima versus Sandy Viva Volante, and then yung kay KJ Katarahana versus Uh, kay Jun Blazo and then yung main event na natin, Raymart Gabalio. So, mabilis na lang to mga idol. Mabilis na lang. So, basta ba magkakaroon ng bagsakan, ng knockout? Definitely. Magandang gabi, Brother Ube Equis. Kamusta, brother? Kamusta? Ito, round number four. Hindi ko na simulan yung uh, aking ano, round ah. Ito, sasabay ko lang yung aking oras dito. Medyo na pag iwanan ako eh. And Brian Makamay eh, is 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 giving some problems dito kay ano no. na parang naaalangan din. live mo na, live na One Sports. Bawal, uh, Mila. Bawal, makakapiray tayo. Mas lalong bawal. <laughs> Kita mo, wala ka makikitang live niyan sa ano. Wala ka makikitang live niyan sa, sa YouTube. Bawal yan. Apo, Jerry Camo, good uh, PM Sports, Sportsmanda. Uh, watching from Manila, waiting po ako sa laban ni Idol Gabali. Sana manalo. Mananalo yan, brother Jerry Camo. Tiwala lang. Iba yung consistent mo sa paglalive idol power. Maraming salamat, brother. At Et eto pa, maraming pa tayong mga paparating na laban. On February 16 ng umaga, Jason Mama versus Ricardo Sandoval. Dehado po si Jason Mama. Times 10 ang ads, idol, against uh, Ricardo Sandoval. So, mapapanood po natin yan. Dadalin tayo, maglalive commentary din po tayo. And then, February 17, The following day, Sabado ng umaga, Bernard Angelo Torres versus Bruce Carrington dadalhin po natin Bernard Angelo Torres, ang kababata at kababayan ni Mark Magnifico Magsayo na currently nasa Norway na nakabase. Ayan ang mga susunod na laban. Adrian Agliponeo, shout out sa iyo mula sa Saudi brother at uh, Karinong Promotion si Gavialo Idol Sanman. Sanman si Gavialo brother? Mayroon pong live stories from the Bible. Uh, one Sports brother, alam ko One Sports. One Sports Mikel Uh, idol shout out sa kay Kriam Christoph from Carmen Agusan del Norte. Shout out kay Kriam uh, Christoph. So sa uh, pang live coverage ka uh, ko pa lang po. Okay, maraming salamat idol. May video po ba dito na panood uh, mapapanood? Hindi brother nakalagay doon is uh, nakalagay dito live commentary bawal po ah. Uh, this channel is for live commentary lang uh, kasi hindi po tayo authorized at hindi tayo licensed to air the fight live binayaran po at nag-sponsor dito yung One Sports para dalhin yung laban. So nasa kanila yung rights. Is even the slightest sound po, madadali tayo ng copyright. Ano po live, napapanood na po. maraming salamat. Dexter Dexter Villaruel, shoutout sa brother. Mula dyan sa barangay Himamara, Maplag late, Maraming salamat. At shoutout kay Marnel Castro. Pade, kamusta? Uh, jo Joseph Evangelista, shoutout sa iyo. Dyan sa Sitio Veterans Family. Sa City of Vet, uh, Vetetans. Uh, sa City of Vetetans. Uh, lalong na sa Evangelista Family. Shoutout sa inyo. Parang na-outbox na si Makao. Oh, kaya nga, brother. Nababalahibuhan dito si Yermax. Yermax, tama ba ako? Uh, shoutout uh, kay Kriyam from Idol Kriyam. From Carmen. Ramilito Magdos, brother. Kamusta? Kamusta? Magandang gabi sa iyo at uh, yung mga kaibigan natin dyan mula sa Filipina Arena sa Bukawi, Bulacan. Edward Tangsa, shoutout sa iyo idol mula sa Sukat Team. Uh, Diyan kaya lalong lalo kay Mark Tom, uh, Sukat Team, Mark Tokmo. And all Tokmo brothers, oy mga Tokmo brothers dyan, shoutout sa inyo. Thank you very much guys for tuning in. Yirken, dyan nag-aalangan dito pumasok. Who would have thought that this fight will go the distance? Akala ko maganda ipapakita dito ni Yirken because this guy, I've seen this, I've seen him fight. But Brian Makamay, too brave Good counter coming from Yerken but it looks like he doesn't have any load on it. And uh, Makamay, mataas na rin yung confident, uh, confidence level niya rito. And his good left hook landed by Makamay. Ayaw, rin mag, ayaw na rin magpa-corner ni Makamay kasi uh, kumbaga, eh, body shot. Yung sa kong dapat na sagutin dito ni ni uh, Yerken ang iba to niya. And you can see the body language and the face of uh, Yirken. Parang nagtataka na siya. Binabato niya na yung lahat ng kanyang binabato but still, Brian Makamay standing in front of him answering back. Sumusuntok. Bumibigay ng combination. But that was a good body shot landed by Yirken. Napaatras doon si Makamay at Makamay napilitang yumakap. Ito na yung sinasabi ko kanina pa mga idol na dapat binigay na ni Yerken yung body shot na yun. Kaya lang. Good body shot again. Coming from Yerken. Pero sumagot sa ibabaw. Etong si Makamay. Now the exchange. Good right. Uh, landed by Yerken. Mukhang napasuray ng bagya si Makamay. Pero sumasagot pa rin. Laglag -lag yung mouthpiece. And I think mouthpiece yon ni Yerken. Bumagsak yung mouthpiece ni Yerken after those combinations coming from Makamay. Ah, uh, sorry, ini-stop yung ano, yung yung dire-diretso pala yung uh, ano natin. Yeah, yeah, that's correct. Dapat hindi hinihinto 'yon eh, brother, ano, 'yung pagka nalaglag. uh, Good combination coming from Yerken. So this bout is scheduled for uh, asana ba? Scheduled for 6 6 lang to, no? Round number five na tayo. Good right coming from Yerken. And I think Yerken, mananalo pa rin siya rito via decision. Pero this is a good test for Yesimuhan si Yerken. Bata po ito ng Sanman. Good right and a left. Clear round pa rin to. Good uppercut and then a body shot, ano? At ginunguya lang 'yon ni Makamay. Makamay sumasagot pa rin ano? Tumatapon ng tumatapon pa rin ano? At uh, itong good good uh, end of the round flurry from both fighters. Napapunta na tayo sa round number 6. Meron ata sa One Sports. One Sports or TV lang. Alam ko sa TV lang idol eh. Uh, gandara Anong oras laban. Nagsisimula na brother Mikel. Kaya lang good one too. Ang laban from Gandara Western Summer. One Sports, sabi One Sports, maglalive sila ng seven. Hindi ko lang alam kung meron sa FB Idol. Ilang laban pa Idol. Pero kung wala, mag-download kayo ng Pilipinas Live app, Papapanood nyo na mag-register lang kay Idol. Okay, that's a good question. Erwin Galicia, brother, to kayo. Ang susunod na laban dito ay tatlong laban pa, no? Isang four rounds, then isang sixth round and then susunod din kay, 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 kay Kataraha okay here we go sixth and final round sixth and final round Nataya between Yirkin and Makamai. let's see what's going to happen and the only way for uh Makamay for to, to win this bout a good body shot landed Left hook to the body, left hook to the head. Downstairs, upstairs. Yung binitawan na yun ni Yerken. And a straight right to the body. And the one over the top. And ito uh, ginagamit dito ni Makamay, yung pagiging veterano niya. Makamay. Ang record nito, eh, 10 wins, 12 losses, he's been stopped three four times, 6 wins by knockout kasi mabigat din yung kamay nito pero meron na itong tatlong draw Jonathan Escanan shoutout sa iyo brother mula sa Tanawan Batangas at uh, good luck uh, kay Gabalio mula kay Jonathan Escanan ito yung time natin mga idol 6 and final round after nito susunod na yung laban ni uh, Abu Bakaryanon versus Marsolo Pandian parehas na undefeated fighters Good combination coming from here, Ken. Napaagod na rin dito si Makamay after absorbing after absorbing yung mga power punches nitong si Yirken. Good one, too. Double jab and then right straight coming from Yirken. Textbook uh, combination yon It goes downstairs again. And then the left hook. Ang tibay nitong si Makamay. Yerken, Yerken dito ang mga mananalo. Maloney na ba susunod? So, fully brother, Ubay X, mukhang yan na rin talaga ang mapupuntahan, ano? Si Maloney na ang susunod na makakalaban nitong si, ano? Pero maganda rito kay Yerken, ano? Disiplinado rin yung kanyang galawan. Hindi rin siya basta-basta nagpapa Ah, maganda rin yung kanyang ilag. Merong Hail Mary siya itong si Brian Makamay. Pero kung tumama yun sa Pulsana. Lots, Nonito versus Gabalio, kanino ka? Nangyari na yan, brother, di ba? Nonito Donaire. Tinalo nga ni Nonito Donaire si Gabalio with a body shot. Left hook to the body. Ah. So, hindi na sila maglalaban, idol. Ketchum Donaire. Wala pa idol so far no nakaraan para nag -ano siya eh, nag commentary nag commentator sa isang event. Good right landed by final 10 seconds dito. Combination coming from here, At napagod na rin itong si Makamay body shot. And the combination, what a way to end the fight. Ang tibay parehas ng dalawang boxingero. That was a good show. Action pack. Fight from start to finish. Brian Makamay versus Iyer Ken. rin. Yes. Uh, Gabali versus Casimero Idol. Bantamweight yung laban dito, Idol eh. So I don't think nakaya pang bumaba sa bantamweight ni Casimero. Nakot sigo ah, uh, uh, naglaban sila. Yes po, Rosita Alcantara. Surprise sa uh, Amadillo. Gabalio versus Inoue. Nasa bantamweight eh, si Gabalio. Idol, nasa super bantamweight na po si Inoue. And I think na no, mas maganda yung chance natin ngayon dito sa uh, bantamweight division. Especially ang mga champion dito is uh, none other than of course uh, Jason Maloney sa WBO. I, I believe Emmanuel uh, Rodriguez magkakaroon ng laban. Takuma, you know, sa IBF ang hawak ni, ni Emmanuel Rodriguez. Nandiyan din yung ating mga malulupit na uh, boxingero Vincent Astrolabio, nakalinyada dyan. Pero of course, Vincent Astrolabio, eh, kung sino manalo kay Junto Nakatani at Alexandro Santiago na mangyayari on February 24, malaki ang possibility na si Vincent Astrolabio na ang susunod na lalaban dyan. Nagsisimula na Ronnie Logroño pero papunta pa lamang po tayo sa dito pa lamang po tayo still sa preliminaries Tibay. Eto, let's wait for the decision. Fifty-nine, fifty-five, fifty-four. I think ano panalo pa rin dito si ano. Yes, Simon. Rear can pa rin ang nanalo. That was a good fight. And uh, he got tested. Uh, that was a veteran in, in Brian Macamay. And it was a good fight. It was a good fight. Definitely, ano. You know, this guy, uh, maganda yung kanyang basic, uh, maganda yung kanyang fundamentals. At uh, so long as, kumarga yung power nito, Mike Pelayo, is nandoron si Mike Pelayo yung nakausap ko nung uh, last time sa El That was a good right coming from Yerken. But anyway, eto na, ano. Uh, maganda sana kasi din na, uh, na coach ni Gabalio bago pa sila nagarap ni Nonito. Idol, kaya ba ni kasi meron si Inoue? Eh? Ronel Logroño. Kaya sa kaya. But of course, we need to have the 100% Casimero, the Casimero that we've seen nung nilabanan niya si Zolani Tete. Pero pag hindi natin makita yung ganung version, hindi mananalo, Idol. Sino sa palagay mo magiging champion sa Pinoy? Uh, I think, ano, ang mauunang mag-champion dito is uh, si... Uh, mataas ang kumpiyansa ko, idol. Si Jerwin Angcajas. Kulano Dodong, brother, kamusta? At shoutout sa'yo mula sa Pinalpalan Occidental. Shoutout sa'yo, brother, at Kulano uh, Dodong. Eto, papunta na tayo sa susunod na laban. And as far as I believe, marami po sa ating mga kababayan ang nag-aabang sa laban na to, Uh, That is the fight between Abu Bakarianon uh, and Marsolo Pandian. So parehas pong undefeated itong dalawang erong ito. Parehas na may 1-0 record. Parehas na may 1-0 record uh, itong dalawa. Pero si Marsolo Pandian, eh, may lamang po, lamang po ito sa labanan dahil may record na itong dalawang draw. One win, one knockout. Uh, 100% pa itong si Abu Bakaryanon pero yung kanyang makakalaban ni eh, si Marsolo Pan, uh, Pandian eh one win, two draws. So yun po ang istorya ng labanan na mangyayari sa susunod. Si Casimero, wala pang napapatulog sa 122 pounds si Inoue, puro knockout at puro champion pa ang uh, That's a good way to put it, Idol. As pwede pa kayo mag-arap si Nanonito sa ka, si Casimero? Pag gusto nila, may possibility naman, Idol. Pero base sa mga nangyari, ay, parang maliit ata ang chance hindi man nanalo si Casimero kay Inoue, ha? Yeah? Kung ganun ang galaw ni Casimero, flat-footed. Well, ma oo, ayun talaga, no? May, well, of course, if, ang sa tingin ko, yung magandang version niya is uh, nung kay, yung, kay Zolani Tete. Pero yung version niya doon kay, ano, kay Duk Maika, medyo puro wide shots yung mga tinatapon. Medyo alanganin pa rin ako. Dun. But in the meantime, we're just waiting for the next fight to happen. Boss, uh, shout out, uh, yeah. Oy, shout out kay brother Reynaldo Tindoy, uh, sa Subic MDEX Tracking. As ko lang anyari kay Shiming, bakit bigla nawala sa boxing world? At uh, it's a good question, parang si, ang pagkakaalam ko nangyari is, parang toss ko yung uh, ginawa ni Bob Arum trying to bring the market the boxing world diyan sa sa ano sa China in uh, Xiao However, eh, hindi ko magat dahil hindi rin na naging maganda yung uh, laban at pinapakita nitong si Xiao Ximing although parang natalo ata si Ximing eh. So, tingnan natin idol ah. Shiming Zhao. Zhao Shiming. Uh, natalo siya sa kanyang huling laban against Shoki Kimura. Oo, natalo siya via technical knockout. Eh, natalo rin siya kay Amna Truwin Rong noong 2015 eh. So, doon na unti, eh, nag-spiral down na yung karera niya. Adrian Gliponeo, pag natalo ni Angkasang kapatid ni Inoue, sigurado maglalaban ng The Monster at Angas ng Pinas. Uh, magaling si Casimero, hindi basta-basta. Idol, may possibility yan. Kaya lang kasi syempre, ngayon, ang bola ay hawak-hawak po ng Inoue. And uh, according po sa kampo ng Inoue, ngayong 2024, eh, tatlong beses silang lalaban. Isa ngayong Mayo, by September yung isa. Parang ang tinatarget nila sa September is none other than itong si Morodion Akmadaliev. And then, Baka umakyat na sila sa featherweight division. Hindi na ito mag-aantay itong mamang to. Dahil na Oya Inoue, eh, matindi at mabigat na rin ang ginawa niya sa boxing history na naging back-to-back -back undisputed world champion bantamweight and super bantamweight and is chasing more history na. Ayun na lang yung hinahabol niya. Kumbaga, teka, ano ba yung kayang ipresenta sa akin ni Casimero ni, ni, ni ngayon? Kumbaga, pagdating sa rangguhan, eh medyo nasa ilalim pa yung pangalan ni Jandrell Casimero. So, tingnan pa rin natin kung ano yung mangyayari sa mga hinaharap kasi because uh, syempre na Oya Inoue as a great team behind him, especially Bob Arum, eh wala wala nang kailangan na i ito dito sa Super Bantamweight Division na kolekta niya na lahat ng mga titulo. So, dedepensa niya lang yan isang beses, dalawang beses, baka umakyat na yan sa, sa featherweight division. Vic Mariano, shoutout sa iyo mula sa Malvar, Batangas. Start na ba, boss, ito? Nag-antay tayo ng na susunod na laban. Uh, shoutout sa lahat ng mga taga-LMI Batangas City, nakikinig kasama sa mga maraming salamat. Brother Nilo Faliaria, uh, salam, boss, uh, uh, watching from Lanao del Sur. Edgardo Dalisay, maraming salamat, brother. Uh, trivia, Rolando Navarrete, a.k.a. Bad Boy uh, ng uh, Dadaingas, well the WBC Super Featherweight from 1981 to 1982. Will celebrate his birthday tomorrow February 14. Oy, advance happy birthday kay uh, bad boy uh, mula sa Dadaingas na si Rolando Navarrete, mga idol. Matindit-tindi at mabigat ayang uh, mamangyan and uh, Rolando Navarrete, isa sa mga unang mga boksingerong umalingawngaw sa tenga natin, ano? Ayan si Rolando Navarrete. Advance happy birthday. At sa lahat ng mga nagmamahalan dyan, araw na mga puso! Bukas. Uh, Joshua Cabuenas, shout out sa brother. Free bomb. Yeah, idol, free. Miguel, li libre lang. Malakas at mabilis si you know, eh. Wala pa, tayo, da wala pa talaga brother Renz Marion Kianse. Medyo alanganin pa ngayon. Sana sa next fight. Agri. So magdedepende yung performance. Kung masasabi natin na pwede, pwede uh, Machino, you know, the greeting brother Hindi pa, uh, mamaya pa yung laban ni Gabalio Nasusunod Susunod pa lang dito sa laban We have uh, yung laban dito kay uh, Marzolo Pandian at Abu Bakaryanon And then isang laban pa So technically tatlong laban pa bago kay Gabalio Pero sa tatlong laban na yon, ito four-rounder lang, isang six-rounder And then yung kay KJ Katarahana Davis versus Inoue. Surprise Armadillo. I don't think that that fight will happen. Masyado nang mabigat para kay Naoya Inoue ang 135 pound division, brother. So nasa ano na siya, eh? Fe, nasa junior, nasa junior uh, featherweight siya. Eh. Akit pa siya ng featherweight. Akit pa siya ng super featherweight. Bago pa siya mag lightweight. So right now, for division world champion na si Naoya Inoue. So pag umakyat siya din, magiging pito eh yung sinasabi nila yung anim na division na sasakupin nila, nagaalangan aalangan na siya eh. Ah, uh, pala, akyat sa featherweight si Inoue, akyat na niya sa Casimero, pero, baka dikit ulit, papangalan niya kay Inoue. Pero idol kasi, mahirap na. Mahirap na din, ano? Kasi nga, katulad nga ng sinabi nila, eh, naoya, eh, itong si, sa mga laban ni, ni Jandrell Casimero, sa super bantamweight division, eh, hindi pa niya, hindi pa siya nakaka knockout out ng Era sa Super Bantamweight. hopefully yung susunod niyang laban pwede. Shoutout kay Joshua Cabuenas. ah uh, Layak Boy TV, wala na ba malakas na Pinoy? Meron naman idol. Talaga malalakas din lang 'yung nakakalaban. <laughs> Marvin Eponseno, no Eponseno brother, kamusta? Paano mahina promoter ni Angas kung mag nag-MP pa rin siya? Uh, wala, well, uh, we can say na syempre medyo Uh, newbie pa rin sa uh, sa promotion nito si Masayuki ito pero kaya nila yan. Eh, wala wala pang Pinoy na may kaya. Agree brother, uh, totoo yan. Huwag na ang uh, magabol si Casimiro kay Inoy, maghanap na lang siya ng magandang laban sa mga champion, daming champion. Agree brother. Uh, kumuha ng ano, kumuha ng world rank let's say top 3. Diyan sa Super Bantamweight. Kasi yung mga nakakalaban, parang wala eh. Isipin mo, si Uguni, semi-retired eh, na nagko-coach nagko na lamang po. ba? Diba? Maray na banggi, Clyde Kendrick 28. Uh, God bless sa'yo, brother. God bless, God bless. Joshua Cabuenas, uh, shout out sa'yo at uh, sobrang daldal, -dal. shout out. Uh, uh Siyempre, idol, kailangan ganun. Hindi pwedeng hindi tayo madaldal. Pangat pagtahimik dito, brother. Isipin mo, mag-isa lang ako, magtititigan tayo, baka iwanan ako ng mga audience. So, Shoutout sa mama mo, brother Joshua Cabuenas. Hindi mo na lang nilagay yung pangalan ng mama mo. Uh, Norman Robles, shoutout sa iyo at sa Diasis family mula sa Concepcion, Pequeña, Naga City pa di. Pading Norman Robles, shoutout yung mga uh, uh, ano natin diyan, mga kaibigan natin diyan sa Pequeña sa Naga City. Mga tugwag natin diyan. Gandang gabi Bilods. kailan laban ni Katarahan ngayon? Ang laban ni Katarahan, brother Rico Sazon. Sa Co-main event isang laban pa after nito si Katarahan na. Surprise, uh, may uh, paglalagay si pag Ay, yeah, idol. Doon na siya makakakuha ng matibay-tibay na challenge. ah uh, si Angas, eh, wala pa pato sa kanya doon. Paano makakuha sa kanya? Uh, shout Shoutout, uh, Joseph Pabi. Diyan sa may Park 46-B, San Vicente, Bangkal. ah uh, Pabi family and Villegas family. Shoutout sa inyo. And, uh, happy Valentine sa inyo. Mag-shinoda si Tapalis na lang pag-asa ni kasi meron sakaling gusto niyang umakit sa rankings. Agree, brother. Mo, uh, uh, Morris Ramos, shoutout sa'yo at lalong-lalo na sa Father Family. John Mark basta basa oras laban ni Raymart. Dalawang laban pa, no? After nito. Four rounds lang to, mabilis lang to, Idol. Yes, ano Jose, brother, kamusta? Good pre PM sa 'yo Tol Jimson Cruz, magandang gabi. Kamusta, kamusta? Clyde Kendrick, 28. Akira, sana pag-akit ni sa featherweight. Uh, si Ray Vargas, ganda laban yan. David Berskulayet, agree, brother. Sino panalo, Idol? So far, ito, Abu Bakarianon versus Marsolo Pandian. Sila pa yung naglalaban dito. Uh, good combination. And then exchanges. Disiplinado na bumigay na suntok itong dalawang boksingero. Malilinis na at pulido yung kanilang galawan. And I'm talking about Abu Bakarianon versus Marsolo Pandian. So both both boxers are undefeated so someone's O has got to go and question is Sinulang. lang pero i think when it comes if you if you check how these two fighters move mas galaw abu bakaryanun abu bakaryanun has a record of one and oh with one knockout good right straight coming from Yanon. and a body shot now the exchange but both these fighters are very fast very fast on their footwork as well one two coming from Yanon from the outside marcelo pandian is on the cover and he counters with a one two and one over the top from marcelo pandian very competitive round baka di kasi meratinaw eh para morales Marquez hindi na nagkarap oh nga brother ano pa masarap na ulam di ko alam brother eh pag wala nang brother isa na lang lechon manok di ba Uh, idol walang kamay uh, kahit si Tapales mahirapan doon. Ah uh, kahit si Tapales, yeah idol magandang laban niya pero I think ano, it will be uh, mas maganda rin kasi I think 'no kakayanin, hindi kakayanin din ni Tapales si Oguni because of uh, the discipline. Syempre uh mahirap pa rin mag mahirap pa rin magbase Uh, according to their performances but of course uguni eh, naging world champion music no? diba? Music playlist shout out sa iyo brother mula sa Isabela Cagayan Valley uh, Norman Robles shout out sa iyo brother maraming salamat pa di gay Sir Josel uh, watching from Legazpi Albay Bicol here masaa uh, maraming salamat pa di kamusta kayo diyan Arikinyerves uh, uh, lumabo na po ba si Gab uh, Gabalio Ma mamaya pa si Gabalio no uh, Ramon Navarro, shout out sa na nakikinig. Maraming salamat, brother. Mike Shinoda, pag natalo ba ni Gabali si Farab, next na ba? So far, siya naman talaga yung next in line, idol. Siya na yung next in line. So, at WBO ang alam ko. WBO. Jason Moloney ang napipisal idol. Hindi, ah. <laughs> Maraming salamat, Joshua. na sa brother. <laughs> Pag hindi madaldal, di ba? Oh, Oo nga eh, idol. Eh. That's true. Oh, kaya, kaya alam mo, nagtatrabaho sa, call, sa call center, brother. Mahaba yung ano ko eh. Yung AHT ko eh. <laughs> yung average handling time. maraming salamat, Marvin ni museno Kanina pa ako nakasubay by boss. The Entrepman, brother, kamusta? Lapit na ba yung main event? Oy, brother, nagigitara ka bala, The Entrep Man nagturo ako dati ng gitara from advanced to, uh, from basic to advanced. Para nagkaroon na accidental clash of heads. Ah, grabe yung cut sa kilay ni Abo Bakariano. Salamat bro, medyo naging busy pa sa trabaho pero maraming salamat brother Jess At, uh, at syempre, kailangan talaga nating lumagari, kailangan nating magtrabaho para sa kinabukasan. Henry and Diane, Lots, ngayon ba laban? Yeah, co-main event si Kataraha, brother. May laban si KJ Kataraha ngayon against Jun Blazo ko main event sila. Uh, balaw Idol, masiram na pa. Eh, baga pa ni. Balaw. Tuloy, tuloy yung laban. Tuloy. Ah, grabe. Boss, ano nga? Uh, ano mga nanakaw tayo guno? Eh, umayaw nga. hindi, <laughs> hindi natin masabi kung ano yan, idol. Eh. And I think, ano? At uh, wala tayong dapat na pag-usapan diyan. The fight ended as a draw, that's the reality. So, we can only assume, we can only assume that Casimero can knock out or take out or Oguni or Oguni kaya rin 'yang talunin si Casimero via decision. So, we can give uh, we can we can say those things kasi hindi natuloy yung laban. So, those are the two possibilities na mangyari. Oy, good body shot landed by Abu Bakarianon at ito na mimilibet, si Marcelo Pandan. 30 seconds left dito sa round number 2. It looks like Marcelo Marcelo Pandian hindi natatayo. Abu Bakarianon. Good body shot, liver shot yung binitawan at ito si Pandian ang nakalasap ng pagkatalo rito. Ngayon, Abu Bakarianon nag-improve yung kanyang record to 2 and 0 with two knockouts. Good body shot yung palitan na yun. Ang linis ng body shot na yun. Nasikwat niya. Delayed reaction. At bigla na lamang pong napaupo. Kasi meron tatalo kay Inoue. Mark my word. Rockstop 09. Pwede rin na idol. But hopefully, tingnan natin kung ano yung kanyang magiging performance sa kanyang huling laban. Ayun po yung magiging ano natin eh. Magiging basihan natin eh. Uh, don doon sa pangyayari kasi hindi natin nakita as much as we wanted to see yung performance ni Casimero against Uguni. Hindi natin nakita kung ano yung kanya kaya niyang dalhin doon sa laban because the fight got stopped. So we can only assume na yung mga possibilities na kasimero maaring ma-knockout niya si Uguni o maaring manalo si Casimero by decision or on the other hand, let's say uh, pwede rin naman na manalo. Eh, itong si, ano, si, si Oguni against Casimero. So pwede tayo mag-assume na ganun, ang ah, idol, kasi hindi nangyari. Hindi natuloy yung laban eh, naputol eh, di ba? Susunod na si Gabalio. Hindi pa idol, meron pang isang laban, meron pang isang laban. Brother Perlito Mangalos, Antonio Halas, meron pa. Shoutout sa iyo sa Mangalos family ta uh, sa San Luis Pampanga at sa Mabini Pampanga so yung mga Mangalus family shoutout sa inyo thank you very much guys for tuning in lots MP Basima Gabalio Sanman si uh, Gabalio San si pero syempre nandiyan -dyan pa rin yung MP promotions na kaalalay Good morning ma'am MJ Cosme magandang umaga nako alas 3:40 uh, ng madaling araw dyan. nako po o oh, nga napakaaga ma'am MJ Cosme maraming salamat sa comment at good morning talaga literal na good morning. Uh, Gilir Gilyar Pala, shout out sa at, uh, good evening mula sa mahilig um, uh, mula sa malig Isabela. Maraming salamat Gilir Pala. Prediction mo ah uh, Jazil Tri uh, Ang ganda laban yang brother. I uh, will go with ano uh, with AJ Pasiones. O Gini at Tapales Tapales win by decision. Pwede rin idol we can always assume we can always give predictions na pwedeng mag-out uh, mag, out, mag uh, ano maging outcome ng laban. Kuya GTV ang batangay sa sabihin. Master, good evening. Good evening pati. Good evening pati uh, Kuya GTV. Hi May Catalan, shout sa iyo brother mula sa Visalia, California. Puyat nami o nga eh, idol. <laughs> Grabe pasensya mga idol. Wala pa ba Dante umambak? Ay, susunod na yung laban. Ay, etong kay David Santisima undefeated against Sandy Volante, featherweight bout ito. Then susunod din kay KJ Catara sa mabilis na lamang Henry and Diane. shoutout Shout sa iyo brother. At VD Kings, brother, kamusta? Shoutout sa'yo. Uh, Joey Evangelista, shoutout sa'yo. Evangelista family mula sa Dasmariñas, Cavite. Alan Cecilia, shoutout sa lahat ng mga OFW, saan mang sulok ng mundo. Lalong-lalo na kay brother Alan Cecilia dyan sa Saipan, uh, USA. God bless you, brother. Maraming salamat at welcome anytime. Gabali and KJ Catarago. Go, go, go. Mula kay Ramon Navarro. Boss Manda, shoutout. Oh, yun, Yung mga kaibigan natin dyan, si Reyna, eh, Reynaldo Tindoy. Lalong-lalo na dyan yung mga tropa natin dyan sa Subic, sa Subic MDEX Tracking. Anyar kay Shiming, wala na, wala na talaga. Idol, nag na ng 2017 ng huling laban niya eh. Tagas, Lucito Lopez, tagat Thailand, yung kalaban ni Gabalio. Uh, Adrian Gliponya, tama ka boss sa labas ni Casimero Tuguni. Hindi ka tulad uh, dinadang si Casimero. Kasi meron silang issue, brother. Ano? Merong silang history na something na both parties sa mga na sumusubaybay na talagang sumusubaybay way back pa before no magkakaibigan pa sila even with Silver Voice uh meron silang masasabi nating personal personal na nangyari between sa kanila no between sa kanila at uh, it's something na hindi natin itatouch yan pero i believe uh, Pau and uh, SV syempre meron din silang mga masasabi natin na pwedeng, alam mo yon yung mga bagay-bagay pero it's something na I don't want to touch eh. Uh, shout out kay Roberto Kahukom uh, watching from Toronto, Canada. Kasi sila, sila idol, before pa, magkakasama na yan. Kahit na even, kahit na hindi pa masyadong kilala si kasi meron nun idol. Nandiyan, nandiyan na yan. Nandiyan na yan si Pao. Oo, uh, so, mas mas malalim yung samahan nila kaysa sa mga ibang mga fans ngayon na di ba so may karapatan talaga si Paul na magsabi ng mga ganung mga bagay at si Casimero Jason Casimero may karapatan din naman na magsabi ng ganun And in fact silang dalawa lang naman ni Jason Casimero ang nagbababang yan eh kasi si Jason Casimero naman talaga yung nagpapanggap na na ano diyan sa gumagamit siya lang gumagamit sa social media tagal maglaban oh nga eh uh, na si Gabalia sakto pa rin naman yan pa tang Davis at uh, hindi matutuloy yung brother ah uh, Good PM Rocks lang tol lumalaban ng pareha sa buhay oh nga brother Joel Sabilio ah uh, isang laban pa after nito after nito si ano na KJ Katarahan ng mga idol ah malapit na laban eh oh nga eh at Ricardo Rafael Sandoval nako idol grabe Edison Diaz dihado dihado tayo times 10 church video boss ano na balita sa laban eto idol Uh, David Santisi malalaban dito. This guy is still undefeated. Hawak po ng uh, San Manito and uh, with Coach Mike, Mike, Michael Mike Domingo. Tulog uh, si Thailander any, round watching from Thailand. Agree, brother, Captain Daniel Duarte Duarte. Idol, Pinoy na panalo? So far, puro pi Ah, okay, that's a good question. May panalong isa eh, na hindi Pilipino, no? So, panalo po si Randy Tanodra, si Abu Bakarianon, panalo si John Jan Estrada, panalo si Judy Torres, panalo si Gino Rodrigo. Ang hindi lang Pilipino rito, hawak po rin ito na sunman si Yesimuhan Yirken. Panalo again sa uh, Brian Makamay. So, Sandy Volante, two wins, one loss, and one draw. Uh, Shoutout kay Romel Ponce at kay Kenneth Eliorimo. Kenneth L. Urimo, shoutout sa iyo, brother, mula, sa, Romel Ponce at kay Sportsmanda na rin, syempre. Uh, patulog na siya. Dapat si Uguni, ni-stop ni Ref. Eh. we can only assume, brother, na pwede. We can, oh, we, can, we, can, we can always assume na ganun. Pero I don't think, I don't think, I don't think na, ano, na ganun pa. Medyo matagal-tagal pa sa tingin ko kung mangyayari yon. Pero we can always assume na pwedeng patulog o baka pwede rin na pagod na si Casemiro at samantalahin ni Oguni. So those are the things uh, na pwedeng mangyari mga idol. So, kumbaga, maraming mga ano eh uh, infinite infinity yung uh, mga possibilities na mangyari dyan. di ba? Sa so dapat open tayo, open-minded tayo sa mga ganyong mga bagay as a true bilang tunay, tunay na boxing fan. Uh, walang takot na hula, Idol. Takuma will defeat ang kahas. Gaya mo, Idol, kung rin. Na, yeah, Idol, pwede, pwede yan. Sa puntusan, makakalamang. Pero I think, ano, Jerwin uh, ang has the capability to take out itong si, ano. Gabalyo ako. Wala ata, Idol. Walang Ryan Reaquino, Walang pupusta against. Parehas bang Pilipino maglalaban? So war puro Pilipino, no? Until uh, KJ Cataraha, Pilipino Pilip versus Pilipino. ah, uh, laban ni, ni Gabalio is thigh fighter yon. Boss parehas, ah, uh, ah, uh, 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 Jason Maronyes <laughs> Silver Voice talaga ba sumisira? Ay, brother, stop, eh, stop kita diyan na brother, ah. Stop kita diyan brother. Kasi kung tutuusin, brother, tatanungin kita gaano mo nakatagal kakilala si Casimero, uh, si Jason Casimero kesa sa Silver Voice TV. Sagutin mo muna yan. And, meron kasi silang ano eh idol eh. Meron silang meron silang hidwaan personal. Hidwaan na personal na ako even ako alam ko kung ano, alam ko kung ano yung mga hidwaan nila yan. Pero hindi ako hindi ko tinatouch yan idol. Labas ako diyan. Labas ako diyan. Kaya tinatanong kita kung gaano mo na katagal kakilala si Casimero. Kasi sasabihin ko sa iyo ngayon. Sasabihin ko sa iyo ngayon, baka mas ala, kung si si Pau mas matagal pang kilala na niya yun si Casimero. Kahit hindi pa sikat yan. Silver Voice nandun tumalala yun. Mahaba yung pinagsamahan nila ng ganyan. So, kung ano man yung kanilang pinaglalabanan, labas tayo dyan mga idol. So, kung ano yung kaibigan ko sa Silver Voice, wala akong problema sa mga sa, sa Casimero. So, this is something na topic na hindi ko gustong buksan dito sa channel ko, brother. Hindi ko gustong buksan yan sa channel ko. Uh, Coach Negavallio, yes po. Mike Shinoda. Idol, susunod ba uh, sa darating na Yeah, sa February 24 yung laban, brother. Hey, uh, what happened to the, uh, uh, Gino Rodrigo? Hey, the way, Gino Rodrigo won and stop Money Laurente. Uh, Alberto Armacho, shoutout sa mula sa Oriental Mendolo, Ecomonal. Di pa nagsisimula lods. After nito, na no, David Santisiman na lumalaban dito, susunod na rito si KJ Cataraja and then yung kay ano na, Gabalyo na. Alfredo Asuncion, shoutout sa mula from Gim, uh, mula sa Gimba. Uh, kaano-ano kapatid kapatid dito brother Renz Marion Kianse. David Santisima fight kakasart lang idol yes po kulano daw dong isisimula lang Jessa Sanchez anong oras live laban ni hindi ko alam eh pero check mo sa One Sports ha uh, Jessa Sanchez kasi kanina pa live sa Pilipinas live to let's pansin ko lang Thailand pakain sa Pinoy Pinoy pakain sa Javan <laughs> pwede rin idol ang inaantay ko laban ni susunod dito brother Rico Sazon susunod na dito. Edgar Aristorenas. Meron mga vloggers na nagka-caption ng panalo na uh, o talo eh, hindi pa naman naglalaban pa minsan. Kakainis na ang ganito na ibinablock uh, ako na lang eh. Pati yung nagsasabing confirm na yung laban tapos hindi. Yeah, idol, marami talaga mga uh, fake news na vloggers. Ano? So, in, na, ang, ang ano ko lang is sa mga nakakapanood din, you have to check. Kailangan rin nagpa-fact check tayo. Ibig sabihin, Meron ba katotohanan tong sinasabi ni ganito? San kaya nito kinuha yung mga bagay na sinasabi nito? Do, something na bata maging ano rin tayo vigilant at maging aware tayo sa mga ganun. Uh, Joey Dulce, good luck at God bless sa mga boxer natin idol. Maraming salamat, brother. Uh, boss, dapat uh, knock out niyang kas kapatid ni Inoue. Iha, yeah, idol. Yun din ang aking kahilingan, brother. Adrian uh, Giliponea. Ako, Sir Amanda 3 years pinaglaban niya uh, magkapatid na yan. Kaso, nga, mga ungrateful. Marami rin ang nagsasabi, brother anti Marukoy. Meron pa rito nagko-comment sa akin, brother. Uh, uh, Kuya Nemuel, no? Uh, meron pa dito nagko-comment sa akin parang nung nasa US, uh, nagmasahe, minasahin niya yung parang dapat magbabayad ng $340. Pinasisingil nga sa akin. <laughs> Sabi ko, it's between them eh. It's between them eh. Nagko-comment. Ano. nagmasahin? Hindi binayaran nung sinisingil eh. Parang nagagalit pa. Well, ayun ang po. Ang, ayun ang kwento sa akin. Ano? Uh, Happy Rose TV. Good PM. Shoutout sa iyo dyan. At sa lahat ng mga taga Davao Oriental Gold Camp, Roslyn at uh, an, -An uh, Rose. Tama ba? Big correct brother, labas tayo sa personal nilang buhay. Agree brother, Rosendo Manawag, labas ako doon. Pero kahit na alam ko kung ano talaga yung pinagmulan ng punot dulo ng lahat-lahat. Pero sa kanila yun, idol. Hindi tayo dapat manghimasok. Hindi dapat, uh, hindi pa tayo dapat himasok sa ganun. Bernie the Bank, shout out sa idol mula sa Initao Misamis Oriental sa Mindanao. Maraming salamat brother. Rico Sazon, go go go, KJ Kataraha, Sir Jocel. What up, Manong Nem? Nandito si uh, Sir Ama. Shout out. Uh, ayan, Engineer Josel uh, Jocel Salute. Yung mga kaibigan natin. Nandito na. Uh, Kevin Villen. Villiana, uh, kaya Idol kita, Sports Manda. Wala kang kaaway na vlogger kasi wala kang sinasagasaan. Mabuhay ka, Idol. Maraming salamat, Kevin. Salamat, Sir Nem. Uh, Chris Penaso. Uh, Nagapuna na po kayo. Kapilang ako, brother. Kape. Fasting tayo. Idol, may laban ba si Um, ang may laban si ang alam ko, no nakita ako sa isang uh, website, April 13 yung laban against another, uh, uh, ano, uh, knock tie opponent, knockout artist, 31 wins, 1 loss, 30 victories by knockout. Pero chine ko yung lineup, chine ko yung quality ng mga opponents na nakalaban ni Tanong Sak eh, kayang-kaya, kayang-kaya. Tiwala ako, confident ako na magsabi na kayang-kaya ni ano Which round po? Uh, ah okay natapos ano hindi ko na matandaan pero pa basta panalo siya eh inistop yung laban ah uh, si Tatay Lenny nga ay ah kaya Lenny uh, ay okay Tatay Lenny maraming salamat <laughs> maraming salamat Ah uh, good PM idol ah uh, maraming salamat uh, Roslyn Rose uh, mula malasa secure shout out ah uh, an an Uh, Rosendo Manawag, wag, wag po kasi kita maging funny, paniwalaan sa mga na nababasa. Oh yeah, idol, napak-importante. Uh, isa sa mga benepisyo ng meron tayong internet is meron tayong capability to check kung totoo ba yung sinasabi ni ganito, sang kaya kinuha. That is why ang lagi kong sinasabi rito is something na nababasa ko sa mga mainstream media na nailathala po. Uh, tama ka naman boss. So, opinion ko lang naman sa akin. Dapat kasi katsin ng boxer dahil Pilipino tayo, bandila natin. Yeah, idol. Totoo na naman yan. Kasi kung ibabalik ko yan sa'yo, brother, ah, kasi kaya lang naman na, ah, nagkakaganyan silang dalawa, it's dahil may alitan sila. And besides, wala namang ibang tinitirang boksingero, si Silver Voice, maliban dyan, ba diba? Pero si Casimero, maraming mga sinasabi sa mga iba ibang mga fighters. So, paano natin sasabihin yung ganyan na dinadala na supporta na lang? So, it's always like that. So, we have to... Uh, maging para sa akin dapat it's always like ano. Kaya lang hindi natin mapipilit yung ibang mga tao na ganun talaga no. And I think ano uh, kung kikwentahin natin yung mga bagay-bagay na mga pinagsasabi no. ay uh, hindi na lang tayo makialam sa iba nila. That's true. Idol, sa panaginip ko, panalo si Angkas Vaya. O, oh, magandang panaginip yan. Jerry Camo. Uh, magkakatotoo yan. Mas maganda yung neutral, walang kaaway. Agree, brother. Agree, brother. Ulam ko, Orang Thailand, pang, uh, pang Thailand. Anong ulam mo brother Crispinaso? Pahingi naman. Ramil De Los Santos, pero maraming salamat sa opinion, uh, Roxstop. Ako, fan ako ni Casimero. Fan ako ng lahat ng mga uh, fighters. Fan kaibigan ko si Silver Voice, kaibigan ko si Paukas. Nakakausap ko rin yung mga Casimero, although hindi naman kami close. Hindi ako naging close na katulad nung pagiging close nila Paukas at saka ni Silver Voice nung sila-sila magkakatropa. But still, nandoron ako sa sa line na uh, sila lang yung dalawa paukas and silver voice lang ang uh, may karapatan talaga na magsalita against doon dahil sila yung merong hidwaan. Tayo, labas tayo dyan. Labas tayo. Uh, shoutout sa De Los Santos family. Muli tayo sa Cebu. Uh, Ramil De Los Santos. Pang ilan laban na to? Susunod na rito yung laban ni KJ Kataraha, mga idol. Chris Penaso. Floros, nanay Floros, kamusta? Shoutout sa'yo. At excited na po sa laban ni Jerwin at Jonas. God bless always. Happy Valentine's Day to you. And you. maraming salamat po. Happy Valentine's Day sa iyo, Nanay Floros. At sa lahat ng mga nanonood, nakikinig sa atin mga idol. Ah. wag lang liver shot si Gabalio. O nga, baka mangyari. Agree, brother. Baka yun din yung targetin. Ano? Oh, good left shot coming from David Santisima. Another one. Kayang-kaya ni Mel Pajardo yun, idol. Agree, brother. Ramon Navarro. Boss, ano bang batay ng uh, sakit sa boxing? Mga ilang world title ka bago maging sikat? Ah, sikat. Alam Botardo. Ah, actually idol kung tutuusin ano, isipin natin si ang para mas maging makilala ka. Kasi depende, depende sa fame ano, depende sa fame. Kung dito sa Pilipinas, of course, make a name for yourself at makikilala at makikilala ka. At uh, pero kung ang kasikatan na gusto mong dalhin ay eh, yung kasikatan sa buong mundo, you have to fight in the United States. You have to fight and defeat yung mga masasabi natin mga kilalang mga boxingero. Kasi ganun yung ginawa ni Senator Pacquiao. Ni Pacquiao, di ba? Ganun yung ginawa niya yung mga tinalo niya yung mga hindi akala ay natatalunin. Basta nang oras laban ni Raymart, ni Liberador. Isang laban, uh, after nito si KJ Katarahana versus dito kay Jun Blazo, afternoon nun, Raymart Gabalio na idol. Ramil Kaliso, shout out sa iyo mula sa Misamis Occidental, brother Choi. Tama yan, Boss Manda. Maraming salamat, Choi. Uh, si Casimero sinabi na tune up fight lang uh, ni Inoue si Tapales. Oo. Oh, uh, pinamigay lang daw yung belt. Sinong di mainis doon? Kala ko ba? Agree, brother. That's true. Buhos tubig pa. At all, uh, Rolando Yopes. Yepes. Yeah, uh, Sandy, Makatanong lang po kay Lolo Nemuel, narinig ko po yung audio mo na sabi mo hindi nakita si Tapalis at si Casimero pero may nakita yung video na nagkita sila. Ito so, matindi, mukhang tatapusin na ni David Santisima ito. Ang ganda ng bakbakan. Uh, humina na. So, so, susunod na rito, JP. Timag, timag. Pag si Jason, uh, anambarag, okay lang. Pero, ah uh, uh, pero pag si Jason, binarag, iyak siya may pasibiri, oh, nagre-retaliate, ano. Nilo Berador, shout out, boss. Shout out, brother Nilo Berador. Kamusta, kamusta? Bro, ano, high tatweet division ni Eman Bacosa? Malaki si Eman Bacosa, eh. Parang 5'8 ata si Bacosa. five eight ata or hindi ko lang alam kasi nakita ko tangkad five ten nga eh ang laki 5'10, 5'8, Ang laki, brothers. Yung huli niyang laban ay... Uh, uh, sorry, hindi ko... Uh, uh, tragic, you know? Super lightweight yung nilalabanan niya, eh. Bumabaho din ba paano? Eman Bacosa, 138 pounds siya. Yeah. Ang laki. 5'10 ang height. Ang laki, ang laki ni Bacosa. Nung nakita ko no, dito sa Mandaluyong, ang laki, eh. Kasi... Uh, yung nandirito rin doon si Coach Buboy. Eh. Nakakatuwa din, ano? Uh, na, isa sa mga eh, na, natutuwa akong experience ko rito, mga idol. Nakikita ko yung mga napapanood ko sa ano. Sa sa ano, sa sa TV ng mga boxing. Yung mga coaches. Yan, nakikita ako. Tuwa ako, eh. Nai-starstruck nai ako sa kanila, ang idol. Kasi at the end of the day, fan pa rin ako, idol. Nagpapapicture ako sa kanila, sobra. Oo, oh, at uh, natutuwa ako. ilang dehado at asintisi aggressive yung kalaban. Pero maganda yung patama ni Santisi Marito. Magandang evening sa'yo, brother. De junior magandang gabi, brother. Sports uh, brother De Calibre Jr., bababati ko sarili ko. 5-10, eh, no? ang laki, no? Perlito Manggalos. Uh, shoutout sa'yo dyan, JP Timog Timog mula sa Sambuanga, si Bugay. Tingko, uh, ilang profiles ba bago makalaban sa world title? Pwede, pero idol, malayo pa. may medyo malayo pa, idol. Marami pa, kailangan pang i-improve, kailangan pang i-work uh, Idol, pang tanggal sa inip, uh, shoutout ka lang yung tatlong apo yeah. O oh, walang problema, Jerry Camo uh, Shoutout natin yung mong, uh, 12. Kong apo mong dose Tatlong apo Sina dose sina Jacob at Jiang Is it Jing? Maraming salamat Jerry Camo, shoutout sa apo mo Mga apo mo Sina dose Jacob at Jing Welcome brother Oo, kasi ako sa boxing boss kaya alam ko nangyayari, di naman nakikinig sa mga, ayata ama idol. That's true. Pero mas maganda pa rin, idol, we have to weigh things down. kailangan na uh, check din natin yung mga bagay-bagay. Ako siguro nasanay na ako every time na uh, meron magbalita sa akin, magsabi sa akin na ganito. Yeah, I accept it, pero I try to look for the other angle. Like for example, may nagsumbong sa akin sa ganito. Tatanong, iti-check ko kung ano ba talaga para mas malinaw, magkaroon tayo ng malinaw uh, nakaisipan, Ano? Susunod pa lang dito yung laban ni KJ Kataraha, brother. Pero yung kanang matarito ni ano ni David Santisima, parang pikit na idol. Is it kana, ay kaliwa ata, kaliwa. Uh, Sportsmanda, still tuning waiting for Gabali eh, maraming salamat po. Uh, sana mga try makapasok sa toxic. Oo nga eh. Yes sir, abate ka, bulgara na. Oh yeah, yes sir. Hindi, <laughs> yun lang naman sa atin. Tingin mo boss, makakaya si sa hanggang middleweight in the future? Pwede naman idol, basta magtuloy-tuloy lang. Kailangan pa rin talaga yung winning ways and I think ano, with nandiyan dyan si si papa niya, 'di ba? May mga capability, grabe na yung mata rito ni ano, ni David Santisima. Yung kaliwang mata na yun, idol, round number four na to, patapos na yung round, tapos na yung laban. Aho oh, kapatid dito. Ah, hindi ko lang alam kung kapatid o oh, pinsan ni eh. para parang alam ko kapatid na bunso idol ah. Ang ah, pala ni Eman Baka mas tatangkad pa pala kay Mania. Yeah. Siguro matangkad yung nanay ni Eman bro. Pwede rin ata idol. Dapat naman talaga maging fans lang tayo ah, ng ating yeah. Agri ba? Boss, pag naka-live ka naka-headset uh, nakikinig live commentator mo kahit anong oras o oh, maraming salamat brother. <laughs> Adrian Glipuneo. Uh, headset lang nakikinig maraming salamat sir. May nakita akong uh, laban ni Gabalio yung boxing stance niya. Hindi ko na gandaan, kaya tinalo yung nakalaban niya. 50-50 ako sa laban. Nila yung Farob si Farob na nalo. Kaya lang Idol Anonymous, 40 na si Five Farob. 40 na si Fai Farob. Uh, Nag-semi-retard noong 2016. After more than 7 years, bumalik noong 2023. Kumuha na limang laban. Dalawang talo, isang technical knockout, isang unanimous decision. Uh, pwedeng akit sa weight si Gabalio masyado na... Rin. Siguro idol mag-aantay lang ng opportunity ito na lumaban sa kampyonato and then after regardless ng magiging outcome kung matalo baka umakit ng timbang pero kung manalo will look for a unification bout so uh, okay lang naman boss kahit di naman magpaliwanag sa akin naman eh, nagtatanong lang oh, welcome brother maraming salamat Rockstop09 sa akin lang brother Rockstop ano eh kumbaga labas ako don as much as possible talagang pag yung usapin between them kasi kaibigan ko naman sila at ina uh, inaano ka ino-off ka talaga sana si Emma Bacosa sa Amerika mag-training mag-sparring sila ni Jimuel pwede naman hearty shout out shout out kay Sydney Sydney at uh, nandiyan ba si Sam <laughs> enjoy watching and enjoy your night at gawa na assignment mga um, alas 8.15 na pala paano na yung lot of vlog ko <laughs> Boho Loft and the Adventures shout out kay Ezekiel Ozi Graho. Ah nanonood din. Maraming salamat Brother Boho Loft and Adventures. Pati Alex Pineda Jr. title fight by laban ni dai pati. Dai. Uh, 8 rounds lang ito sa so 115. 6 rounders pa latong laban ni ah 6 rounders pa latong laban ni David Santisima. That's a good body shot. Ito pupukpok na no. Non-stop na attack dito ni David Santisima at parang gustong I-take down ni Sandy Volante itong si David Santissima pero bumagsak siya para Parang napagod na rito si David Bola, si Sandy Volante mga idol. Uh, si Jimel Pacquiao, umayaw, umayaw na. Uh, sa amateur ngayon, hindi ko na rin nasundan eh. Napagod na, napagod si Sandy Volante. Naubusan ng stamina idol. Naubos yung stamina. Although I can say, mas matindi yung damage na ininflict niya rito Kaya ano, kay David Santisima. Halos pikit na yung kaliwang mata. Pero because, algo oh, ba? Ang lakas ng body shot na yon Pumasok. Yung body shot pala na yun, napa -atras. Umatras. Ang sakit nun, mga idol. O, oh, panalo si Santisima. Still undefeated si Santisima. Basta na prediction mo, Inoue, ang kaas. I will go with ang kaas, brother. Maray na banggi, bigla nung nasa Saudi. Pwede, kamusta pwede? Ay, may mga nung nasa Saudi, Diyan sa Jeddah, Saudi Arabia, mag, ma, maray na bangki sa'yo ba di? Hapon pa pala dyan ba Ano? Good evening, Idol. May back, saan ang venue yan? Ah, Apolinario Madrisa sa, ano, Idol? Dito lang sa may Pasay. May das Hotel and Casino. Good evening, uh, Dom, Doming Pahardo. Kana ni Jeyo, ni Jeyo. Kapatid ata to, Idol. <coughs> kapatid na bunso. Good evening, brother. Uh, mas matangkat pala si Emang kayo. Oo, tingin ko mas magaling uh, lumaban. Oo, kasi nag-ano na siya, nag na idol. Ba't Bakosa, Kasi yung surname ng mother, brother, Elmonji. Yirken uh, sa Chinese boxer, panalo na ba? Yeah, panalo si Yirken. Let's go na ni Kapatid to. Good PM, bio brother. Kamusta? Christopher Dela Torre, idol. Parang amoy ko na na bagong da. Yeah, idol. Yun din na naamoy ko. February 24 yun, ha? ah uh, kalabag Will, Will Jones uh, laban na yun, laban na rito ni ano ni KJ Kataraha after ni KJ Kataraha Raymond Gabayon na Neil Brian Retiza Gabayon underrated uh, Martin overrated <laughs> pero what ang, ang gusto ko sa ano sa sa Martin Idol ang ganda ng team niya na Idol ang ganda ng team niyan Lilith got bondon. Idol, susunod na rito yung laban ni, ano, ni KJ Kataraha. Uh, Rolando, ito yung point. Ang Kong Nation na mahilig sa fake news at mahilig sa toksikan. Idol, ano bang FB mo para? Ah, Ramon Navarro. Ah, Sportsmanda 2.0. Meron po tayo Sportsmanda 2.0. Bata Reyes pala, coach ni Valante. <laughs> uh, umayaw, na, umayaw na si Volante doon eh. Oh. Ah, uh, layo sir. Oo nga eh. Hapon na. Sana igdi. Eh, yung ano pa di. Matindihan bata pa yan sa Santisima. 19 pa lang yan. Oo nga eh. Ah, uh, hapon 3. Oo nga. Padi. Grabe ano. Ah, uh, Jennifer Zarzeno. Paano ah, uh, sa live. Idol sa ano? Sa so One Sports. Baka live na sila. Definitely live na. One Sports sa Eh man, magti-training siya ng gusto. Gaya ng ama. Malamang uh, ah, yeah, idol. Iba yung impluensya din ano. Baling laban ni Kabayo ngayon sa 118 din 118 din po 118 din Mike Shinoda. Nakataya rito yung WBO Oriental Bantamweight niya. Ah, uh, ni Raymart. Yes po. Uh, Jeffrey Pebenito shoutout sa iyo mula sa Puerto Princesa sa Palawan. Okra boys brother kamusta? Probox po ba 'yung laban? Hindi brother. Um One Sports dito sa Pilipinas. Live na sila jan. Uh, sobrang bait mo talaga, Idol. Ayaw mga magkagulo, Idol. Hanga ako sa'yo. Maraming salamat. Nineta Arendain. Oo, mas maganda talaga na kaibigan natin lahat. Mike Shinoda, sana mapalanlunan ng mga pambato natin. Oo Idol. Kasi mara malaki yung chance natin sa 118. Lilit got bonton. Idol, ganda na sombrero mo. Baka, baka naman. idol, kay na ba? KJ Kataraha pa. KJ Kataraha. Shout sa yon sa among kauban uh, sa isa kasamahan mo diyan na naghugas ng plato. Maniha punta idol, maraming salamat. Uh, J. Ronson shout sa iyo sa De Veras family. De Veras family uh, mula sa Julita Tacloban City diyan sa Leyte. Maraming salamat J. Ronson De Wences Elefante, shout out sa iyo pala kay Paktotong, Paktotong, shout out sa iyo brother. Mula kay Wences Elefante. Alex Alcantara, good evening idol, nakauwi rin ng bahay. O nga, umbuti na lamang brother. Shoutout, ah, nag mo ka, nagutom ako sa traffic, grabe talagang traffic. Saka ba brother Alex Alcantara? Kim Soriano, vote sa mga Pinoy, maraming salamat. Perlito Mangalos, gabali tayo round 2 or 3 knockout yan. Bad Boy Slim, panalo ba si Katara Idol? Susunod pa lang, tale of the tape. Magkasintangkad, mas matangkad lang, mas maha, mas mas ano lamang po itong si mas matanda dalawang taon, 31 na si KJ Kataraha. John Blazo tinawag na po rito after nito Raymart, Gab uh, Raymart na. Kung mabilis lang 'tong tatapusin. Yeah, si Silver Voice, si SV. Basta rito sa basta rito Sandman, uh, dito sa Manila, automatic 'yan. Pag sa Ilorde, uh, normally, siyempre kasi Sunman Viva Promotions, Knuckleheads uh, Promotion, sila yung uh, nag automatic yan, Silver Voice. Kahit sa Ilorde, basta nandoon yung uh, ano, uh, ang, ang, ang uh, MP Promotions, Knuckleheads Promotions, sila yan. Ito, nagpapainit na si Raymart Gabalio, nandoon na, no? KJ Katarahay, ito na po, naglalakad na. Andoron kasama si Ma'am Mavic. Parang artista lang si Gabalio dito. O, si Faro ba... Uh, parang... <laughs> iba, iba rin, iba, rin, yung tirada mo, brother Chris Penaso. <laughs> Jonas Sumargo. Shout sa Sumargo family. Mula sa Banga, South Cotabato. Shout sa inyo yan. At sa lahat ng mga taga Cotabato. Shout sa lahat. Uh, Idol, totoo ba yung balita na hinaamon na anak ni Hatton si Eman Bacosa? May possibility kaya lang, syempre kailangan pa rin ng dagdag na experience. Campbell Hatton, iba na rin. Marami na rin experience ito internationally, no? Uh, when si Selefante, shoutout shout out sa kapatid mong nakikinig ngayon na si Paktotong Totong. Sa TV, anong oras laban na Idol? Ito na, KJ Katarahan na. After nitong KJ Kataraha, Raymond Gabalio na. Jun Sauro, boss, may, nanalo na Pinoy. O nga, idol, puro Pinoy po yung naglalaban kaya Pinoy din yung nananalo. ah Zacarius Danyo, One Sports, live po sila. One Sports. Ano, ano, tol, na ba kasono? Sila na, sila na, Raymond Gabalio na yung susunod dito after nung manalo. Go, go, KJ Kataraha pa. Rodel Ojero, sana manalo mga Pinoy. O nga, pero si V, sana manalo si Gabalio para makafight niya sa world title. O nga, eh, Alex Alcantara, Don Sol Sorso ko Idol Biculano rin ako, pero dito sa Angono Rizal malapit sa work ko. Oh, grabe, idol. Kahit saan pa yan, ano? Traffic talaga, brother Alex Alcantara. Pwede. Jason Dominguez. Idol, ano ba sa Pinyalo, sa boxer natin? Wala, wala na sila sa boxing, brother. retired na silang matagal, Jason Dominguez. At uh, si... Si... Jerry Pence, meron na si Jerry Peñalosa, meron na siyang Jerry Pence promotion. Brother Isla, kamusta? Magandang gabi sa'yo, brother. Dapat magka-title fight na si Kataraha. Pakitang gilas ka. Man nanonood si SG. Agree, brother. Nandoron. Nandoron. Kailangan niya talagang magpakitang gilas rito. Marvin Ilagan, brother. ah uh, shout out sa'yo mula sa Palawan at I love you to brother Marvin Ilagan. Kung sa labas sa uh, ng Japan, ginagarapan laban ng Gavir Suguna, Kasimero versus Akaot, yung mananalis si Kasimero, ang referee sa Japan hindi neutral. Kaso idol eh, yun yung nangyari eh. This what it is. Wala na tayong dapat pag-usapan dyan eh. Jennifer Zarceno, bakit hindi makita idol? Gusto ko sana manood ng live. Jennifer Zarceno, kasi bawal po. Hindi po tayo dapat magpapalabas ng live. Illegal po yon Illegal po. Kung gusto mo mapanood ng live, libre po yan sa One Sports. Punta lang po kayo. Ni Mike Tanyo mukha ni Gabalio rito. O nga, brother, ano? Tingin ko Bernard Angelo Torres versus Shushu Idol. Talo, delikado si Bernard Angelo Torres dito. Sandigala TV panalo uh, si Raymart. O oh, nga, ito. Ito na. Round number one, KJ Katara versus Jun Blazo. Parehas na orthodox yung uh, dalawang fighters. And KJ Katara, parang semi-kalbo yung kanyang buhok dito. is wearing the yellow gloves. And uh, right now, Jun Blazo is the one pushing uh, KJ Katara. And KJ Katara, yung huli niyang laban was against Edward Heno, no? Idol. So, more than a year nang nabakante itong si KJ Kataraha. Makikitaan ba natin siya ng kalawang? O oh, magpapakitang gilang, gila siya dahil nandiyan si SG? Halos ah, mahigit lang ng dalawang araw, isang taon at dalawang araw na nabakante itong si KJ Kataraha. Samantalang itong si John Blazo. Ang huling laban nito was way back October 28 of 2023. So medyo aktibo pa itong mamang ito. Fresh pa. Pero natalo siya doon via majority decision. This is a tactical first round. This is a uh, style talaga ni KJ Kataraha. Trying to figure out, trying to check kung ano yung pwedeng ipakita at ilabas ni Jun Blazo. And then, magkakaroon ito ng adjustments on the second round. KJ Kataraha, sinusukat-sukat, ano, mga idol yung kanyang kaliwa. Binabato-bato from time to time. Trying to gauge the right distance. Wala pa masyadong aksyon. But KJ Cataraja is a very explosive itong bamang ito. 1 minute and 30 seconds. Right straight. And then jab coming from KJ Cataraja. Pero yung kanyang uh, right straight. Uh, medyo sablay pa. Jun blazo throwing uh, shots on the outside. Nagsusukat ang pare na no. Sumusukat-sukat pa rin ito si uh, Blazo. Same goes with Kataraha. Still, malayo pa yung mga binibitawang suntok. Parehas na Fairtex yung kanilang mga gloves. Mga idol, pasensya mamaya. Babasahin ko ah. Eh. Ramon Navarro, tama yun. Sana manalas si Gabalio para sunod. The World Champ na Agri Brother. KJ Kataraha, very slow. First round here. Fill out round I can say. This bout is scheduled for eight, Mamaya magkakaroon na ng adjustments. Eto KJ Katara slowly ducking under good body shot. There you go coming from KJ, malakas. And uh, he follows up with a jab and then another body shot. He goes down. He goes down low. And I think ang rito ni KJ Katara is, is trying uh, to give uh, Jun Blazo a puzzle. Kung san ba susuntok. Two body shots yung binitawan kanina ni KJ Katarahan. Then a left to the body and then he goes up. So yung mga body shots na yon, Final seconds here. Um, a good straight jab coming from Katarahan. Then exchange. End of round number one. That was a good round for KJ. Kabalyo. Nakasunod tol. Uh, laban sa kalam lang. May tawalan Agree brother. Jeronson Devaras. Moel um, C2 Tenders. Shoutout sa idol. Uh, mula sa Tudela. Misamis Occidental. Watching. Maraming salamat po. Kalabag Will Jones, tagal pa bagabali. Susunod na rito, brother. One Sports, saka Sports Manda sa bayan. Maraming salamat, brother. Uh, hindi pa na sa labas si... Hindi pa eh. Hindi pa, hindi pa. Uh, Shoutout uh, sa kay Kimberly. Mala kay Renz Mario Kiyansi na nakavisi niya ngayon habang nanonood sa Idol. nagtatarong saan daw ako nakatingin. <laughs> Ka video call mo. Maraming salamat, brother. Robin Padilla nanduro, no nanonood mga brother Seconds out Okay edi na Magaling lahat basta Pinoy agree brother Clark Gabalio go lang relative idol ka namin maraming salamat brother Chris Penaso Ito pa si Katara hindi idol mababa eh Nasa super lightweight lang itong ano Si Kataraha. Pero let me double check ha. Mas magaan pa nga eh. Ah, super flyweight pala, sorry. super flyweight. Super lightweight tuloy, super flyweight. <laughs> Sana mga kayo ni Gabalio ang Ronda Tracking nag Ronda Tracking, Rodel Ojero, shoutout sayo, ha. sa iyo. nag nagantay sa Baca... bakal. Sa may laban, boss? Dito lang yan. Sa, uh, ano? Sa, sa Maidas Hotel and Casino sa Pasay. KJ Body Shot yan, Urban Gypsy. Go lang, relative idol ka namin. Maraming salamat dapat lang kay Kataro lumipat sa MP Promotions para mat no, nga eh, sayang batang bata pa pero inactive. Kasi dapat lalaban sila ni ano eh ni JR Akinel, 'di ba? Hindi na tuloy. Ito na, slowly Kataraha digging the body of Jun Blazo. It looks like nasaktan do si Jun Blazo do sa mga body shots and it looks like he wanted to push KJ Kataraha away. Abang na corner siya doon sa Lubed and that's what he did. It was able to Jun Blazo was able to circle around and go back in the, uh, to the center of the ring. 1 minute and 42 seconds left dito round number 2 and we can say that KJ Kataraha medyo umaatake na rito uppercut to the body from KJ Kataraha hindi rin siya hindi rin siya nagmamadali good body shot coming from KJ Kataraha good uppercut and a left hook missed by Kataraha very active second round for KJ Kataraha gusto lang gusto siguro kumuha ng mga rounds dito ni KJ Kataraha no and i think baka second half ng fight Dunya dalhin at tapusin itong si John Blazo. Parehas pong Pilipino yung naglalaban pero alam natin ang kredibilidad nitong si KJ Kataraha kasama sa resume nito ang nakasparing nitong si Naoya Inoue at narinig din natin na sabi na mula sa bibig nitong si KJ Kataraha that napadugo niya yung ilong ni Naoya Inoue sa kanilang sparring at kailangan magpahinga ni Naoya Inoue after that. KJ Katara, hindi nagmamadali. is very patient. is very patient. Hindi nagmamadali. He knows that he's ahead on points. Alam niya na mas malakas yung kanyang good straight jab and then a body landed by KJ Katara but Medyo wild pa yung kanyang kaliwa. Not finding his target. Pero ito na, final 10 seconds. Slowly, KJ Cataraja inching. Papasok dito kay Jun Blazo and hopefully land one of those shots. Left missed by KJ Cataraja. Good body shot landed by KJ Cataraja. So, right now, KJ Cataraja investing dun sa bodega ni Jun Blazo. And I think uh, around round number 4, makikita na natin ang epekto pero yung ganitong ginagawa ni KJ Katara was initially set up dun sa first round. What is doing? Is yung bumabato siya ng hooks and shots dun sa bodega nililito niya itong si June Blazo kung ano yung kanyang ipapatamang suntok. And that gave him the opportunity right now to go and change levels para makakonek sa kanyang combination. Guys, pasayin siya at medyo natabunan. Regen DS, good evening. Raymond, uh, Raiden Cloud, may meron live sa FB. Mer may... sa ano, Idol, para safe. Sa so, One Sports. One Sports. Round number three. Okay, round number three. Musta katawan ni KJ Lodz? Mukhang okay naman, Idol. Maganda yung kanyang katawan. Bato-bato si KJ. Maganda rin yung lobo after uh, nung, kanyang, uh, nung rehydration niya after nung weigh-in. Pero he's not hindi siya nagmamadali rito, is taking his time. And then on, uh, on the background, nakikita natin si Raymond Gabalio nagmi -me with Nonito Donaire Sr. Jun Blazo trying to go forward but there was a left semi upper cut to the body landed by Kataraha. Good left from uh, Blazo. But KJ Kataraha is still in there. Still trying to check kung ano Nga na tip mo. Yes, Idol. Idol, returned na ba si Manuel? Hindi, Idol. Parang dire There was a good shot coming from KJ Kataraha, And there was... An, uh, there was a good left again. Ito, KJ Kataraha working his way now. His left hook is finding its target. And... Uh, Na malamang nararamdaman yon ni Blazo but Blazo oh, there was a good left landed by Kataraha and Blazo flat on his back 1 minute and 40 seconds dito I don't think that Blazo pa dito tumayo ang tapang pa rin but it looks like eto hindi na tatagal let's see if KJ Kataraha will finish the job nako ba't bigla nagkaganon eto na KJ Kataraha getting wild with those shots. Hindi niya kailangan magmadali. Kailangan niya lang ng timing. In order for KJ Kataratulan to land good left and right coming from Kataraha. I couldn't imagine Jun Blazo flat on his back, but he was able to stand up. That was a vicious left coming from Kataraha. Another left and one, too. I think the referee needs to take a look dito. Dahil yung mga combinations na yung coming from KJ Kataraha. Kailangan impresibo yung panalo rito ni Kataraha, mga idol. Sean Gibbons is waving. Under a minute left. Round number three. Kailangan hindi mag-madali rito. There was a good right, right counter coming from Kataraha. And Jun Blazo retaliating, connecting but there was another left landed by Kataraha. Hindi kailangan dito magmadali ni KJ Kataraha. He needs to make sure na meron siyang hangin to last hanggang 8 rounds kung sakasakali. Ito, umaatake na naman si KJ Kataraha. Papunta na tayo sa final seconds dito. Uppercut. KJ Kataraha dropping Jun Blazo. End of the round. In round number three with a vicious left. Matigas din si Blazo, brother, that's true. Lakas ng suntok, knocked out sa si Santillan. Bakit nawala a uh, uh, idol uh, Pinaso after nung ano nung nawala 'yung ABS-CBN, nawala na rin sila. Yung exchanges, ang lakas ng left hook na 'yon. And nakita natin na sinisilip-silip yun 'yung ni KJ Catarah, 'yung left hook na 'yon. Yung exchanges na 'yon, ah, oh, salubong talaga. Grabe no and I thought na ihihinto na nung referee yon idol pero buma bumraso pa rin bumangon pa rin si Blazo. Well, uh, one thing na napansin natin is uh, every time na bumabato ng combination itong si Blazo, he leaves his chin in the air open dun sa mga hooks ni Kataraha, eh Kataraha right now round number four Let's see what's going to happen. Kataraha. So far, first round hanggang third round, hawak yun ni KJ Kataraha. And he was able to drop Jun Blaso. Pero Jun Blaso, nakasurvive pa din. Ang tindirin itong mamang to. KJ Kataraha, hindi din nagmamadali. Still taking his time, calculating, and uh, waiting waiting for Uh, Jun Blazo to commit a mistake and then dun siya aatake. But one thing na masasabi natin is yung maturity nitong si KJ Kataraha. E pinapakita niya, niya, na rin dito. And that was because, that was because dun sa ipinakitang laban ni Edward Heno, si KJ Kataraha. And Jun Blazo, sticking uh, that left arm of his to the body of KJ Kataraha. One to from Jun Blazo missed. So what Jun Blazo is doing now is throwing his left jab to keep KJ Kataraha at bay at hindi makapasok. And so far, so good for Jun Blazo. At uh, mayroon pa rin tayong 1 minute and 32 seconds dito sa round number 4. Susunod na dito yung laban ni Raymond Gabalio. Oo, kailangan hindi. Kailangan niya rin magtipid, ano? Try to set up. And dito dito, ang nangyayari, napapansin natin, Idol, I don't know if you will uh, agree. KJ Kataraha, not setting up his power punches. And I, kailangan niya rin iset up yung power punch niya. Jab. Double jab. And laro-laro ba? Laro-laro. Now, kung dumating yung puntos, apunto uh, na mga mga makakatama siya. Because right now, ito si Jun Blazo doing a great job with those jabs. Uh, there was a good right coming from KJ Katara and a the wild left swing. Is it, is it because, kaya nakikita natin yung ganito kay Katara? Is it because uh, mahigit isang taon siyang walang laban? But of course, these fighters, nag-sparring pa din, nag-training pa din, And there was a good right coming from Jun Blazo coming alive here in round number four. One, two from the outside from KJ Kataraha and a body shot. Kind of low, sabi ni referee. As we go down to the final seconds of round number four. So far, a very competitive round. I might give this round to Jun Blazo. So, hitok took the, uh, KJ Kataraha. Mukhang nagpahinga siya rito sa round na to mga idol estilo ni Katara, parang si Kuliazo din, palaging may timing. Uh, ikaw lang nasisiyahan dyan, bakit di mo? Anga, anga, anga talaga. Anga, anga. Kasi ganito yan, brother, anga, anga hindi po ako authorized and uh, license para ipakita yung laban. Now, take a look. 1 billion channels na nandiyan dyan, or let's say 1 million channels na nandiyan sa YouTube. Check mo kung meron nagpapalabas ng live. Wala, ba diba? Kasi oras na magpalabas ng live, isya shut down YouTube yung channel. So, mawawalan ako ng kabuhayan, brother. Ngayon, kung gusto mo makapanood, maraming resources, at kung tunay kang boxing fan, anga, uh, eh, i-research -re mo kung paano mo mapapanood yan. Libre na nga itong pinapalabas sa TV sa One Sports. <laughs> di ba? Diyos ko naman. Ewan ka ba? Veterano talaga sa si Jim Blasagre, brother. Pero matibay na talaga. Bas pengen ng kape. O nga, Jerome F Fines, maraming salamat, Fines. Ah, uh, rutang payan niya. Uh, ah, eh. uh, o nga eh. Ewan ka ba? Ito. Eto, umatake na, no? Yon Blazo na ikipagbakbakan na rin dito and I think KJ Kataraha ah uh, sana nakapagpagpag na siya dito ng uh, kalawang and this is a different KJ Kataraha that we're seeing right now and June uh, Jun Blazo using his experiences and pagiging active para makapuntos-puntos dito kay KJ Kataraha kung titingnan natin ano itong si Jun Blazo eh meron na itong total of 27 fights ganun na to ka at katigas mga idol and uh, sumasablay na rin. Kasi si KJ Kataraha, pa isa isa na rin lang yung tinatapon niya rito mga idol. No? He's not setting up his power punches and that is the mistake that I'm seeing right now. He needs to set it up. Ito si John Blazo, handang-handa ito eh. Veteranong-veterano na to. Diba? Ngayon, John Blazo, ilang beses na ba itong lumaban sa ibang bansa? Lumaban na sa Japan lumaban na sa Port Moresby. Moresby. de ba? So, iba na rin. Ang ano nito, parang nag-fade uh, si KJ o kulang sa jab. Agree, brother. Parang umaasa sa one-punch knockout. Walang setup. Yeah. Walang setup. Kita mo yung ginagawa rito ni Jun Blazo. Ang ginagawa ni Jun Blazo, babato ng jab, babato ng one-two, and then, and then aalis na wala walang pa sa TV Aljiro eh ah uh, wala brother wag na kayo masanay sa mga nag ano jjjcash jka siya actually those are illegal mahigpit na rin ngayon si Facebook at uh, sa one sports po nagla sila wala talaga diyan si Bernard Torres maliit brother 9% lang baka ngayon mas lumiit pa 8% na lang yung chance na binigay ng mga sports bookies and sports analyst uh, dito kay Bernard Tore Torres para manalo Parang tinamaan, nasaktan si KJ Kataraha mga idol. Para masisilat parito si KJ Kataraha para nag-fade na dito. This is round number 5. This is a bad sign for KJ Kataraha. Eto na naman ako idol kabubukas ng Miss Ganda Miss. Shoutout sa iyo mula sa 13 Martires Cavite. Ah, uh, pataba na lang ng records ng ating mga boxing match pa lang, patibayan na ng Panga Agri Brother. Dather early round pa lang knockout na kagad kay KJ. Agri Brother, walang setup ngayon si KJ Kataraha, puro one punch. One, two lang, ano? And uh, may kita mo na Iba talaga kalawang agree, brother. That's true. So imagine, one year and two days pong bakante. Walang laban itong si KJ Kataraha, mga idol. And we can see the sign. The signs of uh, uh, nagkaroon ng headbutt. Nagkaroon ng headbutt. na uh, tinamaan doon si KJ Kataraha. Father time na ba? Hindi pa naman. Siguro, mga uh, idol. Ayaw mo na yun, idol. Shout out uh, Ronald e Eclavea. Hindi dati. Parang nakikita ko na yun sa, uh, dito eh. Uh, Shout out kay Kuya Alex Villar. Nakasubaybay sa'yo. Maraming salamat. Brother Alex and Ronald. Shout sa inyo. Tigas na mukha ni Blazo. Tigas talaga. Happy Valentine's, Rodel. Palomares. Happy Valentine's, idol. Uh, Parang na-expose Si Kasai. he is not yet. Uh, maganda pinapakita ni Jun. Agree, brother. Round number six mas maganda yung pinapakita rito ni Jun Blazo. Reason why is Jun Blazo kept on throwing those jabs. Hindi siya nagre-rely sa one-punch knockout. He's setting up his punches. He moves well as well. Uh, pero itong si KJ Katara medyo flat-footed na rin. Ano? Asa na lang rin si KJ Katara sa power shots ngayon. Oo, malata. Medyo ano ngayon. Sabaw ngayon si KJ Katara. There was a good one too coming from KJ Katara. And then another one to from KJ para nahilo doon si si John Blaso. That was a good one to. Let's see if magka-capitalize dito si KJ Kataraha. And hopefully hindi siya mag-fade ano. Anong edad na 31 na si KJ Idol eh. PNP ata si KJ. Ah. Uh, anong problema wag uh, na patambay ng mabagal? Oo nga Idol, delikado si KJ pero nakatama siya ng 1 2. Pero nandoon pa rin si ano, si Jun Blazo Idol. Ah, uh, ganun na pa sino mga ganyang comment. Ah nga eh. Makamay si Blaso, idol. Iisla matagal, oh, idol. Cyrus, shoutout kay Ann Ferrer. Malaki brother Cyrus. The Ninja, shoutout sa uh, sa brother mula sa Marawi at uh, uh, lalung lalong-lalo na sa Odak Nito at Odak Talib family. Perlito Manggalos, kulang sa diskarte, oh, masisilat siya dyan. Magandang gabi, Gerald Evangelista, brother. Salamat po sa live. Uh, di po na yung kita, Let's kinikwento mo po. Brother, ah, sa ano to, One Sports Live ito. Kumusta? Kings the Shoutout sa Idol Boxing fans din po ako. Maraming salamat, brother. Para nalilito na ako sa F, Tagilit ah. Tagilid pa ngayon si Kataraha, Idol Primo. Yeah. Sir, gusto, uh, yung YouTube channel mo kasi walang uh, tinatama na tao, neutral ka lang. Agree, brother. Yun talaga yung gusto natin mangyari. 1 minute and 10 seconds. Ito, yun Blazov pushing forward. Throwing that jab and uh, he, he, caught Kataraja there. Another jab. And siguro kung uh, Jun Blazo, pe rin niya na pe rin, uh, Good over the top coming from Jun Blazo. And then another jab to the body. And then a right coming from uh, Blazo. And then another jab coming from Jun Blazo. Still trying. Parang pagod na rito si KJ Cataraja mga idol. 40 seconds. Overhand right. And then another one coming from KJ Cataraja. Step in. Pero wild missed yung kaliwa doon. And then another left hand landed by KJ Katarai. looks like KJ Katarai is fading. Idol, delikado ba? So, hindi naman, Idol. Medyo okay pa naman. Huwag lang siya kakapusin dito kasi parang nakikita ko, napapansin ko, napapagod na, no? Hindi na ganun yung bounce niya. Oh, Kim Soriano, magla-live commentary. Matik yon brother. Oy, ito pa yung mga live commentary natin. Final seconds na to, ah. Live commentary natin. On February 16 ng umaga, uh, Jason Mama versus Ricardo Sandoval. Dadalin din natin yan. February 17, Bernard, Bernard Angelo Torres versus Bruce Carrington. And then, umaga din yan ng February 17 kasi sa US gaganapin yung laban. And then, February 22, we have Dave Apolinario versus Tanis Onjunta sa Japan na punya. Hapon naman yan, Idol. Malakas na kalaban ni Gabali. I watched his previous fights. Oh, kaya lang, Idol, 40 na. A to Zidak Pest Control Services mula kay Agapito Solidad Jr. Ben Guiz, laos na si Kataraha. Maganda sana kung meron pang paala. O nga eh. Uh, nako, pa, na paano si Kataraha? Parang medyo pagod na, idol. na no? Aktibo, pa, um, aktibo pa si ano. May kita mo yung responses pa ni ano? Ni Jun Blazo mga idol? Meron ba sa FB pa? na hindi ko alam, brother eh. Pero ang pinaka the best ah, Pinas Live Up. Kanina pa sila naka-live ng 430. Round number seven. Here we go. KJ for eight lang to, no? Pero lamang naman dito si KJ Kataraha, idol. Pero parang ano, bebe ko, kamusta brother? Uh, Marlon Peña, shout out kay Marlon Penoblar. Uh, maluto na naman yan, kagaya kay Heno. Ngay, alam mo ko, yung kay Heno, talagang grabe yung inabot ni KJ doon. Oras laban ni Gabalio. Susunod na rito yung laban ni Gabalio. 28 lang yan. 28 ba? O 31? Baka 31 ata. Baka nagkabalik ata yung tingin ko, Idol. Pero alam ko, 28 nga eh. I will need to check, Idol. Ah. Uh, sorry, 27. 27 pala. Uh, ah, anak versus ama, you mean? <laughs> grabe No? Uh, ah, pwede. Ryan Reaquino, shoutout sa isla. Napaka-stiff. Eh, yeah, idol. Antigas. Masyadong stiff. Totoo? Uh, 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 totoo yan, brother. Isla, no, parang antigas ng katawan. Hirap sa timbang si KJ. O, oh, tuloy na ba laban ni... Hindi, idol. Hindi mangyayari. Justinic Kapukian, shoutout sa brother. Agapit na si Idol. Huwag mong pansin ng mga bashers. So nga. Magkakilala na kaya si na kaya alas tulog na naman si Mama. O ngayon nga Idol eh. Hindi Idol ah. Si Jason Mama. So far, isa pa lang yung talo ni Jason Mama. Kaya ano, kaya sa ni sa ni Edwards. Unanimous decision. Pero yun dito. Uh, shout out uh, Rex Niemes uh, habang nanonood sa iyo uh, mula sa Armal dyan sa Pasig. Maraming salamat brother Rex Niemes. Uh, tuloy po laban ni Casimero. Hindi mangyayari yan, brother. Harry Espuerta, Uh, Luto, sabi nyo, sana all. Ramon Navarro, isla. Mahirap pa talaga. Oh, one year inactivity. Agree, brother. Nakikita natin yung, ano, yung galawan dito ni KJ Katara. Kita mo yung nag-hesitate siya. Tapos yung left hook hindi tumatama, ano. So, medyo pumurol si KJ Katara dito, mga idol. Pero sa tingin ko sa round 8, baka magmamadali ito si Jun Blazo. Bubuhos ito si Jun Blazo. Pajab-jab ito si Jun Blazo, mga idol. Jab-jab from Jun Blazo. Parang wala nang hangin si... Wala nang karga yung mga suntok ni KJ Katara. Parang pagod na idol. Yeah. Uh, pero... Ano naman ito si Pading William Napod? Grabe ka man pa di. Tadai mo man ta ang pigbabasa kung si kung anong uh, title nito pa di. Grabe ka ba? Ako Bicolano ako pa di ka Bicolano ka ngon Dai mo ibig sabihin ng commentary pa di kung, kung, ikaw pa di nagba-vlog ka pa di. Uh, ara mo dapat kung anong uh, ano ang tama at anong anong mali eh, pa di ha. Ha. Ito ah. Uh, Totokduhan ka pa di ha dahil ako lisensyado at uh, otorizado na mag erin ng laban. Ngunyan, kung grabe ang pigtatype type mo, kung, kung yung pigta-type mo, nagpunta ka sa Google, Google Play Store at tinipe mo yung Pilipinas Live at nag-register ka pa di, lalot meron kang, ayan o, William Napod, meron kang Gmail account, nag-register ka sa YouTube, yun, ang, yun, yun, din di ang i-register mo dyan. Kaya kapanood ka pan live. Mayo kang aram pa din, grabe ka man ano. Grabe ka man pa din. Oh, Bicolano ano? Bicolano. 'Di ba? Inahin lang sa chocolate, bukas baka mag sa nga eh. good vibes, idol. Maraming salamat. O nga, ito pero grabe itong ano, oh. Paruton ka. Gabi pa oh. Tapos pig uh, pig pa akong hayop. <laughs> grabe naman tong si William Napod. Shout out sa iyo pa di. William Napod matagal oh, na bakante si KJ. Lagi ako nanonood. Saraming salamat, brother. Idol, shoutout Dennis Tolentino. Jen Tolentino, nasa Bicol ngayon. O oh, nga, badi, Dennis Tolentino. Pwede, Bicolano ba ito? Bicolano ba ito? Ito, ito, hilingon mo. Oh. William Napod. Oh. Arog ka ng ano. Oh. Arog ka ng comment. Ano. But, uh, okay. Ito, anyway, round number eight. Let's see. Wala na rin. Ano? Be very stiff. Maganda yung kaninang combination. However, KJ Cataraja uh, is having difficulty set, setting up his power punches. Short pa din, ano? Hindi niya pa rin nakukuha yung range nito si KJ Cataraja. And the only way for him to connect uh, a while ago is uh, dun sa exchanges na yun at nagkamali si John Blazo. But right now, John Blazo initiating the attack. Initiating the attack at uh, mukhang ayo pa rin dito ni ni John Blazo mga idol. Ang mga vlogger hindi bias ka tuwa. Ah, oh, wag mo na patulan, no. Oh. ni idol what time laban pa di. Ah, ito na pa di, susunod na dito. Susunod na dito 'yung laban ni Raymart Gabalio. Ngon don doon sa mga Oh. Kasi will na po, hindi nga pa di. Eh pa Piculano, no. Grabe man ano. Ayaw, oo. Ano na anyway, nakakatuwa lang kasi pag anong pagkasalita yan. Dagger lots, but wala sa betting sites? O oh, nga, ito pa rin, wala. Wala, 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 brother, wala talaga. Okay, 1 minute and 9 seconds. Boss Manda, kaya mo ba mag na parang Eddie Garcia ang to, no? Ay, hindi ko ano, eh. hindi ko pa, hindi ko. Ay, ano, pwede. Hindi ko pa na, hindi ko maano eh. Napad, uh, uh, pud na. <laughs> Ah, uh, tokdo eh tol, uh, maluya uh, ano <laughs> na palit. Uh, grabe naman si Badi. asan uh, man na uh, si Gabali from Indonesia, Julius Pagalan. Mananali yan, brother. I think, uh, mananali. 40 seconds, and I think, ano, kay G. Katara pa rin dito via decision. Tuloy ba laban ni Tang versus Ben? Ako, ang ganda. Saan? Gusto kong mangyari yan, brother, ano? Pero, abangan natin, abangan natin. Good one to coming from KJ Katara. And uh, he was able to connect. Dennis Tolentino, hindi pa kami taga dito bigla nag-assign lang po ako nasa Idol pa na lahat ng Pinoy. Maraming salamat Dennis Tolentino. Ayaw mo na Idol, relax, oh, black mo na lang. Hindi, okay, ayaw mo pa rin. Ayaw mo na, ayaw natin. But anyway, final seconds here. Nauli ang aking ano, oras dito. Final 10 seconds. Wala para napagod si KJ doon sa mga tinapon niya, no. Naubusan ng hangin. End of the round. End of the bout. Among Minas, shout sa'yo mula sa Tablas Rombla. Ah, uh, mga ilad, sabi na support. Maraming salamat pa di. Shout out, Rubilin Moana. Arma na palit. hindi yan tunay na Dol, baka maaram. <laughs> uh, hindi versus Kers Uh, Jerome uh, Finis, ano ako, brother? Haney ako. Devin Haney ako dyan. Darwin Ong, shoutout sa'yo. Pwede at uh, sa yung apo na si Ayana Sano. Bigla ano ka naman? Pa naman hindi nakaintindi. Darwin Sierra nga eh. Uh, sana manal si Katara. Uh, sa tingin ko, uh, Lai June, uh, Gerald David, mukhang bananalo siya rito. O nga eh. Parang medyo stiff. Uh, ring rust is real. Totoo nakita natin uh, dito kay KJ Katara, marami pang mga bagay na dapat na i-improve. ay itong si KJ Katara is not setting up his power punches. Uh, at nahihirapan uh, nahirapan siyang kunin yung distansya ano, all throughout the fight. At uh, yung, yung uh, paruto niya na. <laughs> But anyway, let's wait and let's see. At uh, susunod na rito yung laban ni Raymond Gabalio. Pag may black followers na yan, o oh, nga ba O oh, nga. Crisa ah uh, uh, ano 'yung, yung pitbull cruiser, uh, tatagal kaya yung ano kasi yung yung pressure ng isang pitbull napakahirap. Uh jeronson uh, Devaras, uh, shout out sa Devaras family mula sa Tacloban City, latest sana Manalo si Utol man Gabalio, na gadong laksa. Shout out sa yo uh, brother mula sa Japan 5.10. Grabe. 79-74. <laughs> KJ Kataraha panalo. Sana manalo si Caballo. Oh, Mananalo yung brother. Baka sasapa lang yung basher Hindi Comment wala. Live fight. nga, Victoriano Lastimosa. <laughs> anyway, baka siguro bago lang. Bago lang sa tuya. Ngunyan lang nag ano nag uh, ano sa tuya kaya ganun. Big Salo J, brother good evening. Ito susunod din kay Kabalyo, susunod din Kabalyo. Panalo po si KJ Kataravay yun ano Ang ganun ta idol, ha? Uh, lang kwenta ng ganyan comment, ingit lang yan boy. Maraming salamat Rowell Espada. Droba, the unanimous decision. Ah, aglato lato ka sa nganing mamaya sa iyo. Ah, uh, Paul Geneda. Idol, official na ba yung laban ni King Rival? Yeah, official na. Signed na yon Idol. After mag-fall yung laban ng Ryan Garcia at etong si ano, Rolly Romero. Di ba? Uh, ang basher wala magagawa. Deris Tolentino pa di. Diba? Arman Apalit, uh, mas magaling pa nga niya uh, to si Idol kumpara kay... <laughs> uh, Kim Soriano, Lai Jun. Yes, sunod na. Sunod na po. Susunod na dito yung laban ni Gabalio. Here we go. Here we go. Unanimous decisions, ayon dapat, o oh, hirap talaga siya. Well, ba Brother Perlito Mangalos, masasabi lang natin is, um, ring rust is real. Nakita natin sa first three rounds until that knockout. Sabi ko mukhang, tatagal, mukhang matatapos na ito. Ah. But until then, parang biglang hinapo, napagod din itong si KJ Kataraha. At hindi niya na makuha yung tamang distansya. Samantalang itong si John Blazo was able to adjust every time na umaatake since every since ang binabato lang ni ni, ni KJ Cataras for mga power shots is not setting up his power punches nahirapan siyang sumunod napaka-stiff ng kanyang katawan medyo matigas mga idol Ay ah, sigurado kasing lakas eh. shout out uh, smiling uh, chameleon mula sa Bukidnon Arnel Salonga, shoutout sa iyo brother. Malasa uh, mula sa Ubando, Bulacan, more power. Nanananay, uh, nana nana yung mukha pa rin pitbull, nakakatakot ang lahing bulldog. Agree brother. Uh, Dennis Tolentino, bebe ko, kamusta? Shoutout sa iyo, ganyan gusto kong kami. Napakasimple lang, maraming salamat. Gadong laksa, maraming salamat. Brother, sa super sticker, thank you very much po. Maraming salamat. Maraming salamat. Meron tayong mga mababait na mga kaibigan natin na na, na, na nandirito sa Sportsman. Mando. Maraming salamat brother Gadong Laksa. Sila baka mag-alabaroso atong uh, si Farob. Pwede idol, nakakatakot fans mo yan kahit <laughs> Ruben San Andres. Kapit mga boxing fans, yes. Brother, uh, Joanny Ragos ka na nakakapanood, brother. Maray eh, nalang na lang abutan ko pang laban iyo. Baga pa di, Richard Montilla, at uh, sakto. Sakto. Noy, Ragong ka si Paderes taga Naga, taga Tinambak. mga tita ko, mga taga Tinambak. So, nag, nag, ano din ako sa, trabaho din ako sa Gold Mga kairibahan ko duman mga sa mga Bicolano. Mga 95%. Ngunit nung sadit pa ako, nag mga mga tita ko, mga papa, papa ko. So, na, natuto na ako, natuto ako magbicol. Pabati naman sa mga, oy mga kaibigan natin dyan sa Talisay, parang niya kay shoutout sa inyo. Iba talaga, Sanman, shoutout kay Mark Sabong. Mark Sabang, may laban sa March. Ito nga, brother, Arman Apalit. Kanina natalo. Kanina natalo si, ano, si Ali Caniega. Ali Caniega was undefeated. Uh, meron, siyang of, uh, meron siyang 10 wins, 6 knockouts, 1 draw, pero natalo. Bias, technical knockout ata against Mikio Wata Watarai sa Japan kanina yun eh. Huwag mong ninyo, uh, mga base rider, Jomari de la Cruz. Sir, gandang gabi po. Saan pwede makapanood ng live? Boy at Boxers, One Sports, live sila. Gabali tayo, sabi ni Kim Soriano. Idol, parang matigas sa kalaban ni Gabalio ngayon. Sana manalo siya, mananalo yan. One Biringan, brother, kamusta? Sino lamang manay? Uh, Gana. Gana si si ano si KJ Kataraha. Sa Bicol ang Gana panalo sa Bisaya ata yon. E, sa daog sa ano yun dapat iwasan ni Gabalio yung uh, patalon-talon. Nga, boss, pag-uwi ka, Bicol. Uh, ako si Sisiro. Adrian, gilip Ano Anong pa di? Pag, pagka, pagka nag... ito, national anthem. National anthem po. Pagka minsan nag-uwi si mga tita ko, pag pag-uwi, may mga arroyo, may mga... So man, so man. Ayun ang pigalat ko lagi. Yung basher mo, Adal, papatay mo din sa Pili Zone 6 ka ma rin, sir. Dennis <laughs> Tolentino. Ayaan mo na, na natin pati. No fear. Pati, sino? Uh, mga puyos dito. <laughs> Boss, di pa pwede si Katarasa. Oh, Nako, idol. Like a de la Cruz na nakita natin. Kailangan maging busy, maging active. Itong si, ano, si KJ Kataraha. Oy, ang referee natin, ang isa sa mga favorite referee natin, si referee Danrex Aptasan. Yes, Ramon Navarro. Gerald Evangelista, Kuya Lods, ilang tao si Raymart Gabalio at Five Farob? 40 na si Five Farob Idol. Samantalang itong si Raymart Gabalio is 27. Tuskig uh, sa Kadlawan Idol. Shout out uh, sa misis mo, kay, kay Mrs. Ruby. Shout out uh, sa misis ni Tuskig uh, sa Kadlawan na si Mrs. Ruby. Mula uh, dyan sa Ing Danglay sa Mindanao. Uh, June, uh, gabali na next na amoy na yung panalo. Idol, Bicolano ka pala Ako, Albay. <laughs> Dan Batalier. <laughs> Ayun, magabadi. De... Robbery gift decision. It eh, was clear lamang si Blazo. Baka yung knockout yung napagbasihan, brother. Ano? Napakaganda laban Idol Suprema. Yeah, Iyan, ba? magandang laban yan. Gabali ako po. Anina, aninya sa Retalia. Kahit ako. <laughs> Batiin mo na natin yung ating mga kaibigan ah uh, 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 lalong lalo na yung kaibigan ni Agapito Solidad uh, dyan sa Cadiz City sa Negros Occidental. ah uh, boss, pabati sa, yon Alma, Alma Sofia, shoutout sa'yo mula sa Sindangan na uh, Sambuanga del Norte. Bicol, titira yung Batanes uh, ng Bicol. Ah, si mama ko, si mama ko taga Batanes. Agripino uh, ba akong uh, boss idol panalo, panalo si Kataraha? Yeah. Gabalyo ako dyan, Ramon. Agripito uh, ba akong panalo si Kataraha? Jerome Finest. Tingin mo, boss, may palagay si Pantera kay Monster? Mababa ang timbang ni Pantera, idol eh. Ay, uh, sorry, sorry, sorry. Iba pa na naisip ko. Naisip ko si Colyado, sorry ah. Ha, wala, idol. Ano yun? Kumbaga, nag na si Triple G. Ano na yun, brother? Wala, hindi pa palagyan. Sa so, One Sports, Siv uh, uh, Marion Gutierrez, Marina Marita Nagana. Yung baga ba de? Manalo ka tara, unanimous yes po. Manoy, shoutout uh, kay Vicente Lonzaga mula kay bebe ko. Maraming salamat, san Sa TV ata, sa TV5, I'm not sure. Ba, idol? once ano eh? Uh, tawag mo rito, One Sports. So, abang-abang na tayo saing ka sa Bicol. sinapapas sa tinambak sa Naga pa di. Tinailan na masiraman sa Bicol pa di. Eh, so, yung mga kairibahan ko dati sa Bicol, eh, sa, -sa gold Goldilocks, minsan nagdadala ng mga gatang lubi at saka yung mga gatang talbos ng, tal, talbos ng kamoteng kahoy at saka yung binagoong ang ano, tawag mo rito. Yung ah uh, Santol. Grabe. Shout out sa uh, Mong Minas at sa kasama mo dyan na tumatagay. Wow, sarap naman brother. Maloney vs. Gabalio na next. Agree, brother. Congrats ka, Joey Dulce. Jose, Joseph. Uh, sa ano? Laban ni Angkas sa ano pa? Sa 24, Feb. Shout out sa lahat ng taga-Kalbayog. Samar mula kay Ramnathlon, George Morales. Dinailan masirang yung mga. Aral lang malakas. Tapos na, Lods. Uh, si Katarayas po. Eto na. Fai Farob, umakit na po. Shoutout to uh, Joseph Atchakoso mula sa Libmanan. Uh, mga Bicolano, eto na. Uh, Bicolano represent. Reggie Garcia, shoutout naman boss. Advance, happy birthday. oy Reggie Garcia, happy birthday sa'yo brother. Enjoy your day at naway. No uh, magtagumpay ka sa buhay at makamit mo ang iyong mga mitiin. Always pray. Always magpasalamat at huwag kalimutang rumespeto at magtiwala. Maraming salamat. happy birthday sa'yo at God bless always, brother Reggie Garcia. Louis Gamit, shout out sa'yo, brother. Gabalyo na yan. Coach niya, eh. yeah. Raymond Gabalyo, eto na. bitbit bit, bit, bit. Ang uh, WBO, Oriental Bantamweight Crown. Uh, Taganaga, mamano, shout out. Uh, Michael Florano, uh, wala dyan sa Barcelona, sa Sorsogon. Maraming salamat ba di? versus Tagalog, Krispin <laughs> Ah, uh, ito sa po. One Sports, One Sports. Okay, o daw round number 2. Hindi pa idol live tayo. Hindi ang marunong mag ng live commentate. Oh, nga eh. Ah, uh, like at the Cruz watching from Rose City, Cavite. Dennis Tolentino, shout out mula sa Sambuanga Ayun. Kabadi ko dati sa amateur. Wow, nice. Very good idol si Yumer Marshall. May laban niya March 16 dito. Boss, hindi pa mag-umpisa na. Ito na nasa ring na yung dalawang fighters. Alma Sofia, Uh, Isla brother, let's go Raymart. Uh, shoutout sa Nova family. Uh, Diyan sa Deka Home, sa Naga Kamsur, mula kay Juan Biringan. Uh, mamarang kaya, tabi kita, kinudkod na niyo. Eh, balingoy ko niya iba. niya. Renz, uh, Marion Kianse, uh, um, na pa yata makatulog sa kalaban <laughs> Sakto lang, Idol. Ito, mabilis lang to. Nagsisimula na ba? Naini-introduce na po, Ronald ba, Miraflor. Jack Monyedo ah, masiram sa Bicol, panit, eh, ang, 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 ano pa din, nung nag, nagkanta ako sa kasal nung ang huli kong uwi, 2010 ata, 2010. Haloy-haloy ha na. Sa Sangay. Uh, at sa pag, pag uwi ko, pagbalik ko dito sa Manila, pag meron akong upong bilog, yung upong bilog. <laughs> Natuwa ako dun sa upong bilog eh. Uh, yes, galingan mo mga commentator idol. Maraming salamat sa si Neil Brian Retiza. Uh, Boss Manda, Tanong ko lang, sana si Cham Donari kailangan ulit laban. Antay-antay tayo, brother. At antay-antay tayo. At eto na mga idol, magpo-focus na muna tayo rito. At pinapakilala na po ni ni Silver Voice, etong si Five Farob. Record of 35 wins, 3 losses, 0 draws, and with 27 wins coming by knockout. Etong si Five Farob. Five Farob Kokit Jim ang kanyang alias. Agaro gara, ora gurang <laughs> yung mga pade 40 na 40 na. Di pa pa mag-uumpisa na. Renes uh, subing subing uh, brother Gabalio Malupe Isla. Uh, titong tito na, titong tito na nga eh. Eto na, 26, Raymart Gabali is being introduced together with coach Nonito Donaire Sr. and the team. Eto na, matibay, matibay ang Thailand Pero mas magaling tayo sa timing sa boxing Agree brother Louis Gamit Atis brother, shoutout sa mula sa Mindanao Bukit nun Former world title challenger Nasito ano, Fabi? Shoutout sa iyo mula sa Magaraw Kamsur kabayan. Pade. Pading na Fabi. Shoutout sa sa imo pade. Darwin si Arvan na pati sa One Sports. Yeah. Alam ko live sila. Eto na. Round one is about to begin. Referee instructions coming from referee attorney Dan Rex Tapdasan. Siya po yung referee dito mga idol. Mamaya na ako mag uh, Respect instructions po ni attorney Dan Rex They touched gloves and clearly height and reach advantage belongs to dito kay Raymart Gabalio. Meron tong 68 inches reach advantage samantalang wala sa listahan ng backstrike at kung saan saan. Ito round number one is about to begin and there you go. Nagpagpag agad ng paa at nang talampakan itong si Raymart Gabalio. Raymart Gabalio, side-to-side movement and throws that uh, left jab. Still trying to parry, still trying to check the distance. Samantalang Five Parob, good one too. And a body shot to be against si Five Parob with a body shot to the liver. Let's see what's going to happen. Five Parob, umiikot-ikot. It looks like sobrang sakit. Hindi natatayo ito. This fight is going to end. That's a first round knockout For Gabalio. First round knockout for Raymond Gabalio. That was a good body shot. Gabalio was able to set up th th that punch very quickly. Left hook, one, two, and then a left three punch combination. Left hook, right straight, and then another left hook to the liver side. And tapos ang boxing round number one and I hope that five Rob is okay. That was an impressive first round knockout win for Raymart Gabalio. Hindi man lang pinagpawisan si Raymart Gabalio and I hope he's okay. And yung ring physician is checking kung meron bang nabaling tadyang. Etong si Five Farob, it looks like it's okay. Itinaas ang kamay. It's okay. Intro pa lamang po. Parang, guys, 30, uh, sorry, 32 seconds. Ganun lamang po kabilis. thirty seconds. liver shot. <laughs> Grabe. Iyo. Oo nga, kumubra ng pera si Barov. Pera na! Raymond Gabalio, what an impressive win! And eto na. Eto na. And that was a statement win for Raymond Gabalio. Hindi malang siya pinawisan mga idol. Parang hindi pa ata sampu yung binitaw na suntok nito. Parang siguro mga pito lang. Baka under five pa. Three punch combination eh. Left. Tumama. Sinunda ng right straight. Sabay dumikit. Finish with that left hook. Eksaktong eksakto dun sa bodega. At eto na. Nagpapa picture na po. Sir, Sir Sean Gibbons. Together with the Sandman team. With Gov. Chairman Richard Cl Attorney Richard Clarine. And there you go. There you go. And right now, this is it. This is a statement win. And this win is a call out dito kay Jason Maloney. And atanongin na lang natin kung kailan. May pang-inom na daw mamaya. Sayang hula ko. Hula ko four rounds. <laughs> round Oh nga, under seven ako eh. Hindi pinawisan idol, big win, agree brother, Oragon si Gabalio, pauna ko maabot. Ayun uh, yeah. pagka Jack Monedo, ayun pagka pa una ko ako, ang, ang sa kuya pa under 7, under 7. Grabe naman, ang bilis. O nga, Mike Shinoda. Grabe. Ang you world record yan, 124, uh, swerte talaga to si SB. <laughs> Pwede Uh, congrats, uh, away kababayan. RC Jeff, di malaba. Ah, tama lang ginawa ng side. Di na tumayo. Google pilang lang siya. Uh, proud batang Polo Molok sa uh, Ronald Mansion brother. Kota ba ito Mabuhay si Raymond Gabalio. Proud batang Polo Molok. Oy, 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 oy. Nakalimutan ko. Magpo-post pala ako ng mga ano. Magpo-post muna ako. Ayun, magpo-post lang ako ah. eto nagaano lang ako nag-post lang ako mga idol but anyway ah, nagtimpla lang ako ng kape <laughs> O nga idol, siya lang ata uh, si Parob sa Pilipinas. sa Grip brother. Si Gabalio kasi meron para manahimik na... Ng... Um, ah, uh, uh, thank you sir. Maraming salamat. Maraming salamat. Pasensya idol, nagpost lang ako kasi uh, nagcreate ako ng, uh, ng artwork kanina ni ano. ah uh, si SB pag siyang announcer, fastest skill palagi. O nga, uh, lupay para po. Kakaupo ko lang sa CR. sa uh, <laughs> o nga, idol, mag-shinoda. Isang combination lang na milipit agad. Bilis na knockout. Ang lakas nun no, eh, idol. Three-punch combination. Napayuko siya, nagkamali eh. Welcome, Brother Johanny Rago. Maraming salamat mga kaibigan natin at mga tropa natin. Lahat-lahat uh, ng mga sumuporta, nanood at uh, nakinig dito sa Sportsmanda Manda. Huwag po nating uh, kalimutang mag-subscribe. At uh, kahit na hindi na kayo mag-notification bell, mag-subscribe lang po sa Sportsmanda para updated kayo sa mga ilalabas nating mga videos and uh, mga uploads natin. At syempre sa mga live commentary. So ito po yung ating mga paparating na live commentary, mga idol. On February 16, that will be Friday. Alas 8 ng umaga, maglalive po tayo para suportahan yung ating kababayan, former world title challenger na si Jason Mama against sa uh, dito kay Ricardo Sandoval. Dehado po si Jason Mama, times 10 ang, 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 bigayan, mga idol. Ngayon, kung maganda ang preparasyon ni Jason Mama, and nakita ko kanina, Jason Mama uh, was training together with uh, Coach Arnel Fontanilla, may possibility na makasilat at makalusot tayo dito mga idol. And then, The following day, February 17, birthday ng anak ko at uh, Bernard Angelo Torres against undefeated 10-0 with 6 knockout, sinasabi nilang prospect sa featherweight na si Bruce Carrington. Dejado na naman po si Angelo Torres. Bernard Angelo Torres, dejado. 8% na lamang po yung binigay nilang chance sa ating kababayan na manalo. Paliit ng paliit nung nakaraan siyam na porsyento ngayon. 8% na lang. Ilalive commentary din po natin yan para masuporta natin, maalalayan natin uh, ating mga kababayan. Regardless of the outcome, matalo manalo, suporta siyempre ang Sportsmanda. And then on the 22nd of February, Dave Apolinario. Dave Apolinario against Tanis Ong Junta sa Japan, mga idol. Dave Apolinario, gustong umakyat sa rangguhan ano, sa kanyang division. Dave Apolinario mga idol is the name na tatandaan natin this guy still undefeated itong si Dave Apolinario at uh, makikita at makikita natin to soon lalaban sa kampiyonato dahil nga po itong si Dave Apolinario high praise dito malaki ang tiwala at pagmamahal dito ni ni Tim Bradley naniniwala si Tim Bradley that itong si Dave Apolinario is may possibility na maging world champion in the future. So supportan po natin yan. Fastest knockout ng 2024 ang ginawa ata dito ni Raymart Gabalio. Pero tututukan at na abangan natin yan. Maraming salamat Christopher De La Rosa. Napakabilis ang knockout ni na Owen. Nagbama, Tapos na laban. Tapos tatlong suntok lang kalaban ni Gabalio. Agree nga, brother. Idol, good evening. Uh, Esmael Fedelino. Tapos na ba? Tapos na po. Round 1 lang. 32 seconds. Ito yung natirang segundo ko, idol. Oh after e-wave ni ano ni inabangan ko na talaga ng bumagsak nakaklik na ako dito sa pose eh. para pag wave automatic into ako ganyan ginawa ni Donaire kaya binawi ni Gabalio kay Farob agree brother and that means that uh, itong si uh, Raymart Gabalio is still learning especially yung past na na naranasan niya dito sa kamay ni Champ Nonito Donaire natuto siya doon and right now ina-apply niya Uh, sa kanyang mga sa kanyang laban at nagamit niya rito of course uh, Gabalio is expected to win pero sino mag-aakala na ganito lamang po 32 segundo lang di ba pero ang aabangan natin ay ang susunod na laban ni Raymart Gabalio at siyempre yung mga Pinoy na lalaban sa kampyonato kaya suporta tayo suporta tayo parang nga uh, nagulat din si Gabalio di pa nga nagiinit eh, Pang eh agree uh, Alex Pineda medyo nakulangan tayo, masasabi natin na yung ring rust talaga ang uh, ang medyo nagbigay ng problema dito para kay KJ. He's very stiff. No? Hindi siya relax, medyo matigas. Nakita ko din medyo flat-footed and is not throwing combination. It's just parang nag-headhunt Puro power shots ang binabato. He's not setting it up. So, I think, no? Natuto rito. Nagmamadali si Gabali, oh. Pasok sa Gabong uh, Jokalis. <laughs> well, tatlong suntok lang alaban. Choy. <laughs> Parang finality lang yun, oh. Pasa sa belt. Agree, brother. Dol, live din ba? Ah, Dol, sa, sa ano pa yan? April 13, medyo matagal-tagal pa. Floros, subscribe din and like. Opo, maraming salamat. Sports Manda, maraming salamat, Nanay Floros. Papun, papunta pa ng Merida sa UFI. Ah, uh, Atin ng inuman. <laughs> brother Isla. Ah. Uh. Pang 40 seconds lang ata kay Faroba. <laughs> Grabing lakas ni Gabalio. Iba rin yung tini pinakita dito. Trebley with the Joker. Iba rin yung pinakita talaga ni Gabalio. Attend. Oo oh, nga, eh, brother. Sa birthday yan. Ano? But anyway, guys, thank you very much for tuning in. It was a great fight. It was, it, it was a, a spectacular fight. Ang ganda nang ipinresenta sa atin dito sa Imagine. May hotel and casino sila nagbook ng laban. And this fight is free sa publiko. Ang gagawin nyo lamang po, eh magpapantalon at pagsasapatos or nakashorts at sapatos, pupunta sa Midas Hotel at para makapanood na libre. At itong laban na ito, libre din sa telebisyon. Pinas live up kanina, 4.30 pa sila nakalive. Ano nga pala, 30, uh, 35 na ba? I think idol eh. Inborn na... Uh, I, I think idol eh. Parang nakita ko yan, yung sa dibdib niya eh na. No? ah oh, nagmamadali rin umuwi si Farob Idol eh. Parang nagahabol ata sa, sa, sa flight si Farob. <laughs> Ayaw mag-rebook Idol. <laughs> Pero anyway, ah uh, yeah, kudos pa rin ano. And uh, I'd like nakita ko maganda I appreciate it and Gabalio shows respect pa din sa kanyang kalaban at uh, ayun ang napaka-importante sa labanan. After, regardless, manalo or matalo, always be humble. Always be humble. Isa yan sa mga uh, sinasabi nating ugali ng mga Filipino. And if, kung merong kayong chance na makita at makausap si Jerwin ng si Coach Joven Jimenez, at yung iba pang mga fighters, mga idol, napakagagalang. The way they speak, masasabi mo malamayan, sobrang babae. Uh, sana tuloy-tuloy ng panalo. Agree, brother. si uh, sisimulan yan on 16. Supportahan lang natin. Boss, hindi pa naman Stanley Mendoza, hindi pa naman. Ano? So, hopefully, makabounce back pa rin kasi he's already 35. A year or two pa, mahirap-hirap na, idol. ba? Diba? Stanley, so hopefully, ngayon 2024, makakuha ng magandang laban. Ito, tinitingnan ko lang yung aking, ano, yung pinost na... Iyon, no? Ang lupit ni Raymart Gabalio. Anyway. Ito na. Sige, one round lang yung Thailand. Anyway, guys, thank you very much for tuning in Sports Manda. Magkikita kita pa tayo on February 16 ng umaga. Parang biyernes ata yun, mga idol. Biyernes ng umaga para suportahan itong si Jason Mama and then on February 17, Sabado, eh so susuportahan naman po natin yung ating kababayan si Bernard Angelo Torres against Bruce Carrington. Tough, tough fight para sa ating mga kababayan. Dehado ang ating mga kababayan para ngayon pa lang itinuturing na nilang talunan. But I believe, naghanda din yung ating mga kababayan. Andyan yung pusong Pinoy, pusong Mandirigma, hindi susuko sa laban. Kailangan mong patulugin at pasukuin bago bago umayaw yung mga yan. But anyway guys, thank you very much for tuning in. Maraming salamat sa inyo nga man Boxer. Hindi wag yan unlike yung umalis sa promotion nila. But anyway guys, it is what it is. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyong lahat. Advance Happy Valentine's at Happy Valentine's Day sa inyong lahat. Ash Wednesday ata, at abuas uh, At thank you very much for tuning in. Sports Manda. And I'll definitely see you guys again on Friday. Friday. Salamat sa live. Welcome, brother. Maraming salamat. Parang uh, nabuhaya ng pag-asa ng mga Pinoy kay Gabali. Agree, brother. Rocky Austin. Ayun talaga. So ngayon, tumataas ng tumataas ang uh, pag-asa ng mga Pilipino when it comes to uh, World Boxing, uh, World Championship fight. Supportan lang po natin talaga. Kahit anuman. Magandang gabi.